Jesus. Amen. Tayo po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Amen. Atin din pong pinapaabot mga minamahal ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang gabi po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, amen, ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, at sa kanilang pong beloved daughter, beloved Ate Vinesnier. At sa ating pong mga minamalang mga bisita, amen, sa ating pong lahat na narito, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong mga beloved, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, mga minamahal, amen, tayo po mga minamahal ay patuloy na binibigyan ng pribileyo, dakilang pagkakataon ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Na ating po siyang mapasalamatan, papurihan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. At sa araw na ito, mga minamahal, amen, tayo po, mga minamahal, ay magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Aklat ng mga awit, Kabanata 92 hanggang 2. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilalang ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonika, Kabanata 5, talata po ay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen. Isang mabuting bagay, mga minamahal, amen, ang magpasalamat sa ating dakilang Diyos sapagkat ito po'y kalooban ng mahal na Panginoon na tayo po'y magpasalamat sa Kanya, mga minamahal, amen. Tayo po, mga minamahal, amen, binagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, billions, mga minamahal, isa tayo sa pinagpala, mga minamahal, isa tayo sa tinawag, pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Na atin po siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Kahit yung ating mga karamdaman, mga minamahal, amen, pinagaling ng mahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng mahal na Panginoon, yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Na dati-rati tayo, mga minamahal, ay punong-puno ng bisyo. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay dati-rati manginginom, sugarol. Amen. Gumagamit ng mga pinagbabawal na gamot, nagnanakaw. Iba sa atin, talagang kumikitil ng buhay, mga minamahal. Amen. Subalit, dahil sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, lahat tayo, mga minamahal, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, na ating siyang pupurihin, amen, aawitan ng mga makalangit na awitin, mga minamahal, tutugtugan, amen, sasayawan ng makalangit na sayaw, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal, amen. May kapangyarihan sa pagpupuri, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat kapag tayo po ay nagkaisa sa pagpupuri sa ating pong dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Ang ating dakilang Diyos mananahan sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Kaya nga po sa langit, mga minamahal, amen? Laging nagpupuri ang mga anak ng Diyos, mga minamahal. Hindi tumitigil.
Ni isang segundo, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa langit sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't kung nasaan ang pagpupuri, mga minamahal, amen? Kung ang pagpupuri, mga minamahal, mananahan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. May kapangyarihan, anumang ating mga problema, mga karamdaman, mga pagsubok na pinagdaraanan, gaano man niyang kabigat, mga minamahal, amen? Yan po, mga minamahal, amen? Aalisin yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Katulad ng puno, kapag ang puno nagpuri, mga minamahal, amen? Nalalaglag ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga. Kahit kung tayo magpupuri, matutulad yung ating mga karamdaman, mga problema, mga pagsubok na pinagdaraanan doon sa mga tuyong dahon at tuyong sanga na nalalaglag sa puno kapag ito'y nagpupuri. Amen? Kaya tayo po'y magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang hinihingi na pagpupuri ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, na nakasulat sa aklat ng mga awit, 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Galing sa puso ang pagpupuri. Amen. Kailangan, mga minamahal, amen, masigla, amen, galak na galak sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ipinapalakpak yung mga kamay, ipinapadyak ang mga paa. Amen. Sumasayaw na makalangit na sayaw, tumatalon, lumulundag at sumihiyaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Yan po, mga minamahal, amen, ang hinihingi ng mahal na Panginoon na pagpupuri sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Kahit bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang lahat po ay nihiling na tumayo o kaya ay lumuhod. Itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit po natin ang ating mga mata. At sama-sama po tayo manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat, Panginoon, sa patuloy na pag-iingat po sa bawat sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, Panginoon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, Panginoon. Anumang nasambit ng aming mga labi na isip, nagawa, sa aming makainaan, na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagal mo pong bawat isa. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Panginoon, bawat yugto ng iyong banal na gawain. Mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved song leader, mga beloved assist, Panginoon. Langisan mo po ang mga magte-testify, mga beloved testimony leader, mga kukuha, Panginoon, magpapatutuo, sa mga mag-a-assist sa magpapatutuo. Langisan mo po, Panginoon, ang mga espesyal na papuring awitin, na aawitin ng mga pinagpalang mga awit, hallelujah, sa araw na ito. Langisan mo po, Panginoon, hallelujah, mga beloved children's choir, beloved Jesus Finest Generation Choir, na yung ibuhos yung matamis at banal na presensya, Panginoon. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu. Papagtagumpayin, Panginoon, ang bawat isa sa amin na aming maramdaman ng iyong matamis at banal na presensya. Langisan mo po, Panginoon, ang mga mag-exalt ng giving. Pagpalain po yung mga matatapat na mga anak na ibalik po ng billion-trillion times ang papapala sa bawat isa. Physically, materially, spiritual blessed, Panginoon. Langisan mo po, Panginoon, ang mga pinagpalang mga aral sa araw na ito. Hallelujah. At ikaw po magbigay ng mensahe na magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, Panginoon. Nabuksan mo po ang aming mga pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ingatan mo po ang bawat isa, Panginoon. Aming mga minamahal mga kapatid sa paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain sa araw nito. I-provide mo po ang kanilang pamasay, kanilang sasakyan. Hallelujah. And through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming samang-samang pinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Atin po munang awitan ng isang malumanay na awitin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. You deserve the glory and the honor as we lift our hand to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo lamang, Jesus, sa aking kahinaan. O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay.
Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong dinahuan. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Marilang, sa aking kahinaan. O palakasin mong tunay, puso'y magkapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinahuan. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Marilang. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee, walk with thee, walk with thee. Oh, grant it, Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. Oh, just a closer walk with thee, walk with thee, walk with thee. Oh, grant it, Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. When my painful life is over, oh, time for me will be no more. Oh, God, be gently, safely over.
thy kingdom shone through thy shore. Oh, just a closer walk with thee. Oh, grant me, Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. I have lived a life of sin. In this world I'm living in, I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and a love that's true. Day across the bridge, there's no more sorrow. Day across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of my King till I hear the voices sing. They'll be singing of the glory of the Lamb. The river Jordan will be near, sound of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious thing ever known to man. Say across the bridge, there's no more sorrow. Say across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I have lived a life of sin. In this world I'm living in, I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and a love that's true. Say across the bridge, there's no more sorrow. Say across the bridge, there's no more pain. Oh, the sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. His love for me, He suffered in agony. His love for me, He died upon the cross. My Lord, I believe in you, I trust in you, and I love you. My Lord, behind the tears, I always long for you. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. His love for me, He suffered from agony. His love for me, He died upon the cross.
blessing. Behind the tears there is a light. Behind the tears there is the Spirit of the Lord. Behind the tears there is a blessing. Behind the tears there is a light. Behind the tears there is the Spirit of the Lord. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. More to be desired than gold, yet than much my gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. More to be desired than gold, yet than much my gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true, and righteous altogether. More to be desired than gold, yet than much my gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. More to be desired than gold, yet than much my gold. Sweeter also than honey, and the honeycomb. I don't ask the Lord to lighten up my burden. I don't mind the trials and dirt that I go through. Beyond doubt, I want to prove that I'm worthy. Oh, just a little spot in heaven close to you. I don't ask the Lord to lighten up my burden. I don't mind the trials on earth that I go through. Beyond doubt, I want to prove that I'm worthy. Oh, just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, forget me not, don't pass me by. Oh, there must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Just a little spot in heaven close to you. Not young and long ago, I got acquainted. As the time goes by, the love in my heart grows. It isn't asking too much, Lord, please save me. Oh, just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, forget me not, don't pass me by. Oh, there must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Save a little spot in heaven close to you.
me boldly, simply to worship your name. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And no wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in the world when I was feeling bound. You stopped the speeding, give me a beginning from a story bound. Now life has a purpose, life not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you, my dearest Jesus. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And no wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in the world when I was speeding round. You stopped the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you, my dearest Jesus. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And no wonder why I didn't love you from the start. Now my soul's are very clear, right here we standing near. Everything seems to black and white since I saw your light. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you, my dearest Jesus. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you, my dearest Jesus. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love him more and more. Jesus saves and keeps me, and he's the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with
and to thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's when I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Ako kay Jesus, araw
Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is
in the morning, light will bring my breath, and we look out. He words to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my God, my head, my God. Rapidly will I pray, my voice shall go in the morning. In the morning, will I read my word and do and be good enough. Give word to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my God, my head, my God. Rapidly will I pray, my voice shall go in the morning. Lord, in the morning, I will bring my word and do and we look out. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God who made us. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us do for the Lord our God who made us. For He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep. Yes, a sheep, oh, He said, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Let us worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel for the Lord our God who made us. Oh, He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep. Oh, He said, yes, a sheep. Oh, He said, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Let us worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Oh, He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep. Oh, He said,
Yes, He always has. Day after day, I'll leave her street at sun. Oh, come one day, that sweet Holy Spirit will lie with. I leave her street at sun. Day after day, guidance is better than love. The loving guidance is better than love. Conviction brings thee, that's where I'm blessed. The loving kindness, it's better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. Salvation brings thee, that's where I'm blessed. Lift my hands up unto thy name. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick home and sweet, and once I go, it's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick old and sweet, and once I go, it's the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick old and sweet, and once I go, it's the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus is the joy of living, it's everything to me. I will do sick old and sweet, and once I go, He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I just keep trusting my Lord and sing one hello. I'll just keep trusting my Lord, forgive me so. Through storm, powder, and the sky, oh, what a heavenly world. I'll just keep trusting my Lord, He will never leave. And the people pray, that's the people pray. I can count on Him to the very end. The storm, powder, and the sky, oh, what a heavenly world. I'll just keep trusting my Lord, He would never leave. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with
every day with Jesus. I love Him more and more. Jesus saved and gives me is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Oh, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had been sweet, saved my weary soul, and thought I'd have. But Jesus came to me. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Then save my soul. It's different now. God's blood of hope. Satan and the oh, Jesus rescue me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear sing and pray. The preacher proudly preached the gospel through. He said you must have down to that something. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand by the door on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you would hold them down and raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the cloud, give us light above the you have the earth and the sky. He broke the path. Oh, please keep your gracious hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the cloud, he was light about the you have the earth, yet this time he goes and goes. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand by the Lord
on the prairie. Lord, you put the mountain, to raise and do mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds, be the rain, from the rain you made it see, from the sea for down. He was alive without a thee. You are the earth and the sky in your command, oh, please keep your gracious hand on me. You that's the clouds, made the rain, from the rain you made it see, from the sea formed the cloud. He was light without a heat. How the earth and the sky in your command, oh, please keep your gracious hand on me. Holy, holy is your name, mighty Galilee. You could nations from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise to gather's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise to gather thee. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Oh, it's this will be. Jesus, there's Jesus, the promise to gather's people. Jesus, there's Jesus, the promise to gather thee. Holy, holy is your name, mighty Galilee. Your good nations from ages back, now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise to gather's people. Jesus, there's Jesus, the promise to gather thee. I don't ask you, Lord, the lighten of my burden. I don't want to promise her that I go through. To be a time I want to grow, and I am early. Who just lead us far in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the rise and hurt that I go through. To be a time I want to grow, and I am worthy. Just lead us far in heaven close to you. Oh, praises the Lord, you be that on past the bar. Oh, it must be out His word, you and I. But if you can go, He's what I have you do. Oh, say, will lead us far in heaven close to you. At the arms of the Lord I go, I gotta cleanse them. And as time goes by, the love in my heart grows. If Jesus has into my soul, please save me. Just lead us far in heaven close to you. Who praises the Lord, give me that up, must be behind. Oh, it must be at His word, you and I. But if you can
Lord, is what I have you do. Oh, they believe us far in heaven close to you. Oh, praise the Lord, you be that on pass me by. Oh, there must be others where you and I. But if you can know, is what I have you do. Oh, they believe us far in heaven close to you. Where is the love, the word that He gave me said, don't you ever believe in Him, you should not perish but have everlasting, everlasting life. Praise the Lord, the word that He gave, He said, don't you ever will believe in Him, you should not perish but have everlasting, everlasting life. As for me, I will behold Thy face and righteousness, good satisfied in all real life. I want to be just like you. Oh, as for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold praise and righteousness. I will be satisfied in all real life. I want to be just like you. Lord, as for me, will behold Thy face. As for me, I will behold praise and righteousness. I will be satisfied in all real life. I want to be just like you, Lord. As for me, will behold Thy face. Who I'm yours, inasa, bukawi pagmasta, pagising ko sana. Ikaw sa iyong piling ang nais ko ay matulad sa iyo, Diyos, sa kabanalan mo. Huwag Diyos, inasa, mukha mo'y mapagmasa, magising ko sana. Ikaw sa iyong piling ang nais ko ay matulad sa iyo, Diyos, sa kabanalan mo. Dakilang Diyos, inasa, mukha mo'y mapagpasta, pagising ko sana. Ikaw sa iyong piling ang nais ko ay matulad sa iyo, kabanalan mo. Oh, how I love you, how I adore you, my breath of sunshine, my holy Lord, Thy great Creator, create my Savior, and oh yes, fullness will be. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my holy Lord, Thy great Creator,
Hey, my Savior, and who gets fullness of thou promise, Lord, we have believed so. My God, who saved us here, and Jesus is name. Oh, he died, through so stranger, and mountains of hills and high. Oh, he is Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my own Lord, thy great Creator, hey, my Savior, and who has fullness of oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my holy Lord, the great Creator, hey, my Savior, and who has fullness oh, how I love you, how I adore him. My breath, my sunshine, my holy Lord, the great Creator, hey, my Savior, and who has fullness within you. Sadyang kay lapit po sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko sumunod sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa aming ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman. O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong at nalabis mong hinahal. Kaya't nangawin ko para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Sadyang may lahing po sa akin upang ako iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa aming ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. O purihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Kahit sarap kumawi na wiring makalangin, puso mo ay umiindak sa tuwa, sa kalan
ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong hinaangin, nagbubundi pati sa langit sa tuwa, sa kalang ligaya. Yes Lord, hallelujah. Mga wiling makalahi, ibang ligayang siyo'y di na hindi kayang lumasa. Ano mga wiling pagsalimutan ang buhay namin ay nagdurusa. Ngunit di masila at masaya magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Umiiyak sa tuwa, sa kalang ligaya. Mahilig panalangin, ibang ligayang siyo'y hatid, hindi kayang lumasan. Ano bang wiling pagsalimutan ang buhay namin doon ay nagdurusa. Ngunit kay masinglan at masaya magmula si Jesus ay makilala. Kung kay sarap humawi na wiling panalangin, puso mo ipinta sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinaawin, nagbubunyi pati sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga hindi makalangin, ibang ligayang siyo'y hindi kayang lumasan. Ano mang wiling magsalimutan ang buhay namin doon ay nagdurusa. Ngunit kay masinglan at masaya magpulang si Jesus ay makilala. Di ko mang pakirang kagandahan ng buhay ko dito sa iba mo ng mundo na pagkagulo. Ako'y patuloy na manghiling ko sa Kanya. Hindi ako mangangamba, kabiuhan ang lahat ng ating pangarap. Mahanggol sa buhay, sa akin ay maumahan. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailanman hindi ako mangangamba. Sa mga aking alam, darating sa naran, pangarap ko matutupad. Walang sino man hahalang, ito'y sadyang binigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa langitan at isang pangarap na naman. Bihing madilang ako'y isang pangako at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailanman hindi ako mangangamba. Sa ang higala narating ang sangan, pangarap ko matutupad. At walang sino pa hahalang isulhalyo, ito'y sadyang binigay ni Jesus sa akin. Hanggang siya
doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang gagawin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di magagawa ng mag-isa, at kung tayo magsama-sama, iwag sila ng problema sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwag sila din ang problema sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwag sila din ang problema sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Gawa natin ang alang-alang sa Panginoon Jesus. Sa bagay na di magagawa ng mag-isa, kung tayo'y magsama-sama, iwag sila din ang problema sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Gagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwag sila din ang problema sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkarapak sa buong kaluhan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkarapak sa buong kaluhan. Nagkarapak sa kamay, nagkarapak sa buong kaluhan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkarapak sa buong kaluhan. Nagkarapak sa kamay, nagkarapak sa buong kaluhan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkarapak sa buong kaluhan. May kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. Wala tanggapin ko si Jesus Cristo, may kakalangan sa aking puso. I have you believe that in my heart, have you believe that in my heart, that Jesus set me free. I have you believe that in my heart. Ang aking puso ay may kakalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalangan na kahirap sa kamang-kamang-kamangha niyang buwan. Sinangakong babalin dito, umakay kukunin niya darangin niya sa kahirap, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kakalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalangan na kahirap sa kamang-kamang-kamangha niyang buwan. Sinangakong babalin dito, umakay kukunin niya darangin niya sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang pahay, magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah.
hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sensay, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, wala man magpakailan pa man. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya. Si Jesus din, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, bigay ng kaligtasan. Si Jesus din, we come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify, before the Lord we come to glorify His name. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify, before the Lord we come to glorify His name. We come to praise Him, and to praise. We come to praise our loving King. We come to praise Him. We come to praise our loving King. Oh Lord, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, who is the coming King? Jesus Christ our Lord. Praise Him. We come to praise. We come to praise our loving King. We come to praise Him. We come to praise our loving King. Oh Lord, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, who can stand before? In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory, hallelujah, hallelujah, Jesus, give me victory, glory, glory, we hallelujah, yes, all, and I'm well, I'm so glad I belong to Jesus, I'm so glad I belong, well, I'm so glad I belong to Jesus, hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Is that my mind? Oh, my power. And Mama Spirit sang that Lord, it's not my mind, nor my power. And Mama Spirit sang that Lord. This foundation very poor, this foundation very poor, this foundation very poor. And Mama Spirit sang that Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I will go into heaven, shout the victory. Go into heaven, shout. I will go into heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil had bound, but
Jesus set me free, the devil had bound. Jesus set me free, the devil had bound. Jesus set me free, sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I am decided to follow Jesus. I am decided to follow Jesus. I am decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. The turning back, I won't turn back. Do not go with me, we still follow. Do not go with me, we still follow. Do not go with me, still follow. The turning back, I won't turn back. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Turning back, I'm turning back. But this is the day, and this is the day that the Lord has made. That's the Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice, and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. But this is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. This is the day, oh, this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, praise God, oh, praise His holy name. Oh, praise God, oh, praise His holy name. Oh, praise God, oh, praise His holy name. Oh, praise God, oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Praise God, oh. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. That's the Holy Ghost upon, keeping me alive, yes, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. It's so holy, Bobby inside, Bobby inside, Bobby. It's so holy, Bobby inside. Jesus, Bobby inside. He's Bobby, Bobby, my soul. He saved me, some people understand. He saved my soul. Some Bobby, Bobby. That's Bobby, my soul. Sing me shout, would Jesus save me home? Some people understand Him, Jesus save my soul. Something Bobby, that's Bobby, my soul. Sing me shout, would Jesus save me home? People understand Jesus save my soul. Something Bobby, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that's within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. To bless His soul. To bless His soul. Today, palakpakan po natin ang malakas ating pinakamamalakas. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God.
At di na tapos maminumahal ang papuring masayang gawitin sa ating pinakamalapis sa moros ng presyo at patuloy natin sa panagawa yung maminumahal at ibitako na sa ating mamuluban ng gawitin at ibitadalhin po natin beloved Elder, beloved Alvin Reyes Bersin. Hallelujah. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At bago tayo magpatuloy sa ating pong pagpupuri, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat Malapinoon sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon pribileyo Malapinoon na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po Malapinoon ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, mga nagawa, nasambit ng aming mga labi, naisip na hindi kaaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Malapay noon, lagisan mo pong iyong lingkod. Gamitin mo lamang pong maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala, malapay noon. Mga espesyal na papuring awitin, langisan mo po, malapay noon. Patuloy po kami nagsusumamo na kumilos ka sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name.
will lift our hands to worship as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship as we magnify your name. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala na katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Mawawala pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilibot mo siya ng lubusan, para kang tupang ligaw. Hindi alam ang patutunguhan at sa iyong pagbabalik, bukas lagi ang kanyang palad, at kahit ano pa man ang nagawa kong kasalanan, hindi ka niya pababayaan o kaya'y kanyang iiwan,
beside the mountain stream, and lying there beside the stream, I found that I can dream only a thing that's beauty to the eye. Clouds covered mountain, towering the sky. Now I know that God made this world for me, for you, for me and for you. I can't imagine myself as in a dream, climbing the mountain, down the small ravine. The beauty of this place is quiet, ever shall it stay, to make this place a heaven each and every day. Oh, how I wish I never had to live, and all my life such beauty to receive. Now I know that God made this world for me, for you, for me and for you. I know a place where no one ever goes. There's peace and quiet, beauty and repose. It's hidden in the valley, beside the mountain stream, and lying there beside the stream, I found that I had dream only a thing that's beauty to the eye. Clouds over mountains, towering the sky. Now I know that God made this world for me, for you, for me and for you. I can't imagine myself as in a dream, climbing the mountain, down the small ravine. The beauty of this place is quiet, ever shall it stay, to make this place a heaven each and every day. Oh, how I wish I never had to live, and all my life such beauty to receive. Now I know that God made this world for me, for you, for me and for you. Oh, how I wish I never had to live, and all my life such beauty to receive. Now I know that God made this world for me, for you, for me and for you. If I could just explain the way I feel inside,
name. Having found the joy I've long been searching for, I know I'm wasting much the life I lived before, but now for Him I live, and not for worldly gain. I'll never be the same, because I know His name. If I could just explain the way I feel inside, knowing Christ He's always by my side. If I could show the world the joy His presence leaves, and all that life can bring, because I know His name. Having found the joy I've long been searching for, I know I'm wasted much the life I lived before, but now for Him I live, and not for worldly gain. I'll never be the same, because I know His name. Having found the joy I've long been searching for, I know I'm wasting much the life I lived before, but now for Him I live, and not for worldly gain. I'll never be the same, because I know His name. He's the head on my shoulder. When I need to know someone cares, He's the head on my shoulder, assuring me that He's always there. He's the voice
in my silence. The sound so sweet and so clear. He's the voice in the silence, telling me that he's always near. So there's no need for me to worry when things aren't going quite so smooth. 'Cause just as long as I put my trust in Him, He will always see me through. He's the light in the darkness, shining through bright and day. He's the light in the darkness, guiding me each step of the way. So there's no need for me to worry when things aren't going quite so smooth. 'Cause just as long as I put my trust in Him, He will always see me through. So there's no need for me to worry when things aren't going quite so smooth. 'Cause just as long as I put my trust in Him, He will always see me through. There's no need for me to worry when things aren't going quite so smooth. 'Cause just as long as I put my trust in Him, He will always see me through. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko laan sa'yo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Dilangin ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit mo Diyos. Pag-ibig
at parang nababaliw na raw ako kahit ano ba ang sabihin nila. Di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko, o di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo hindi ang kayamanan ang kapalit mo niyon. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko, di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo hindi ang kayamanan ang kapalit mo niyon. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawa kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sanang magkapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sana
ako ay magbago, magbuhat ng aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus, tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawa, kapiling niya nagsimula. Ang aking buhay, magbuhat na, siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis na aking kasalanan. Ang puso ko ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na, siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimot ang mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa akin walang nagpapahalaga.
at ikaw ang siyang nagturo na muling ipaganap. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y ng wakas, ang panigay minulat mo ay aking napatunay. Bigat na pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Noong una'y may nasabi, mababago mo ako. Siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y ng wakas, ang panigay minulat mo ay aking napatunay. Bigat na pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sukat akala'y mababago mo ang buhay ko ito. Kawalang pag-asa'y ng wakas, ang panigay minulat mo ay aking napatunay. Bigat na pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat na aking matagpuan ang ibig ni Jesus. Buhay na walang hanggan. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat na aking matagpuan ang ibig ni Jesus ay walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig ng tunay, magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kabilingan. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako matatakot, pagkat siya'y laging nagtatanong. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako
malalim ang bibig. Sa piling ko'y hindi mo maalis. Kasalo ko sa hinagpis, si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosas kanyang minamahal, mga ibon pinapatunayan, di lalo na yaing buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ang aasahan ko pa rin ay siya. Ang aasahan ko pa rin ay siya. O Diyos, ikaw nga kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawain, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nakukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko sa iyo na rin. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be a lonely man, but now I'm free well. But Jesus got a hold of my life and He won't let me go. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat lagi natuto. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di makasaan, doon sa malaking hukuman. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord.
We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary, mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Mine, oh Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm weary, mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. Feel the love of Jesus and that's alright. And that's alright, alright.
feel the spirit clapping. I feel the spirit clapping, and that's alright. I feel the spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit singing. I feel the spirit singing, and that's alright. I feel the spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit jumping. I feel the spirit jumping, and that's alright. Feel the spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. And that's alright. I feel the spirit shouting, and that's alright. I feel the spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes I'm free, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love Him. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water when the thirst no more. He gives me living water when the thirst no more. He gives me living water when the thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang maroon sa dagat, nagpupuri, ikaw ang po tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. He is so sweet. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing and shouting for Jesus make me whole. Some people don't decide to eat of Jesus in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing and shouting for Jesus make me whole. Some people don't decide to eat of Jesus in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His Palakpakan mo natin pinakababala, Panginoon. Hallelujah. Lahat sabihin ko na praise the Lord. Amen.
praise the Lord, hallelujah. Ang pinamataas na pagbuburi, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po natin, beloved ordained preacher, kay Buboy Near. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turo't aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rad Almeida at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati at paggalang sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rad Almeida. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher kay Buboy Near. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, kung meron man po tayong mga minamahal na bisita, sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tuloy, maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo muling idinako dito minamahal upang sama-sama nating papurihan, pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Talagang ito ay isang grabe muling pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos na talagang tayo ginabayan muli, minamahal. At minamahal, para po sa ating mga minamahal na baguhan, tayo po dadako na kung saan ito ay maikling mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Ito ay mga personal na karanasan ng mga Kristiyano na kung saan dati talagang nandun minamahal na talagang grabing napakagulong buhay. Naging miserable ang mga buhay, walang direksyon, walang patutunguhan na buhay, talagang magulong buhay at maging mga karamdaman nandun ng grabe minamahal na talagang nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ang iba mahalos magpakamatay na, ngunit pinamahal, salamat sa dakilang Diyos. Kinahabagan ng pinakamamahal Panginoon na pabilang sa ministeryong ito, na minamahal na talagang grabe magpala ang Diyos, nakaranas ng grabing himala at magpapala ang dakilang Diyos ang bawat isa. Kaya inyong matutunghayan kung gaano kabuti ang Diyos, kung gaano magpagaling ang dakilang Diyos ng mga grabing mga karamdaman na tinaningan na ng mga doktor, minamahal, talagang nandun makikita niyo minamahal, talagang nag-aantay na lamang ng kamatayan, ngunit napakabuti ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At yan ay kalooban ng Diyos na maging ang mga ganyang himang-himalay talagang dapat ihayag ng bawat Kristiyano. Talaga ipatotoo kahit sa man lugar, minamahal, talaga ihayag ang kabutihan, pinakamamahal Panginoon, ang mga gawa ng ating dakilang Diyos sa mga buhay, talagang hindi lamang dito yan sa iglesia, minamahal, bagkos sa paghahayos sa lahat ng lugar kasama tayo maparoon, minamahal. Yan ay talagang iniutos sa ating ng dakilang Diyos. Yan ang purpose ng Kristiyano, kung ba't ang mga Kristiyano na napakatagal ng panahon na dapat patayin na minamahal hanggang ngayon, binubuhay pa rin ang dakilang Diyos para sa matinding layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay sabi nga ng Banal na Kasulatan, tayo magsisilbing ilaw ng sanlibutan at talagang ating iilawan ng sanlibutan sa pamagitan ng pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, ating ihahayag ang kabutihan ng dakilang Diyos. At ganoon din minamahal dito sa ating mga banal na gawain, ating talagang muling ihahayag minamahal sa pamamagitan ng ating mga webcast na ating banal na gawain at ating sa online minamahal para makita ng buong mundo minamahal kung gano'n napakabuti ang ating dakilang Diyos na talagang nagpapagaling ng ating mga karamdaman. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ganyan na minamahal na talagang sa pamamagitan ng mga bagay na minamahal, talagang mas gaganda ang buhay ng Kristiyano sapagkat grabe ang mga pagpapala ng dakilang Diyos. Nandun ang kapatawaran ng ating mga pagkukulang sa dakilang Diyos, malatakpan ng napakaraming mga pagkukulang minamahal. At talagang yan ay isa sa sistema ng Diyos upang tayo malinis sa ating mga pagkukulang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na nakatala po para magbahagi po ng kanila po mga buhay na patotoo. Sa ating mga beloved brothers, ang first five po minamahal, ating beloved brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. At ang pangalawa po ang ating beloved brother Sander de los Santos. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Arnel Nodado. Ang pangapat ang ating beloved brother Romel Morante. At ang panglima po ang ating beloved brother George Bigaong. Sa ating beloved sisters naman po, ang una po minamahal ay ang ating beloved sister Presi Benitez. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Norma Binwan. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Jonelyn Milan. At ang pang-apat po ang ating beloved sister Abigail Villarus. Ang panglima po ang ating beloved sister Trixen Bigaong.
Sila po minamahal. Ang first 5 naman po sa ating beloved sisters minamahal. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, upang ating talaga maumpisan at mabuksan ng formal ang ating pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, at atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Jun Sabangan, at sundan po siya ng ating beloved Sister Presi Benitez. Amen, praise the Lord. Ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Jun Sabangan. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal, kagalang-galang na pastor. Weldris Tarada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida, at ako rin po'y bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, isang krusada sa dako po ng Luneta na kung saan din po ako rin po nasa Dambuhala Reliyon na aking nakagisnan. Nung una ko pong dalo rito ay hindi rin po ako naniniwala sa ganitong gawain. Sabi ko sa akin sarili, lalong-lalo na po sa kanilang mga patutuo, sabi ko dahil imposible po yung kanilang nababanggit na kanilang mga karamdaman. Ngunit po sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Kaya po'y manghang-mangha hanggang sa sabi ko, napaka-imposible itong gawin na ito. Sabi ko sa aking sarili, ako rin po'y mga naanyayanan sa iba't ibang mga religion na aking napuntahan. Ngunit ibang-iba talaga ito. Sabi ko hanggang sa sinundan itong gawain na ito kahit saan magdaos. Ang gawain natin talagang sinundan ko ng sinundan. At ako po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi po naglaon ang aking puso't isipan ay binuksan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang maniwala at magtiwala sa gawain na ito. Hanggang sa kasalukuyan po, sa kahabagan po lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon, ay ako'y naglilingkod sa Kanya. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit dumating ang isang araw na ako rin po'y nanlamig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sabi ko sa aking sarili dahil may trabaho ako noon sa Maynila, talagang tama na yung isang beses ako dumalo. Sabi ko magsa-Sunday Christian na lamang po ako. Ayaw ko nung dumalo ng Wednesday. Lalong-lalong sabi ko sa overnight dahil kinabukasan ako po may pasok, talagang patang-patay yung katawan ko, lagi akong inaantok. Sabi ko kaya tama na yung isang beses. Ngunit yun po ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa patuloy ko po yan ang ginagawa ng ganun. Ako po pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. 2014 po nung ako'y na-diagnose na napakataas po ang aking BP. Hanggang sa ako'y dinala rin po sa ospital, hanggang sa ilang linggo po ako na nandoon at na-diagnose na mild stroke pa po ako. Ang unang atake ng high blood ko ay sa aking utak. Talagang nandyan na in-endorse ako sa kailangan ko daw mag-reflexology dahil para bumalik yung dila ko, kasi yung dila ko noon talagang umurong siya, hindi ganito yung pagsasalita ko. Sabi ko kaya nung naalala ko yung mga patuturi ito sa banal na gawain, talagang sabi ko nasaan yung Diyos na aking nakilala, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa po'y nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, sabi ko ibalik mo lang muli yung physical ko na pangangatawan. Muli akong maglilingkod sa iyo ng 3 beses sa linggo. Sabi ko sa aking sarili, magabat Wednesday yun, nagpa-check up po ako dahil araw po na aking check up. Hindi ako duman muna ako sa clinic kasi kung ano yung sasabihin ng doktor sa akin, kasi monthly mayroon talaga akong
check up, kaya tuman muna ako hanggang sa binipin niya uli ako. Sabi niya talagang hindi pa rin nag-i-stable, napakataas po yung BP, sabi niya sa akin, umaabot po siya ng 200, 110, ganyan po ang inaabot niya. Magamat ako po yung nagtitikno ng gamot na maintenance, ngunit ganun pa rin ang aking BP hanggang sa palitan niya ng yung mga brand ng gamot na aking inumin, taasan niya ng mga dosis ng aking inumin, ngunit ganun pa rin. Ngunit nung sinabihan niya na ako, ito yung ibibigay ko last na ibibigay ko na sa'yo to, sabi niya na reseta, ngunit ito yung medyo may kamahalan, pagtsagaan mo na lamang, sabi niya, dahil kapag tumigil ka dyan, sabi niya, baka yan ang kaaga mong ikamatay niya, sabi niya, kaya nga ako po'y natakot. Kaya nung paglabas ko sa kanyang clinic, talagang sabi ko, iniisip ko na napakalaki na ang aking gagastusin pag ito yung aking inumin. Sabi ko, sa isang buwan talagang kinunta ko, malaki-laki na, sabi ko, kaya hanggang sa napaisip ako, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, tulungan mo ko, sabi ko sa akin sarili, napaisip sa akin ang gawain, sabi ko, total witness service ngayon, sabi ko, subukan kong dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sabi ko sa akin sarili. Yung kanyang niresita po, talagang yun po ay hindi ko na binili dahil na mamahalan na ako. Sabi ko, mag-focus na lang ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sinubukan kong dumalo ng overnight. Talagang nandiyan na ako rin nangangamba dahil magpupuyat. Kabilin-bilin kasi ng doktor na huwag daw akong magpuyat dahil sa pagpupuyat ko baka hindi yan bababa, lalo yung kukulo, sabi niya sa akin. Kaya nung pagdating ng overnight natin, ganito, sabi ko, nag-focus ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan yung nakinig ako sa mga patuto, pagpupuri, hanggang sa dumating yung umaga. Pagdating na po ng umaga, talagang napakagaan po ng aking pakiramdam. Sabi ko, wala akong nararamdaman na nahihilo ko. Sabi ko, siguro ito na yung paraan ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang tayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon ng 3 beses sa isang linggo, hanggang sa tinuloy-tuloy ko na yung pagdalo ko ng 3 beses isang linggo. Nag-alay pa ako ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon, at nagsisi ako sa aking nagawang mga kasalanan. Hindi naglaan at hindi nagtagal, ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang ngayon po, tamasang-tamas ako po yung kagalingan na yan. Praise na walang the gamot. Ang gamot ko na lamang po yung pagdalo ng 3 beses Praise the Lord. sa isang linggo. Yan na lang po yung aking maintenance sa ating sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa dakila rin niya na pag-iingat. Magamat kami po ay watak-watak na magpapamilya, talagang ang aking beloved na asawa at aking isang beloved son ay nasa ibang bansa. Magamat nandun sila, talagang nandyan din ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang aking beloved na anak na babae, talagang mayroon na rin siyang sarili na pamilya. Magamat ako'y nag-iisa na lamang sa aming bahay, talagang lagi akong sinasabihan ng aking mga magulang na baka mapano daw ako, baka kung anong mangyari sa akin dahil nga daw sa sakit ko. Ngunit lagi kong sinasabi sa kanila na huwag silang mag-alala dahil may kasama ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, Kaya amen. po Praise the Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa aking pinapasukan po, nandyan din po na itong ating gawain. Magamat pagdating po ng Wednesday, talagang nandyan po na nasasagasaan din po yung ating banal na gawain. Pero hindi po yun hadlang para hindi ako dumalo dahil magpapaalam po ako sa kanya sa ayaw niya at sa gusto. Talagang ako po'y nag-haabdi na lang pagdating niya ng pagdating ko ng alas 12, talagang umaalis na ako. Sabi ko, madam, pag wala ako rito, talagang nasa chapel na po ako. Sabi ko sa kanya,
sabi niya, kung ganyan na lang ng ganyan ang ginagawa mo, sabi niya sa akin, huwag ka na lang pumasok sarili ka na lang ng sa bahay mo, sabi niya sa akin. Ngunit pagdating po ng Wednesday, talagang nandyan na nandito ko sa chapel na pangsamba. Pagdating ng gabi, siya na lang po yung tumatawag na sabi niya, bukas agahan mo na yung pagpasok mo, sabi niya sa Praise akin. the Kaya Lord, ako'y hallelujah, hallelujah. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na lagi siyang hinihipo. Katulad po ngayon, sabi niya, dahil sa paghayop po natin, talagang nandyan na paalam na naman, sabi niya, ano bang ginagawa mo sa chapel? Napakadami mong excuses, sabi niya sa akin, mayroon ka ng Wednesday, ngayon mayroon ka na namang ibang araw, hindi ka na pinapapasok ng Sunday. Sabi niya sa akin, ngunit lagi kong pinapaliwanag yung ating banal na gawain natin, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat dahil lagi sa tuwing ako'y nagpapaliwanag, talagang nandyan na kumakalma lang siya, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy niya akong ginagamit sa banal na basan, hindi man karapat-dapat, ngunit yan po nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin to praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, sa ating beloved brother Jun Sabangan. Tunay na kanyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Na talagang kahit kailanman talagang kapag tayo patuloy nagtiwala, hindi tayo mapapayaman na mahal. At tunay na napakabait ang ating dakilang Diyos na talagang grabe magpagaling sa ating mahal. Talagang siya talagang ating greatest physician. Ang tunay na maintenance talaga ng Kristyano na mahal, yung ating patuloy na pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ang maintenance sa mga Kristyano na mahal, yung pagpupuri, pagdalo, yung ating katapatan na mahal. Yan ang maintenance sa mga Kristyano na mahal. Subukan nyo, kahit sa mga grabing karamdaman na mahal, makikita nyo ang kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kami na mahal, huwag nyo nang sayangin yung pera nyo minamahal sa mga maintenance. Magtiwala kayo sa buhay na Diyos. Makakatipid pa kayo minamahal. At minamahal, tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved sister Percy Benitez. At sundan po siya ng ating beloved brother Sander de los Santos. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng Hallelujah. paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, at beloved mga kapatiran, isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, binigyan po ng pagkakataon upang siya ay muling pasalamatan sa kabutihan, kagalingan ng aking mga karamdaman. Dati-rati din po na doon po sa Dako na Maynila, last 2001 po, talaga pong marami na pong nag-share po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po hanggang sa isa pong mahal ko sa buhay na doon po sa Dako ng Ospital. Andyan po talagang walang sawa din po ang mga nagpupunta din po, mga kapatiran sa Dako ng doon po sa ospital na aking dinalaw na aking mahal sa buhay. Andyan po na talaga pong ito'y aking binabaliwala lamang hanggang sa ako po'y nakapag-asawa po dito sa Dako ng San Carlos na talaga pong isang kapatiran na naman po, hindi lang po, marami pong kapatiran talaga pong nag-share po sa akin sa balitan dyan po na katigasan ng aking puso dahil po ng mga panahon na yon. Meron din po ako kasi dinadaluhan na isang born again Christian din po dito po sa Dako ng San Carlos. Andyan po naglingkod din po kami ng mahabang panahon, subalit andyan po na wala pong katugunan ng aking mga panalangin. Andyan po ang aking karamdaman. Andyan din po na talaga pong ang tinatakbuhan ko po noon, talaga pong ang doktor, ang talaga pong
yung aking karamdaman na inaasa ko po sa doktor, subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talaga pong kaparaanan po ng mahal na Panginoong Hesus na siya po'y aming makilala dito po sa gawain na ito. Andyan po na isang araw po talagang ginamit po ang karamdaman po ng aking beloved nanay. Ito po'y may karamdamang diabetes. Andyan po, dati-rati po talagang hindi po namin pinababayan ng aming beloved nanay. Talaga pong dinadala namin po yan sa mga espesyalistang doktor. Andyan po, nalabas-pasok po siya sa ospital. Talaga pong pansamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo. Andyan po na talaga pong ang aking beloved tatay, naalala niya po ang itong kapatiran at ito po pinapunta po sa bahay at andyan po na aking beloved nanay hinang-hina na po, halos mamamatay na po yan, talagang hindi na po kumakain, hindi na po tumatayo at hindi na po umiinom din na po ng tubig. Talaga po nandyan po kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ito pong kapatirang ito na pinaliwanag po sa amin na mabuti na dito daw po sa gawaing ito ay naghihimala at nagpapagaling ng sari-saring karamdaman. Nandyan po na nung kami po'y kinausap at pinaback a prayer po ang aking beloved nanay dito po sa dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan din po nung sa paglihans lang po at sa pangunang panalangin po ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, ang aking nanay. Andyan po na talaga pong pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po na araw po ng Wednesday kami po'y dumalo dito po sa banal na gawain. Andiyan din po na ang aking beloved nanay, inaalalayan pa rin po ng ating mga beloved kapatiran, mga beloved sisters, mga awit. Andiyan po na nung kami po'y nakapakinig po ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, nandiyan po nang ito po'y natapos, kami po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung aking beloved nanay na nangihina, lubusang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ito po lubos-lubos ko pong pinasasalamatan sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan po nung kami po nakauwi na po ng bahay, bigla po siyang talagang naghanap ng kanyang makakain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, nadugtungan po ng 2 taon po ang kanyang buhay. Kaya ito po'y pinasasalamatan ko sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Andyan po nung hindi pa po ako nakakilala dito, andyan po talagang yung doktor po talaga din ang inaasahan ko, gamot. Andyan po na talagang grabing mga matataas na milligram po ang binibigay sa akin, mga antibiotic. Andyan po nung aking beloved husband, pag nagpapadala po sa akin yan, tuwang-tuwa po ako dahil makakabili na naman po ako ng gamot. Andyan din po yung nebulizer sa tabi ko, hindi po nawawala yan dahil po pag ako'y sinumpong ng aking asma, grabe po, habol-habol ko po ang hininga ko hanggang sa pag umaatake po ito ng madaling araw. Sa madaling araw po kasi sinusumpong talaga ako. Andyan po talaga, grabe ang hirap ang aking naramdaman sa aking karamdamang yan. Kaya ako po yung nagpupurit ng papasalamat. Andyan po talaga andyan po talaga na sa patuloy na pagdalo po dito sa banal na gawain. Andyan po na talaga pong sa paghihingi, pagsusumamo at patuloy na pagdalo dito po sa banal na gawain. Humingi po ako ng kapatawaran, mga pagkukulang, sumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking karamdamang asma, unti-unti niya pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon the Lord. sa Hallelujah, kanyang hallelujah. kahabagan. Ako po yung nagpapasalamat din po na andyan din po, nakaranas din po ako ng disgrasya. Yung kasama ko po ang aking beloved sons, dyan po sa Daconas
Meron po akong binili sa dako ng Dagupan. Andyan din po na nung kami po umuwi na po dito sa dako ng San Carlos, andyan po talaga isang humaharurot na motor din po ang bumangga sa amin na talaga pong yung pagkabangga po sa amin, sumalpok po kami doon sa barrier. At salamat sa mahal na Panginoong Hesus, andyan po na kami po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Andyan Hallelujah. po na isang poso officer po ang lumapit po sa amin dahil po yung bumangga po sa amin, talaga po siya ang natumba at natapon po yung gasolina niya. At isang poso officer din po na nagsabi na naireklamo kami dahil nga sa pangyayari yun. Subalit andyan po kay buti na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung dapat na kami po ang magreklamo, hindi po kami nagreklamo, yung nahipo din po yung taong nabangga po, yung bumangga po sa amin, nandyan po na sinabi niya na hindi na daw po magrereklamo. Kaya nagpupuri at magpasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan po kami po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan sa pagsambit lang po ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, in Jesus' name. Andyan po na talaga pong kami pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, Wala man hallelujah. lang pong galos o gasgas sa aming mga katawan. Kaya andyan po ito yung aking pinapasalamatan. Andyan din po, nakaranas din po ako yung namaga din po itong aking kaliwang paa. Andyan po sa simpleng tapilok lang po. Ito po medyo napilay po. Talagang andyan po talaga grabing pamamaga ang sakit, ang kirot na aking nararamdaman. Halos hindi po ako makalakad. Andyan po na araw po ng Sabado yun, araw po ng Linggo. Sabi ko po, mahal na Panginoon, gusto ko pong dumalo at umawit sa iyong banal na gawain. Gusto ko pong dumalo po sa gawain ng araw ng Linggo. Andyan po na iniyak ko po ito sa mahal na Panginoon. Bagamat hindi po ako makalakad, alam ko po ikaw ang magpapagaling nito at magpapalakad sa akin. Andyan po nung araw po ng Linggong yun, talaga po nga ako'y pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Hallelujah, Hesus. hallelujah. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan din po na nakaranas din po ako ng pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan po na nagtitake din po ako ng mga gamot noon nung hindi pa po ako nakakakilala dito. Andyan po na talaga matataas na milligram ang aking tinitake. Halos hindi na po ako nakakatulog sa buong magdamag. Andyan po na talagang pabalik-balik din po ako sa doktor na yun na espesyalista. Sabi nga po, advice nga po ng doktor na yun na ako daw po yung magpa-ultrasound at baka may hindi lang daw po yun ang aking sakit. Subalit andyan po sa takot ko po, hindi ko po sinunod yung doktor na yun at tama-tama po na nakakilala na rin po ako dito. Patuloy na dumalo po dito sa banal na gawain. Hindi ko po namamalayan yung pananakit ng tiyan kong yun. Andyan po, unti-unti po, pinagaling din po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoong hallelujah. Hesus. Andyan din po, ako po yung nagpapasalamat sa patuloy na kanyang kahabagan na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Andyan din po, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa patuloy na pag-iingat niya po sa aking mga anak, sa dako na, ang aking anak na nasa dako na ibang bansa, ganoon din po ang aking anak na sa dako na Batanes, at ang aking anak sa dako na Maynila. Andyan po, paminsan-minsan talaga po, bilang ina, andyan po talaga naalala ko sila. Ngunit andyan po, pinapanalangin ko na lang po na alam ko po, ang mahal na Panginoon na mag-iingat sila. Ang mag-iingat sa kanila, sa kanyang kahabagan. Andyan din po na yung aking dalawang apo ay pinag-iingatan din po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Andyan din po, ako po'y nagpapasalamat sa kalakasan, kalusugan po na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako. Kami rin din po yung humayo ng araw ng Huwebes. Andyan po yung iba po talaga ay talaga pong ayaw nilang kuhanin po yung mga leaflets, pero yung iba din po andyan po na meron din po kaming napatanggap na mga
na meron din po tumanggap sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan, kaya ito po pinasasalamatan ko. Bagamat andyan po ang init, tirik po ang araw, andyan po nung kami nakauwi, pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Kaya ako po'y nagpupulit, nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob niya magmula po sa pagpapalang physical, financial, material, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Praise Benitez, pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay talaga minamahal, napakarami nating dapat pagpasalamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. At itong gaganda ng kabutihan po sa ating minamahal, lalo na po matatawa kayo doon minamahal, lalo na sa ating mga minamahal na kababayan na talagang sabi na naging witness daw sila ng ating dakilang Diyos. Ito ang mga tunay na witness, minamahal, na talagang maraming nawi-witnessan na gawa ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang dito natin makikita, minamahal, na talagang maraming mga himala, maraming mga tanda, minamahal, na talagang may patotoo talaga, minamahal, na grabing himala ng Diyos na ginagawa sa araw-araw ng buhay, minamahal. Talagang napakaraming himala na ating pinakamamahal, Panginoon, mula sa karamdaman, sa pag-iingat, minamahal na natin dakilang Diyos, sa mga kapamaraanan para pagpalain ng anak ng Diyos, minamahal, talagang grabe mga himala. Kaya makikita natin ang talagang sabi na itong talaga na tunay na witness, minamahal, na may katotohanan na wini-witnessan, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy, minamahal, bago natin tawagin ng ating mahal na kapatid na ating beloved brother Sander de los Santos, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gitong dagat, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin.
saya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo minamahal. Manatili po tayong gising. At atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Sander De Los Santos. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Biluan. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wilgie Estrada Almeida. Ganyan din po sa ating beloved Assistant Pastor Lena Almeida na ating inalala ang kanilang turo't aral po. Ganyan din po aking binabati ang kanilang minamahal na anak sa kanilang pong hallelujah, praise the Lord, lahat po ng beloved Almeida family. Ganyan din po sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewer. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran dito. Ganyan din po sa ating beloved elder. Ganyan din po sa ating beloved hallelujah, praise the Lord. Ganyan po sa ating beloved ordained preacher Kuya Bobiner. Ganyan po sa ating beloved Sister Vines. Mapagpalang hallelujah, praise the Lord. Mapagpalang gabi po sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Ang Diyos ay napakabuti mga minamahal. Sa lahat ng oras mga minamahal, napakabuti ng Diyos mga minamahal, sapagkat ako ay binigyan ng pagkakataon mga minamahal. Tayo binigyan ng pagkakataon muli mga minamahal na makadalo sa banal na gawain mga minamahal sa kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Saganang akin, saganang sa atin mga minamahal, talagang wala tayong magagawa mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ako po'y nakakilala mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal sa pamamagitan lamang po ng TV program noon mga minamahal. Aking maalala noon nung ako'y magka-college mga minamahal, talagang ako'y umaling sa panonood ng TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, isang araw ang banal na gawain ay pinanood ko mga minamahal. Hallelujah. Sumubok akong panoorin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi nagtagal mga minamahal, ang banal na gawin yan ay talagang sinusubaybayan ko na mga minamahal. Talagang yan ay hinahanap ko na mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang aking maalala nun dati din mga minamahal, may TV program, ay may radio program po tayo mga minamahal sa may Dagupan. Doon din mga minamahal, talagang ako'y palaging nakikinig mga minamahal sa ating banal na gawin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wilgie Estrada Almeida, talagang mga minamahal, talagang ako'y nagkaroon ng desire sa aking puso mga minamahal na hanapin ang banal na gawain mga minamahal. Talagang hinanap kong banal na gawain. Aking nakita mga minamahal doon dati sa may Lukban mga minamahal. Talagang una kong dalo mga minamahal, talagang galak na galak ako mga minamahal. Talagang tinanggap ko agad ang bautismo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang gawa ng kabataan nun mga minamahal. Hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Hallelujah. Siguro buwan lang din siguro akong nakadalo sa banal na gawain. Hanggang sa yun mga minamahal, ako'y napahiwalay na. Hanggang sa ako'y mag-college mga minamahal na hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, nandyan na mga minamahal sa aking pagka-college. Diyan na ako natutong magbisyo mga minamahal, gumamit ng marijuana mga minamahal. Talagang grabe ang pagbibisyo na yan mga minamahal. Halos araw-araw mga minamahal sa aming pagpasok kami ilango sa marijuana mga minamahal. Talagang kung isipin ko mga minamahal, grabing bisyo mga minamahal. Talagang sa aming hindi muna kami papasok mga minamahal, kami liliban muna mga minamahal. Ang gagawin namin mga minamahal, talagang mag-iinom mga minamahal hanggang sa kami papasok mga minamahal. Ganon mga minamahal, araw-araw ang ginagawa namin mga minamahal. Talagang grabing bisyo. Minsan mga minamahal, talagang sa gawa ng alak mga minamahal yun dyan, medyo napapaoy mga minamahal. Talagang grabing bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa aking pagpasok mga minamahal sa school na yan mga minamahal, talagang hindi ako nakagraduate mga minamahal. Talagang nung ako'y magte-third year mga minamahal, ako'y pumapasok lang mga minamahal sa school na yan.
mga minamahal, ang ginagawa ko lang uminom, mga minamahal, magbisyo. Hanggang sa ako'y mga minamahal, talagang hindi na ako nakagraduate sa school na yan, mga minamahal, gawa ng pagbabarkada, pagbibisyo. Hanggang sa ako'y naisipin kong magtrabaho, mga minamahal, talagang ako'y napadako sa lugar ng Cavite, mga minamahal. Sa lugar na yan, mga minamahal, talagang hindi lang trabaho aking natagpuan, mga minamahal. Ang bisyo ko na dala-dala, mga minamahal, yan ay pagdating ko doon ay nadagdagan, mga minamahal. Nandyan, natuto na akong gumamit ng tinatawag na shabu, mga minamahal doon, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, ang bisyo na yan. Ang aking sinasahod napupunta lang sa pagbibisyo na yan, mga minamahal. Sa aking pagbibisyo, talagang grabe, mga minamahal. Sa pag-iinom, kami mag-iinom, tapos kami, pag kami nalasing na, talagang magtitik na kami ng drugs, mga minamahal. Talagang grabe, mga pinapasok namin na lugar ay napakadelikado, mga minamahal. Makakuha lang ng drugs na yan, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang sa lugar na yun, mga minamahal, talagang doon ko naranasan ng ma-depress, mga minamahal, gawa ng bisyo na yan. Talagang napakagulo ng aking isipan, mga minamahal. Talagang ako'y umuwi na dito sa ating lugar, mga minamahal, sa Pangasinan, mga minamahal. Kung aking maalala noon, year 2012, mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan, mga minamahal, aking matatakasan doon sa lugar na yun. Ngunit nagpatuloy ang bisyo na yan, mga minamahal, hanggang sa yung panahon ni Duterte, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, yung mga kasama ko na nagdadrugs, mga minamahal, yan ay isa-isang natukhang, mga minamahal. Sila ay nagre-report sa may presinto, mga minamahal, every week yun, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat hindi po ako napasama doon, mga minamahal, sa aking mga kasamaan, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, talagang yung time na napakagulo ng aking isipan. Talagang kapag kayo nakatik ng drugs, mga minamahal, talagang yun ay pag kay bumaba na yung aking tama, mga minamahal. Talagang napakalungkot ko, mga minamahal. Talagang ako'y nadidepress, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang dalawang nangyari doon, mga minamahal. Ako'y sabog sa drugs, mga minamahal. Talagang hindi ako makatulog. Ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ang banal na gawain, mga minamahal, naalala ko bigla, mga minamahal. Talagang yun ay pinanood ko sa YouTube, mga minamahal. Bagamat nung time na yun ay ako'y nakatik ng drugs, mga minamahal, lango sa drugs, mga minamahal. Talagang ako'y napaluha nung time na yun, mga minamahal. Talagang parang bumalik ang una kong pag-ibig, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal. Bagamat nung time ng aking katawan ay puno ng bisyo, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, simula nun, mga minamahal, talagang nagdesire ang puso ko, mga minamahal, na manumbalik, mga minamahal, sa banal na gawain, mga minamahal. Talagang hinanap ko muli ang banal na gawain, mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Talagang hinanap ko ang banal na gawain, mga minamahal, ngunit hindi ko nakita doon sa dating, mga minamahal, sa may lukba. Ang ginawa ko, dumiretso lang ako dito, mga minamahal, hanggang sa nakita ko ang banal na gawain, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sa mga minamahal, isang araw, kami nanumbalik, mga minamahal, kasama ng aking pamilya dito sa banal na gawain. Talagang grabe, mga minamahal. Bagamat nung time na yun, dala-dala ko pang pagbibisyo na yan. Pagpasok ko dyan sa may gate, mga minamahal, talagang ramdam ko agad ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang isa, mga minamahal, nung time na yun, talagang ang ginawa ko na lang, mga minamahal, talagang dumalo, mga minamahal. Ang isa, hindi ko na namalayan, mga minamahal, ang pag-inom ng alak, pag-drugs ko na yan, mga minamahal. Inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang narito sa inyong harapan, mga minamahal, ako'y binago ng mahal na Panginoon, sapagkat ang bisyo na yan, mga minamahal, sa akin noon dati, mga minamahal, talagang yan ay napakasarap, mga minamahal. Talagang saganang sa aking sarili, hindi ko makakayang baguhin, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoon, gaano kadakila, tunay na siyang nagbago sa akin, mga minamahal. Hallelujah. Ang isa, mga minamahal, sa aking pagdalo, dala-dala ko may nararamdaman ako, mga minamahal, sa aking tagiliran, mga minamahal, kaliwang tagiliran, mga minamahal. Hindi ko alam kung anong sakit yun, mga minamahal. Ngunit ilang buwan kong dinala yun, mga minamahal. Napakasakit, mga minamahal. Siguro gawa ng aking pagbibisyo, mga minamahal, pag-inom ng alak, pagdadrugs, sapagkat, mga minamahal, sa aking pag-inom dati, talagang umagang-umaga, wala nang kain-kain, inom agad yan, mga minamahal. Hanggang sa pagtitik ng drugs, mga minamahal, doon ko nakuha siguro yun, mga minamahal.
ang ginawa ko na lang mga minamahal, talagang ako'y patuloy na dumalo sa banal na gawain mga minamahal hanggang sa ang aking nararamdaman na hindi ko hiniling sa mahal na Panginoon. Ngunit sa aking pagdalo mga minamahal, yan ay gradual na pinagaling mga minamahal hanggang sa mga oras na to. Hallelujah, hindi ko na nararamdaman yan. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, kaya aking pinupuri, pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan sa akin mga minamahal hanggang sa hallelujah, nung time na ako'y napaiwalay mga minamahal, talagang grabe, hindi ko mabilang na disgrasya aking natamo mga minamahal. Ngunit sa kabutihan ng mahal na Panginoon sa mga disgrasya na yan mga minamahal, talagang bagamat nung time na yan ako'y nakalimot sa kanya, ngunit hindi niya ako kinalimutan mga minamahal. Ako'y kanyang iniingatan palagi mga minamahal sa disgrasya na yan. Dyan mga minamahal, naranasan ko nung kami kukuha ng drugs sa Dagupan mga minamahal, talagang tinutukan kami ng sumpak mga minamahal. Akala ko nung time na yon mga minamahal, katapusan na namin, ngunit napakabuti ng mahal na Jesus mga minamahal, talagang hindi niya pinahintulot na kami mapahamak mga minamahal hanggang sa nandyan nung ako'y napaiwalay. Talagang naranasan ko mga minamahal ang madisgrasya sa motor mga minamahal hanggang sa yun. 2 beses rin akong sumimplang sa motor mga minamahal nung time na ako'y nagiinom pa mga minamahal. Talagang kami lalabas pa mga minamahal, maghanap pa ng pag-iinuman mga minamahal. Talagang grabe, 2 beses na nangyari ako'y sumimplang sa kalsada mga minamahal. Talagang ako'y iningatan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang naranasan ko rin mga minamahal ang sa aking pag-inom noon mga minamahal. Talagang sa aking pag-inom na yan mga minamahal, ako'y na-hospital mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal kung aking isipin, bagamat nung time na yun ay kinalimutan ko siya mga minamahal. May hallelujah, may plano palang mahal na Panginoong Jesus mga minamahal na para sa akin mga minamahal, na ako'y kahabagan mga minamahal na manumbalik sa kanya mga minamahal. Kaya ako'y kanyang iningatan noon mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan ng lubos-lubusan na ang ating pinakamamahal ng Jesus mga minamahal sa kanyang pag-iingat sa akin dati mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, itong nakaraang November lang mga minamahal ulit mga minamahal, naranasan ko muli mga minamahal ang madisgrasya sa aking motor na sinasakyan mga minamahal. Talagang yan ay sumalpok sa isang kotse mga minamahal. Hallelujah. Ang mga minamahal, talagang may kabilisan ng aking takbo. Siguro nasa 60 yun mga minamahal, hanggang sa preno ako ng konti, yun siguro mga minamahal hanggang sa 50, hanggang sa yun sumalpok mga minamahal sa kanya, sa kotse na yan. Ang mga minamahal, talagang grabe mga minamahal, totoo ang tinuro sa atin ng beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal. Sa kapanganiban mga minamahal, isigaw lang natin ang katagang hallelujah mga minamahal, tayo ililigtas ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Mga minamahal, akala ko yung mga bagay na yan naririnig ko lang mga minamahal, ngunit nangyari din sa akin mga minamahal. Nung time na yon mga minamahal, talagang kitang-kita ko na nasasalpok yung motor ko mga minamahal sa kotse na yon. Ang tanging naisigaw ko lang mga minamahal ay hallelujah, hallelujah, sabi kong ganun mga minamahal. Ang isa yun mga minamahal, talagang pagbagsik ng aking motor, pinakarimdaman ko aking sarili mga minamahal. Yun, tinayo ko ang aking motor, ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon, hindi niya hinayaan ako'y mapahamak mga minamahal. Ang natamo ko lang ay kunting gasgas mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal sa kanyang kabutihan sa akin mga minamahal. Kahabagan mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal. Gawin din mga minamahal, lubos-lubusin ko na mga minamahal ang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung time na ako'y nasa hallelujah, naranasan ko rin ng mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Bagamat ito'y siguro isa simpleng himala mga minamahal, pero sa akin ito ay napakalaking himala para sa akin, sapagkat talagang naramdaman ko na ang pinakamamahal na Panginoon ay kasama ko sa lugar na yun mga minamahal. Doon nung ako'y nasa hallelujah, naranasan kong mag-abroad mga minamahal. Minsan pagdating ng katapusan niya na hindi maiwasan na maubusan ng budget mga minamahal, nandyan naranasan ko mga minamahal, talagang wala na akong pera mga minamahal. Talagang wala na akong, kumbaga mga minamahal, last saing ko na kinagabihan mga kinabukasan, wala na akong
may isasaing mga minamahal, talagang grabe mga minamahal, napakabuti ng mahal na Jesus. Ang ginawa ko lang mga minamahal, sa gabi na yun mga minamahal, ako'y nagpuri sa mahal na Panginoong Jesus, ako'y humingi ng kabagan mga minamahal, talagang ako'y nanalangin sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal. Ang ating panalangin ay tinutugon ng pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Sa simpleng healing lang mga minamahal, simpleng healing na yun mga minamahal, talagang kinabukasan mga minamahal, talagang yung katrabaho ko mga minamahal, talagang nagyaya sa akin mga minamahal, bagamat time na yun talagang wala akong pera. Nagyaya sa akin mga minamahal na ang sabi niya sa akin mga minamahal, talagang binanggit niya aking pangalan na kami daw ay bibili ng bigas mga minamahal, ngunit ang tugon ko sa kanya mga minamahal, talagang wala naman akong naubusan akong pera. Ang tugon ko sa kanya ay wala akong pera, sabi kong ganun mga minamahal. Ngunit ang sabi niya mga minamahal, siya na lang ang bahala mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, talagang ang mahal na Panginoong Jesus ang nag-provide ng aking hallelujah, aking bigas na aking isasain. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Gano kabuti mga minamahal. Simpleng healing lang mga minamahal. Nandyan ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Nandyan naranasan ko rin sa lugar na yun mga minamahal. Ang naubusan ng tubig mga minamahal, talagang grabe. Inom na naman mga minamahal kinagabigan, kinabukasan wala na naman akong tubig mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko mga minamahal lang, talagang sapagkat pwede naman akong umiram mga minamahal, ngunit ako'y talagang medyo mahihayin nun mga minamahal. Talagang ang ginawa ko lang 100% nagtiwala sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpuri mga minamahal, nanalangin mga minamahal. Talagang sa kabagan ng mahal na Panginoong Jesus, kinabukasan talagang may ginamit siyang ibang lahi mga minamahal upang ako'y bigyan ng pera mga minamahal. Yun ay isang Egyptian mga minamahal. Talagang kung aking isipin mga minamahal, para bang ang mahal na Panginoong Jesus ay kasama ko lang mga minamahal na inutusan niya ang ibang tao na bigyan ako ng pera mga minamahal. Kaya nung time na yung mga minamahal, kung aking maalala, 2 beses na nangyari sa akin. Nung 2 beses din ng mahal na Panginoong isang nagbigay sa akin ng maibibili mga minamahal. Kaya napakabuti na mahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Talagang yung himala na ginawa niya sa akin, bagamat napakasimple lang siguro sa iba, ngunit ito ay para sa akin, ito ay napaka-importante na aking ipapatutuo mga minamahal, sapagkat yun ay himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat nung time na mga minamahal, sa lugar din na yun mga minamahal, talagang napakadelikado na aking napunta na lugar yun mga minamahal. Nung time na yun, ako'y napadako sa Saudi mga minamahal. Talagang ako'y tuwang-tuwa nung una mga minamahal, sapagkat ang sabi ko ay may gawain doon, siguro makakadalo ako doon. Ngunit yung kaisipan ko na yun mga minamahal, talagang mali pala ako nun mga minamahal, sapagkat yung akala ko ako'y malalagay sa dako ng Riyadh mga minamahal. Ngunit napakalayo pala ng aking yung paglalagyan sa amin mga minamahal. Yan ay boundary ng Yemen mga minamahal, sa Saudi mga minamahal. Talagang nung time na yun mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Doon tumibay ang aking pananampalataya sa lugar na yun mga minamahal. Bagamat nung time na yun wala akong nadaluhan mga minamahal. Bagamat nung mga time na yun mga minamahal, tuwing ako'y nakakakita ng mga Pilipino doon mga minamahal, talagang una kong tinitingnan mga minamahal kung sila'y hallelujah, kung sila'y kapatiran mga minamahal. Hanggang sa lugar na yun mga minamahal, talagang napakadelikado mga minamahal. Talagang halos araw-araw mga minamahal, doon ako nakakita ng nasabugan ng bomba mga minamahal, isang building mga minamahal. Talagang kitang-kita ko sa aking mata mga minamahal. Siguro kung wala tayong Diyos mga minamahal, wala ko sa ating banal na gawin, talagang siguro ako'y matatakot, mababaliw sa aking nakikita doon. Talagang grabe mga minamahal, tuwing yung tinatawag na dasal nila mga minamahal, sala, doon mga minamahal, talagang asahan mo na may sasabog na bomba mga minamahal. Nandyan kami, sa tuwing kami nagpapahinga, nandyan yumayanig ang aming kinaroroonan mga minamahal. Talagang ramdam na ramdam mo na
may sumasabog, yumayanig ang parang lumilindol mga minamahal. Kahit na yung bomba na yan pumuputok sa itaas mga minamahal, talagang kahit sa baba, naramdam mo ang yung talagang impact niya mga minamahal. Ngunit mga minamahal, ang tanging ginawa ko na lang doon mga minamahal, talagang ako'y nanampalataya sa mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang 100% na pananampalataya na hindi ako pababayaan mga minamahal. Talagang noong time na yun, doon mga minamahal, ako'y may dalang Bible mga minamahal. Sa lugar na yun, na bawal lang magdala ng mga ganun mga minamahal. Ngunit by faith akong, nung ako'y nagpunta, talagang yun ang dinala ko hanggang sa mga minamahal, yung mga leaflet nating mga minamahal, yun ay dala-dala ko doon. Yun mga minamahal, nagsilbing mga minamahal nagsilbing mga minamahal yung paalala na ako'y taga Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Talagang bagamat nung time na yun na 2 years na hindi ako nakakadalo, ngunit mga minamahal, talagang sa lugar na yon ang mahal na Panginoong Jesus mga minamahal, sa bunga ng dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida, doon pinagtibay ang aking pananampalataya mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, sa lugar na yon talagang aking hiningi na day of linggo mga minamahal yun, hanggang sa ako'y nanonood sa banal na gawain mga minamahal. Doon din ako natuto sa pagpupuri mga minamahal, na doon sa lugar na yon, kahit mag-isa lang ako mga minamahal, talagang hallelujah, doon talagang para akong baliw na sumasayaw doon mag-isa mga minamahal. Talagang nilala ko ang pinto mga minamahal, talagang para akong baliw na kung nakikita nyo ko dito na para na sumasayaw doon mga minamahal. Doon ako natuto na magpuri ng ganun mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal ang tinuro ng mahal na Panginoon sa akin doon mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Sa kabagan lamang ng mahal na Panginoon mga minamahal, talagang napakabuti niya. Kaya aking pinupuri, nilalwalhati ating pinakamamahal na Panginoon na napakabuti mga minamahal sa atin mga minamahal. Ganun din aking papurihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pasalamatan mga minamahal, nung time na pandemic mga minamahal, isa rin ako sa nawalan ng trabaho, 1 buwan siguro mga minamahal, na ako'y nawalan ng trabaho mga minamahal. Talagang yung kasama kong matagal na mga minamahal, yun ang pinapasok. Ako'y mga minamahal hindi na pinapasok mga minamahal. Kumbaga nali-off ako mga minamahal, 1 buwan mga minamahal. Talagang ang ginawa ko na lang doon mga minamahal, sapagkat ako'y baguhan, wala akong magagawa yun mga minamahal. Ang ginawa ko na lang, dumalo sa banal na gawain. Bagamat nung time na pandemic na yun mga minamahal, talagang 100% akong tumiwalas sa mahal na Panginoon ang trabaho na yan, sapagkat ang trabaho na yan mga minamahal ay hiningi ko sa mahal na Panginoon upang hindi na ako lumayo sa dito sa atin mga minamahal, sa ating lugar mga minamahal. Yan ay binigay ng ating pinakamamahal. Hindi niya ako pinabayaan mga minamahal. Bagamat nung time na yon, doon nasubukan na aking pananampalataya mga minamahal, na hallelujah, 1 buwan akong nawalan ng trabaho. Ngunit ang ginawa ko na lang, dumalo hanggang sa mga minamahal, isang araw ako'y nandito sa banal na gawain, Miyerkules yun kung aking maalala, nag-text sa akin ng sir namin. Sabi niya sa akin mga minamahal, sabi nila sa akin maghanda daw ako. Yun, hanggang sa nagpasalamat ako. Hanggang sa sunod na Miyerkules ulit mga minamahal, araw na naman ng gawain mga minamahal, talagang nag-text sila mga minamahal. Ang sabi sa akin ay papasok na daw ako. Kaya mga minamahal, kinabukasan ang sabi, pumasok na daw ako. Kaya yun mga minamahal, talagang ako'y nagpasalamat sa mahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Bagamat nung time na yun, hindi ko makita ang pag-asa na yun mga minamahal, sapagkat talagang ako'y nali-off na. Ngunit himala mga minamahal, ginawa ng mahal na Panginoong Jesus ang natanggal mga minamahal yung kasama ko. Ako ang talagang tinuloy sa trabaho na yun mga minamahal. Hanggang sa mga oras na to, ako'y nasa aking pinagtatrabahoan pa mga minamahal. Bagamat napakahirap mga minamahal, sapagkat sa aking pinagtatrabahoan, hindi ako nakakapag-day off ng linggo mga minamahal. Talagang ang ginagawa ko na lang mga minamahal, talagang pumupunta ako dito ng maaga mga minamahal upang magpuri sa mahal na Panginoong Jesus. Hanggang sa mga minamahal, hanggang sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus mga minamahal, talagang sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida, may nakakasama akong hallelujah, aking katrabaho na nagpupunta dito sa
banal na gawain mga minamahal sa aming pagpasok mga minamahal talagang kami muna'y pupunta dito hanggang sa aming lunch break mga minamahal kami lunch break ng 1 oras mga minamahal talagang kami dumidiretso dito mga minamahal talagang napakabuti ng mahal na Hesus mga minamahal hallelujah. Hanggang sa aking pinagtatrabaho na yan mga minamahal hallelujah. Talagang nung pandemic, isa rin ako sa ni-required mga minamahal na magpabaksin. Ngunit ang ginawa ko lang mga minamahal talagang ako yung nagtiwala sa ating pinakamamahal na Hesus mga minamahal na hindi ako pababayaan mga minamahal. Bagamat nung time na yun, yung mga aking manager mga minamahal tapos doon sa aming agency HR mga minamahal talagang pinipilit nila ako mga minamahal na magpabaksin mga minamahal. Ngunit ako'y tumatanggi mga minamahal talagang grabe. Ang sabi nila, mawawalan daw ako ng trabaho. Ngunit, mga minamahal, ako'y tumayo sa aking pananampalataya na ating mahal na Panginoon ay hindi ako pababayaan, mga minamahal. Hallelujah, hanggang sa mga minamahal talagang nirecord ako ng vaccination, mga minamahal, ay antigen, mga minamahal. Halos pinagtyagaan ko yan, mga minamahal, na magpa-antigen every week, mga minamahal. Napakamahal ng antigen na yun. Hanggang sa mga minamahal, talagang ni-record na ako hanggang every 2 weeks na lang, sa isang bis na lang, sa isang buwan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal yun ay hindi na ako ni-record mga minamahal. Gaano kabuti ang mahal na Panginoon mga minamahal. Sa aking pagtitiwala sa Kanya, sa Kanyang kaabagan mga minamahal, talagang hindi niya pinayagan ako'y mawalan ng trabaho mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Kaya hallelujah, hanggang sa mga oras na to, aking pinapasalamatan din ng pinakamamahal na sa Kanyang kahabagan mga minamahal sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Isa na rin ako mga minamahal na hallelujah, ginagamit ng ating pinakamamahal na Hesus mga minamahal sapagkat dati mga minamahal ako'y sinasabihan na ako'y magpagamit mga minamahal. Ngunit ang sabi ko lang mga minamahal, kung luluubin mga minamahal, ngunit ang sabi nila, ito ay kalooban ng ating pinakamamahal na Hesus mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, nung time na yun, na ako sinabihan ako mga minamahal, talagang grabe yung pangungusap ng mahal na Panginoon sa akin. Halos, mga minamahal, talagang hindi mawala-wala sa aking isip, mga minamahal, sa ang stage na ito, mga minamahal, banal na pulpito, mga minamahal, na may nakatayo na, hallelujah, sa aking pagtulog, mga minamahal, sa aking pagpapahinga, ganun mga minamahal, talagang bigla kong naalala ang banal na pulpito mga minamahal na may nakatayo na puro kulay blue mga minamahal at naka-white mga minamahal. Talagang ganun ang paalala palagi, halos araw-araw na ganun ang aking naalala mga minamahal. Bigla na lang yun ang pumapasok sa aking isip mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang hanggang sa dumating ng panahon mga minamahal na ako'y talagang siguro panahon na rin na ako'y hallelujah, panahon na rin po na magpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat hindi man ako karapat dapat mga minamahal, ngunit karapat dapat lamang na ating purihin, pagsilbihan ating pinakamamahal na Hesus sa Kanyang kabutihan. Hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, bagamat ako'y isang baguhan lamang mga minamahal bilang mga awit mga minamahal, minsan nagkakamali sa hallelujah, sa aking ginagawa. Huwag po sana po kayong matisod sa akin mga minamahal, ngunit ginagawa ko naman ang hallelujah, aking makakaya mga minamahal sa kabagan ng mahal na Hesus mga minamahal, hallelujah. Kaya aking pinupuri ang pinakamamahal na Hesus mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba tanging sa ating pinakamamahal na Hesus lamang, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Sander de los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at talagang tunay na ang ating dakilang Diyos ay talagang kahanga-hanga mga minamahal, dahil talagang patuloy ang kanyang pag-iingat mga minamahal. Ating napakinggan na
ang patotoo ng ating beloved kapatid na kung ating titignan, ito lamang ay isang napakasimpleng bagay. Ngunit kung ating titignan, yan ay talagang tunay na ito ay himala ng ating dakilang Diyos na talagang mapapahamak na lamang. Ngunit talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, na patuloy ang kanyang pag-iingat sa ating buhay at bawat isa sa atin. Hindi natin yan makakaila mga minamahal dahil yan ay talagang na-experience po natin, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, marapat lamang na ating talagang pasalamatan ang ating dakilang Diyos. Patuloy lamang na atin siyang luwalhatiin, mga minamahal, dahil talagang napakabuti po ng ating Amang nasa langit, mga minamahal. At yan ang hinahanap ng ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa, dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na kung ako nga ay Ama, saan nandoon ang aking dangal, at kung ako ang Panginoon, saan nandoon ang takot sa akin? Sabi sa salita ng ating dakilang Diyos. So yun pala ang hinahanap ng ating dakilang Diyos, na sa kabila ng kanyang mga ginawang himala sa ating mga buhay, na tayo ay mapapahamak na lamang, mga minamahal. Ngunit talagang nandyan ang talagang pag-iingat, iningatan tayo ng ating dakilang Diyos. At talagang yan ay pasalamatan natin, mga minamahal, dahil talagang nangyari ang mga bagay na yan upang ating luwalhatiin ang ating dakilang Diyos. At yan ang mga talagang buhay na talagang mga patotoong, mga minamahal, dahil sa mga patotoong yan ay talagang diyan nakikita na talagang buhay, makapangyarihan at totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Norma Binluan, at siya po ay sundan ng ating beloved brother Arnel Lodado. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved children and visitors. Ako'y nagpapaabot ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapapan sa puso't isipan. Nandiyan din po ang aking bisyo ko po noon, na halos ako nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Palamura din po ako talaga. Andyan, hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan.
Ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na pensos. Binihisan din po ako ng may kabanalan na kasutan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na pensos. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na pensos dahil maalala ko po, year 1998, mayroon po akong sakit na symptoms po ako pinag-bleeding. Nakala ko po oras ko na po dahil talagang dumating sa punto na talagang napakababa po ang aking dugo. Yun po ang sanhi dahil talagang tiyan na tinatago ko po yan kahit ako'y nag-bleeding. Talagang dilaw na po ang aking kulay. Kaya nung dumating na talagang mahina na po ako, talagang nung hindi na po ako makahinga, nandyan na talagang binabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po na yun, ako po talagang humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Alam niyo po, ang aking pag-bleeding na yan, tunay po, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Nabagamaan dyan po, ako po tinagbo po dyan po sa Bulingit. Sa ospital po talagang andyan nung pagdating ko po doon sa ospital, talagang andyan na ako po talagang in-examine po, talagang niraspa po ako dahil andyan na talagang nung pagkaraspa po sa akin, talagang mayroon pong sumama po na bukol po na napakalaki po. Yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang andyan na talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Sa patuloy po yan, ako po inobserbahan, in-examine po, lumabas po na sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa daw pong, talagang marami pa daw pong bukol na talagang malilit po. Kaya yun po sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya dyan po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking anak. Sinabi ko po sa aking bilabad ate na, sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, pag namatay po ako, sabi ko po, ay ako pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po sa kanya, dahil nandiyan na talagang ako lamang po nagpapakain po sa kanila. Alam niyo po, sabi po ng aking bilabad ate, manampalataya ka, walang imposible, paghagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po sa akin, yun nga po, na nandun nga po ako talaga andyan na maraming nakakabit, talaga marami pong gamot. Nung sabi po ng doktor, na sabi niya po sa akin, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nandun po na talagang nagmumukmuk po ako, talagang andyan na iniisip ko po na sabi ko po mamamatay na po ako. Sabi ko po maliliit pa po ang aking mga anak. Umiyak po ako, nandun lamang po ako nakahiga. Takot na takot po akong gumalaw. Alam niyo po, nang ako'y pinasyalan po ng aking blabad dati. Sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po sa akin, itapon mo. Sabi niya po sa akin, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, at hindi ko po kaya. Sabi ko po, sa kalagayan ko po ito, mahina po ako. Sabi ko po, sabi niya po sa akin, basta sumama ka. Sabi niya, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Diyan po sa Barangay Lugban pa po ang gawain natin. Alam niyo po, pagdating ko po diyan, ang mga kapatiran, sila po ay nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, dahil sabi ko po sa aking bilabad ate, nahihiga po ako, pagsasama po ako sa kanya. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi ako po talagang sumabay po na nagpuri na po akong nagpuri.
Pagkatapos po nagpagpupuri, hindi ko po namalahan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Jesus, sa buong at panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mamang gagawa, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Naalala ko po nung baguhan po ako, talagang ang bahay po namin, talagang butas-butas po yan, tumutulo po yan, dahil kawayan po ang bubong, talagang atip po namin, talagang pawid po. At saka lupa po ang aming sahig, wala po kaming kaisang gamit, wala po kami. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan, naglalakad po kami tuwing gabi, sa overnight, nilalakad ko po yan dahil paloob po kami, malayo po sa highway. Nilalakad ko po yan, kasama ko po ang aking mga anak kahit ang tiyan na maraming aso, pero ang tiyan na tinitis ko po, hindi ko po tinignan po ang kahirapan po ng aming buhay. Nagpatuloy po ako, alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po, ang aming bahay, talagang bato na rin po, hindi na po kami nababasa. Talagang naayos na rin po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa aking anak na siya po'y pinaghimalan po dahil ang aking anak siya po'y kinagat po ng ahas po. Alas 9 po ng umaga yan, alas 12 nakadrive po ng kanyang motor. Pumunta po sa aming bahay na talagang siya na nanginginig po dahil sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas, sabi niya po. Sabi ko po sa kanya, dahil binalot niya po ang kagat ng ahas, nung inalis niya, nakita ko po talaga yung kagat ng ahas. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po sa kanya, dahil nanginginig po sa takot, sa oras na ito, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Sabi ko po, pero andyan, iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko po sa aking anak, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking manugang na siya po'y mayroon po siyang bato sa abdo, talagang andyan na siya po'y talagang nung nandun po sa dako po ng Maynila, talagang andyan na talagang dahil lumabas sa ultrasound po, talagang mayroon po siyang abdo sa bato, talagang nandiyan marami pong gamot na ibinigay, talagang andyan na nakatatlong galon din po dahil niresitan din po yan ng apple cider po, nakatatlong galon daw po na malaki. Yun po ang sanhi po na nilaw po ang kanyang katawan na yun po na talagang di na po yan makakakain. Nandun lamang po sa sulok na umiiyak. Alam niyo po, nung pagkasabi po sa akin ng aking anak, na sabi niya po na talagang hindi na po talagang 2 kutsara, talagang andyan na hindi na niya po makakain, 2 kutsara, talagang pasantabi po talagang diyan po na sinusuka na po. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved anak na sabi ko po, yung asawa mo, ibakasyon mo, sasama po namin dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa San Carlos, sabi ko po. Alam niyo po, ang aking manugang na yan, talagang siya po'y pumunta dito. Nag-resign po yan, talagang nag-resign sa kanyang trabaho. Alam niyo po, nung pagdating niya po dito, talagang andyan na siya po isinama po namin dito, talagang pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Pensus. Alam niyo po,
nung bago lang po, talagang dyan lang po sa upuan, halos mahinang-mahina po yan dito matayo, na sabi niya, nahihilo daw po siya, hindi yan makatayo. Alam niyo po, sabi ko po, basta magpatuloy ka, sabi po. Alam niyo po, sa 6 months po yan, nakasama po namin dito. Alam niyo po, talagang overnight, Wednesday, Sunday, nandyan na kasama po namin. Nung 6 months na po, talagang siya po yung nainip na po, umuwi na po sa Maynila po dahil nandun po ang aking anak, doon po ang trabaho po. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon sa dako po ng Maynila, siya po yung nagpa-ultrasound. Alam niyo po, nung pagka-ultrasound po, ang nakita po sa ultrasound, talagang wala na po, clear na po, pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Lord. Kaya nung nakaraang linggo po, siya po'y nandito po nagbakasyon, talagang andyan na sinama po namin, talagang tumaba na po siya, wala na po ang kanyang sakit. Kaya pinapasalamatan ko po dahil ngayon po nakabalik, kahit inalis na rin po siya, alam niyo po, nakabalik pa rin po siya sa kanyang trabaho. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa lahat ng mga biyaya at pagpapala. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpro-provide ng para araw-araw naming pangangailangan, sa pag-iingat po, sa kalakasan. Maraming salamat sa kalakasan po dahil po nung Martis din po, kasama din po ako na humay po. Alam niyo po, nagpapasalamat din po ako dahil mayroon din po kaming napatanggap po na talagang diabetes po siya. Pero andyan, dahil talagang humina po ang kanyang paningin, talagang pinatanggap po namin. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord, dahil alam niyo po, talagang mainit po, pero tinatakpan po kami ng kulimlim yung ulap po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng mabiyay at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang talagang himala ng ating dakilang Diyos ay talagang walang katapusan, mga minamahal, na talagang patuloy na ipinapakita ang talagang kagilagilalas, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos upang sa ating buhay, mga minamahal, ay yan ang mga talagang magbigay kalakasan sa bawat isa sa atin na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Kaya napakahalaga na talagang ang mga patutuong yan, mga minamahal, ay huwag nating kalimutan, mga minamahal, dahil pag ang mga patutuong yan ay ating binaliwala, ating kinalimutan, mga minamahal, ay dyan na mag-uumpisa na tayo ay magkakaroon ng doubt, at pag tayo ay nagkaroon na ng doubt, mga minamahal, nagkaroon na ng alinlangan sa ating buhay, dyan na papasok, mga minamahal, ang talagang manglulupaypay ka o manghihina ka, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang mga patutuong yan, mga minamahal, ay talagang dyan tayo lumalakas, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kanina nabanggit, mga minamahal, ang first 5 sa ating beloved brothers. Ating pinaghahanda po ang ating beloved brothers from number 6 up to 10. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved
Brother Fernando de Guzman, beloved Brother Eherson Marquez, beloved Brother John Aquino, beloved Brother P.D. Castillo, and beloved Brother James Milan. At sa ating beloved sisters naman po, from number 6 up to 10, atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Mirasol De Vera, beloved Sister Christine Longos, beloved Sister Irene Serban, beloved Sister Jamil Milan, at ang last po ating pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Aisa Corpus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan na po at ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Arnel Nodado at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Jonaline Milan. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen, praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dumiling pagalang at pagkalala sa mga ginitong aral ng ating beloved Pastor Will Dista Almeida, ating beloved Mama Dear, hallelujah, beloved Assistant Pastor, hallelujah, at sa kanilang mga minamahal na anak, mga apo, hallelujah, mga manugang, at sa inyong mga mahal, mga kapatiran, sa mga elders, sa lahat ng ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, at sa lahat ng nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako'y nagpapabot ng isang palang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Aming mahal, una kong pasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang patuloy niyang kahabagan sa aming buhay, ang pag-iingat sa araw-araw ng aming pamumuhay, hallelujah. Ang upalang na aming nakamtan, na kailanman mahal, ay hindi kami pagkukulang ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sapat-sapat, ang upalang pinagkakalob niya sa aming buhay, hallelujah. Sa katiwasayan, sa kapayapaan, sa galakan ng aming buhay mahal, ito'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Aming mahal, aking sariwain kung paano kami nakilala sa gawaing Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Sampu ng aking mahal sa buhay, hallelujah. Aming mahal, ang iyong abang lingkod ng araw mahal, ay siya rin sa kabataan na walang pag-asa sa buhay, mahal. Bakit mahal? Dahil sa aking mga bisyo, mahal, gaya ng pagsugal, pag-iinom, pag-drugs, mahal. Talagang masasabi kong walang pag-asa sa buhay, mahal. Hallelujah. Walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mahal. Dahil sa mga bisyong yan, mahal. Hallelujah. Bagaman, mahal, nung araw aking beloved Lola, mahal, ito'y masasabi kong makadiyos, mahal. Hallelujah. Bakit mahal? Dahil sa kanyang buhay, mahal, walang ibang bukang bibig, mahal, na may Diyos daw, mahal, hallelujah. Dahil nga, nakita ko rin sa kanyang buhay, mahal, na sa kanyang edad, mahal, talagang ito'y may takot sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa kanyang pamumuhay, maging sa kanyang pagkilos, pangungusap, mahal, hallelujah, ito'y talagang simpleng babae lang, mahal, talagang may takot sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Aming mahal, sa kalagayan ng aking beloved Lola, mahal, sa kanyang buhay, mahal, talagang ito'y masigasig, nalilingkod sa iba-ibang sikta, mahal, dahil naghanap ito ng katotohanan, mahal, hallelujah. Dahil ang kanyang karamdaman, mahal, na sakit sa puso, mahal, ito hindi gumagaling-galing, mahal, hallelujah. Kaya sa kanyang buhay, mahal, ito'y may nahanap na kagalingan, hinahanap niya pa rin ang katotohanan, mahal, hallelujah. Sa patuloy na maghahanap ng katotohanan ng aking beloved Lola, mahal, hallelujah. Ang gawaing Jesus Miracle Crusade, ito'y kanyang natagpuan, mahal, sa dako ng Marikina, mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mo, mahal, ng aking beloved Lola,
kasama ang pagtangkap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang karamdaman ng aking beloved Lola minamahal na sakit sa puso, ito ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ito ang mahal, ang naging daan, mahal. Kung kaya't kami nandito, kinabaga ng ating pinakamahal na Panginoon, na isa rin, na inabot ng mga panalangin, mga sakripisyo ng ating beloved pastor, mahal. Hallelujah. Hallelujah. Na lubos na pinagpala. Hallelujah. Sa puna kayo mahal sa buhay, mahal. Hallelujah. Kaya ko ito laging sinasabi, mahal, na ang aking beloved Lola ginamit upang kami makikilala rin sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa kanyang buhay, mahal, yung matanggap niya ang kagalingan, mahal. Hallelujah. Ito yung lagi nagpapatuto sa amin, mahal, maging sa kanyang mga anak, mga apo, mga pinsan, mahal, na sinasabi ng aking beloved Lola, mahal, nasumpungan niya na ang katotohanan, mahal. Hallelujah. Dahil ang kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa ganong kalagayan, mahal, bagaman nakita ko yung kagalingan sa aking beloved Lola, mahal. Hallelujah. Dahil nga sa kabataan ko, mahal, nung araw, mahal, talagang ako'y hindi masyadong mahal na naniniwala, mahal. Hallelujah. Kumbaga maliit lang aking paniniwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na bagaman sumasama ako sa aking beloved Lola, mahal, sa pagdalulolo, kung saan nung araw, mahal, maging dito sa gawain ito, mahal. Ito'y binabaliwala ko rin, mahal, dahil pagpasok sa kabilang taga, labas sa kabilang taga, mahal. Hallelujah. Kaya yung bisyo, mahal, yung mga grabing pag-iinom, mahal. Hallelujah. Ito'y natatili sa akin, mahal. Hallelujah. Na sinasabi ko sa akin sarili, na talagang gusto ko rin magbago, mahal, dahil sa aking naranasan na sakit sa ulo, mahal, sa epekto ng bisyo na yung, mahal. Hallelujah. Na gusto ko rin magbago, mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, ang beloved Lola, mahal, dahil kayo magkasama sa ako ng Marikinong araw, mahal. Hallelujah. Talagang ito'y nakikita niya ako, mahal, talagang ito'y walang sawa na nagsasabi sa akin, mahal, na anak, paglingkod ka sa ating pinakamahal na Panginoong ng seryoso, mahal. Hallelujah. Yun aking laging sinasabi na aking beloved Lola, mahal. Hallelujah. At ito'y lagi naiiyak, mahal, sa mga patutuo, mahal. Hallelujah. Na kanyang narinig sa gawain itong, mahal. Hallelujah. Sa ganong kalagayan, mahal, sa aking buhay, mahal. Hallelujah. Dahil nga gusto ko rin magbago, mahal, sa ganong kalagayan, mahal, ako'y sumama muli sa aking beloved Lola sa pagdalong, mahal. Hallelujah. At lahat na mga tumatayo dito sa pulpitong ito, mahal, ito'y aking pinakinggan, mahal. Hallelujah. Lalo sa mga pangaral natin, beloved Pastor, mahal, beloved Mama Dear, mahal, talagang ito'y aking sinapuso, sinaisip, mahal. Hallelujah. Na isang araw, mahal, aking dalangin sa ating pinakamahal na Panginoon. Sasabi ko, natanggalin niya rin ang aking mga problema, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalong, mahal, sa dako ng kunito nung araw, mahal. Hallelujah. At kasama ang pagtanggap, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon. At kasama ang pag-ayun sa dako ng pambaga nung araw, mahal. Hallelujah. Hallelujah. Tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil paglabas ko ng pastor house ng Pampanga, mahal. Hallelujah. Grabing kagalakan sa aking puso at isipan, mahal. Hallelujah. Na ako'y tinugon ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa aking mga dalangin, mahal. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mapapalangin, mahal. Hallelujah. Dahil nung araw talagang, mahal, talagang grabe, mahal, ang aking pag-iinom, mahal, talagang kung wala kang gawain itong Jesus Miracle Crusade, mahal. Hallelujah. Malamang wala na rin ako sa inyong banal na harapan, mahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na ako'y lubusan niyang binago ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa mapapalangin, mahal, sa punakin, mahal, sa buhay na kasama ko rin naglilingkod, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, sa kanyang kabagan, sa dako ng ating pulo, mahal. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga pagpalang na aking nakakapitan, mahal. Hallelujah. Maging sa mga pag-iingat, mahal, sa aking pagmamaniwan ng araw, mahal, talagang grabe, mahal. Hallelujah. Kung wala ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Saan kaya tayo ngayon, mahal? Hallelujah. Dahil mahal sa aking pagdadrive ng araw, mahal, nandiyan yung mga aksidente, mahal.
ngunit sa magsigaw lang ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Tayo iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ko lubos-lubos ko pasalamat mahal sa mga palaak na naranasan mo mahal sa punakay mahal sa buhay, mga kagalingan sa akin mahal na kung kami nagkakasakit mahal, hallelujah. Walang anumang gawat mahal, hallelujah. Panalangin, pagpupuri, pag-ayun ng mahal, hallelujah. Hallelujah, kami pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Tayo lubos ko pinasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga pagpalangin mahal, maging sa aking physical mahal, hallelujah. Na ako'y patuloy na pinapalakas, pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako lubos ko pasalamat mahal sa magpalang aking nakamtaan mahal, mula sa magpalang material, pinansyal, pisikal, at higit sa espiritual na pagpalang mahal. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat, ay tanging sa ating pinakamahal na po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay ay napatuto ating beloved Brother Arnel Nodado po, mga minamahal. Nakakilala ang ating mahal na kapatid dahil sa kanyang lula, mga minamahal. Sinong lula, mga minamahal, na mamutawi sa kanyang labi na naghahanap ng katotohanan? Wala pa akong narinig niyan, mga minamahal, maliban lang sa patutuo ng ating mahal na kapatid. Dahil yung mga lula natin, mga minamahal, na mamutawi sa labi ng mga yan, kung ano yung nagisnan, mga minamahal, doon na lang sila, mga minamahal, ng kamatayan. Diba po, mga minamahal, yung lula ng ating mahal na kapatid, mga naghahanap ng katotohanan. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Karunungan po na nanggaling sa mahal na Panginoon, sapagkat ang lula niya pinilit ninira na mahal na Panginoon, kaya namumutawi po yung karunungan na hinahanap niya ang katotohanan, mga minamahal. At siya po ay masakit sa puso, gusto niyang gumaling, mga minamahal. Nasumpuan niya ang katotohanan, mga minamahal. Na siya po, mga nakakilala sa banal na gawain ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal. Pinagpala po yung ating manalulang, mga minamahal, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung naging dahilan, mga minamahal, na ating mahal na kapatid, mga minamahal, siya din po ay inipo na mahal na Panginoon dahil sa patutuo ng kanyang lula at nakikita niya, mga minamahal, yung kabanalan ng kanyang lula, mga minamahal. So while po ang ating mahal na kapatid, magulo ang buhay, ang daming bisyo. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, iba talaga mga minamahal. Kung nakakilala ka sa mahal na Panginoon yung kapayapaan, hindi po natin nababanggit yan nung hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon. Yung pagbabago ng ating buhay, mga minamahal, alam ba natin ang nagbabago ng buhay ang Diyos, mga minamahal? Yung kahulugan ng kapayapaan, di rin natin alam yan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Nung manahan ng banal na Espiritu Santo sa puso ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, doon pinagsisigawan ng ating mahal na kapatid yung kapayapaan galing sa mahal na Panginoon. Tayong lahat, ganun po, no, natanggap po natin yung banal na Espiritu Santo na nahan sa atin. Lahat ang patutuo po natin, mga minamula sa kapayapaan ng mahal na Panginoon. Ay pinagsisigawan po natin yung pagbabago ng ating buhay, ng pag-unawa natin, mga minamahal. Yung hindi tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, kilala ba natin ang kasalanan, mga minamahal? Hindi po, mga minamahal. Nakilala lamang natin ang kasalanan no, na kinapagan tayo ng mahal na Panginoon. Nang tayo pinapunta sa katotohanan, mga minamahal. Dahil nga po sa panalangin ng ating mga minamahal magulang natin sa mahal na Panginoon. Ngayon, nagkaroon po tayo ng takot, gumawa ng kasalanan dahil napag-unawa na natin, mga minamahal. Ang alam natin, nabubuhay tayo, mamatay, wala na, yun lang. Mga minamahal, alam ba natin, naririnig natin yung impyerno, yung alam di natin na pag-unawa yung impyerno, mga minamahal. Alam ba natin may buhay na walang hanggan, mga minamahal, pagkabuhay na magmuli? Wala po, po tayo sa salita na mahal na Panginoon. And dahil lang po sa kabagan ng mahal na Panginoon na makilala natin mahal na Panginoon sa katotohanan, mga minamahal, sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon lahat ng bagay, mga minamahal pinaglihim, mga mahal na Panginoon, binigyan tayo ng karunungan pagkaunawa, mga minamahal, sa buhay na taglay natin, nahiram natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya
Tayo po magsihayo po mga minamahal. Tinanggap natin libre, ipamahagi po natin libre mga minamahal. Kapag yung mga bagay na yan, dyan po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ibig niya ang ating minamahal na mga kababayan, mga minamahal mahal natin sa buhay. Na sila din po mga minamahal ay magkaroon ng pag-asa mga minamahal sa kaligtasan buhay na walang hanggan. Yung biyaya na natanggap po natin, matanggap din po nila. Tinanggap pong libre, bahagi natin ng libre. Ganun po mga minamahal ang dapat po natin gawain. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang kapurihan po at kaluwatian lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo po nung 51st church anniversary natin mga minamahal. Pag-uwi po natin ang bahay ng madaling araw na po yun, dumating tayo sa bahay natin. May pagpapala po ako natanggap mga minamahal sapagkat dating natin sa bahay mga minamahal, bukan ni Wayway, may pumunta po sa akin doon, tinan niyo po yung mga pagpapala ng Panginoon ko nagsusumikap po tayo mga minamahal. May pumunta po doon sa bahay mga minamahal. Sabi niya, puntahan mo nga yung sinukat doon ng surveyor, dalawa sila, hindi nagkatugma. Sabi niya, puntahan mo, sukatin mo, i-check mo nga. Sabi niya, mga minamahal. Yun po yung ginawa ko mga minamahal. Pinuntahan ko po mga minamahal, dala ko po yung measuring tape ko. Yun lang po, mga minamahal. Isang oras lang yata yung pinunta namin doon, binayaran po ako ng 1,000. Yan niyo po, mga minamahal, magpadang mahal na Panginoon. Bali, sinukat ko lang po, mga minamahal, yun nilagay nila mga muhon. Kung tumatama po, kung may 5,000 square meter, kung mahigit, kunti lang. Yung sinukat ko po, mga minamahal, sandali lang po yun, sukatin Kunin mo yung length, tsaka width. Yung length, kabilaan po yun, tsaka yung width. Ganon din po, pagkatapos i-average mo po yun, i-times mo lang po yun. Lalabas na po yung square meter noon. Wala naman problema kako, tumama naman kako. Tama yung pagkakasurvey, mga minamahal. Walang isang oras, binayaran ako ng 1,000. Tiniya po, magpalamala pa yun. Kung tayo po, mga minamahal ay nalulugod ang mahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga pong ang daming pagpapala, mga minamahal, kung tutusin mga minamahal, yung pagpapala na ating natatanggap, aming tinatanggap. Talaga pong katulad niya yung patutuo nyo, kahit magdamagan po tayo dito, isang magpapatuto, baka hindi po matapos, ganyan po. Mga minamahal, napakaraming biyaya at pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa atin. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang kapurihan kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Jonelyn Milan po, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante po. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda, at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at narito pong muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Dati-rati mga minamahal, bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay napakarami po ng karamdaman mga minamahal. Nagsuffer po talaga ako sa mga karamdaman ko. Katulad po ng sakit po sa baga mga minamahal. Ito po ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Grabe po lagi po ako noon sa ospital mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng tonsillitis mga minamahal kapag ako po ay kumakain po noon ng mga malalamig na pagkain, matatamis. Lagi po akong sinusumpong po ng karamdamang tonsillitis sa mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng back pain, pananakit po ng dibdib. Mayroon din po akong panlalabo po ng mata, masakitin na ulo. At mayroon din po akong almoranas po mga minamahal. Yung pong almoranas ko po mga minamahal, naging acute na din po ito kasi po dumating po sa punto na ako po ay nakaupo na lamang po na nakatagilid mga minamahal kasi po talagang naggrabe na po itong mga minamahal.
At ang nagpahirap po sa akin na karamdaman ko po yung pong lagi sumasakit po ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako nitong mga minamahal, lagi po ako nakahiga at nanghihina. Subalit, laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon po siyang ginamit mga minamahal na isang kapatiran po natin na lagi po niya akong sinisharan na sabi niya po na dito raw po sa gawaing ito ang Jesus ang mahal na Panginoon Hesus ay nagpapagaling sa lahat po ng mga karamdaman po mga minamahal. Nandyan po na sabi niya po, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Na yun po talaga ang napakahalaga po sa lahat mga minamahal, yung paglingkuran natin ang mahal na Panginoon Hesus na tayo ay magkamit po ng kaligtasan at buhay na walang hanggan po mga minamahal. Alam niyo po minamahal, nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. Sa lugar po ng Sipnas yun mga minamahal at dumalo po ako sa ating banal na gawain. After po ng service, sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda, ako po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at sa patuloy ko pong pagdalo sa ministeryong ito mga minamahal, lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglan na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganyan din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati mga minamahal. Dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom po mga minamahal. Kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, nakikibarkada. Nandyan din po na natuto rin po ako magsugal. Tumataya din po ako sa waiting, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus, nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa ministeryong ito, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil last Tuesday po mga minamahal, isa po ang inyong abang lingkod na hinahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus na kasama po sa ating sounding team mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, bagamat nandyan po talaga na sobrang init po mga minamahal, ngunit nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na patuloy po nag-iingat po sa atin mga minamahal, na nagbibigay po ng kalakasan na ating ma-share po ang kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa ating mga kababayan, mabigyan po sila ng lipis mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa lugar po ng Mistiso mga minamahal, meron din po kami na sharean doon po mga minamahal na isang binatilyo po mga minamahal, isang brother. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus, nung na-invite po namin siya na dumalo sa ating banal na gawain last Wednesday, sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda, siya po ay dumalo at after po ng ating siya po ay napaliwanagan po, pinatanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus. Siya po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At loobin po mga minamahal, ipanalangin po natin sila mga minamahal na sabi niya po, loobin po sa linggo po, dadalo po siyang muli mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po mga minamahal, napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kanina rin po mga minamahal, hindi ko po akalain na ako rin po ay muling makakasama po mga minamahal sa ating sounding mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Grabing kagalakan po talaga mga minamahal ang pinagkakaloob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa tuwing tayo ay magbibigay po ng mga paanyaya sa ating mga kababayan po mga minamahal. Bagamat nandyan ang mainit po talaga mga minamahal, ngunit nandyan ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na ipinagkakaloob po sa atin mga minamahal. Alam nyo po mga minamahal, nung kami po ay pumunta po sa lugar po ng Payar po mga minamahal, sa lugar po ng Libas, marami rin po kami na sharean din po mga minamahal na patanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, yung pong mga na-sharean po namin mga minamahal na marami pong may mga sakit mga minamahal. Sabi po nila, loobin po sa linggo po, dadalo po sila mga minamahal. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang nandyan po ang kanilang pagkauhaw po talaga mga minamahal sa salita po ng Diyos. Alam niyo po minamahal, hindi lamang po talaga sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Hesus, hindi lang po inaabot namin yung mga paanyaya, kundi pinapatotoo po namin kung ano po ang natanggap po namin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang po nandyan po ang ating mga kababayan na
uhaw na uhaw po talaga mga minamahal sila sa salita po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mayroon po talaga mga minamahal, ramdam ko po talaga kanina sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus na talagang sinasamahan po talaga tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal sa ating pagbibigay po ng lipis mga minamahal. Nandyan po na ang patuloy niya po kaming pinag-iingatan po mga minamahal. Talagang nandyan po ang sikat ng araw, ngunit nandin po mga minamahal yung mga ulap na ilalagay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus mga minamahal para po tayo ay hindi masyadong mainitan po mga minamahal at ang hangin na ibinibigay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat niya po sa amin mga minamahal at nakarating po kami ng malulhati dito po sa ating bahay sambahan po mga minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat-dapat mga minamahal ay patuloy po kami ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kasama ko po yung aking mga anak na ginagamit po sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat at pagdakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, ating beloved Sister Jonelyn Milan, sa buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung po nabanggit niyang karamdaman mga minamahal, hindi ko na mabanggit mga mina sapagkat napakarami nung binanggit ng ating mahal na kapatid na karamdaman. Ang salita ng mahal na Panginoon, totoo po talaga ang mahal na Panginoon sa kanyang mga salita, mga minamahal, na siya magpapagaling ng lahat ng ating karamdaman. Kaya sa mga bisita sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal na papakinggan niyo po, maliwanag na ang Diyos ay nagpapagaling, mga minamahal, nagbabago ng buhay ng tao, nagbibigay ng kapayapaan sa ating mga puso't isipan, mga minamahal. Yun po kung bakit kami nagsusumikap, mga minamahal, na sa kabagan lang po na mahal na Panginoon, dahil yung kabutihan na mahal na Panginoon talaga po hindi natin matutumbasan yan, mga minamahal. Higit sa lahat, mga minamahal, yung pangako niya, mga minamahal, kaligtasan, buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kaya nga po siya, yun nga po yung sinasabi namin sa mga patuto, kaya gumagawa po ng mga dakilang tanda himala ang ating pinakamamahal na Panginoong si Kristo sa gawain ito, mga minamahal, sapagkat siya din po nagsabi kung hindi siya gagawa ng himala, mga minamahal, paanong paraan, mga minamahal, ang tao hindi maniniwala, mga minamahal. Kaya nga po ipinapaliwanag namin dito sa banal na gawain ito, kami nahikayat, mga minamahal, kami kinabagan, mga minamahal, nang dahil sa mga himalang yan, mga minamahal, hindi sa mga gandang pananalita. Kasi mga pananalita, wala po naman tayo pakinabang dyan lahat tayo nakinabang dahil sa himala na mahal na Panginoon. Ipanalangin po natin yung mga samahan niyo po kayo manan, lahat po tayo mga minamahal, sapagkat lahat po naayuhan po namin talaga mga minamahal. Namatawi po sa kanyang labi na sila po idadalo, mga minamahal. Kaya lakipan po natin, mga minamahal. Panalangin tayo po, mga minamahal, manalangin po tayo sa ating mga minamahal na kababayan, mga minamahal. Patunay po na nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa mga hindi pa mahayo, mga minamahal, gusto yung makamtan, mga minamahal, yung katugunan ng panalangin ninyo, mga minamahal, kagalingan ng karamdaman. Sumama po kayo, mga minamahal. At makamtan po natin, mga minamahal, yung mga inihiling natin na wala pang katugunan hanggang mga oras na ito, mga minamahal. Sumama po kayo, mga minamahal. Pagkatapos niyan, mga minamahal, yung mga panalangin nyo na gustong hilingin sa mahal na Panginoon, yung nais nyo, mga minamahal, ibibigay ng mahal na Panginoon sapagkat nalulugod nga po, mga minamahal, ang mahal na Panginoon sa pamamalakaya ng kaluluwa. Kaya nga po nga nagkatawan tao ang mahal na Panginoon para may pamamalakaya po yung kanyang salita, mga minamahal. For God so loved the world, alam po natin yan. Yung anong pinunta niya rito, nag-iwan siya ng salita, mga minamahal, sa mga apostol, yun po yung ating sinasampalatayanan ngayon at tayo po sumisigaw, mga minamahal, sa kabutihan ng mahal na Panginoon sa kanyang dakilang kabagan at pag-ibig. Kasi nakamtan po natin, mga minamahal, yung salita ng mahal na Panginoon na totoo siya, mga minamahal. Kaya po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa kanyang dakilang kabagan pag-ibig sa atin, manatili tayong kasama oras na ito, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romil Morante po. Mga minamahal, sundan po siya na ating mahal na kapatid, ating beloved sister Abigail Villaros po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus Praise po the Lord. lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Magandang ating gabi po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay mula nung ako po ay nakakilala. Na ang aking buhay ko po noon, nung wala pa po ako sa gawain pong ito, ay wala pong kapayapaan. Magulo po ang aking buhay. Ako po ay isang lasinggero, at ganoon din po sa aking mga panalita ko po ay grabe po akong magmura noon. Namumura ko na po yung hindi dapat murahin. At nasa akin din po ang pagsisinungaling. At ganoon din po ay pagkukupit din po ay nagagawa ko po yan. At nandyan din po ang aking takot sa buhay. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang membro po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ang nagbahagi po sa akin ng mga salita ng ating pinakamahal na Jesus. Kabutihan, no, na ipinagkaloob. Amen. Praise the Lord. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi sa akin, isang araw na din po ay ako na rin din po ay dumalo at nagpabautismo na rin po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Jesus, ay nagkaroon po ako ng katahimikan sa aking buhay ko. Nag-iba ang aking buhay. Yung mga dati ko pong ginagawa na mga hindi kaaya-aya sa harapan ng ating pinakamahal na Jesus, yun po ay inalis. At ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago po niya sa aking buhay. At ganoon din po, napakagulo din po ng aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa. Sa aming pagsasama din po namin ay grabe po kayo mag-away. Nahihiya na po ako sa mga kapitbahay dahil kami na po lagi yung aming nakikita na laging nag-aaway. Umaabot pa po ito sa punto ng aking mahal ko pong asawa ay napagbubuhatan ko po ito ng aking mga kamay. Nasasampal ko po ang aking mahal ko pong asawa. Nakakalungkot po minsan dahil nagagawa ko po iyon. Ngunit pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon dito po sa ministeryo pong ito, yung aking magawa ko pong iyon, yun din po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kabutihan at pagbabago na pinagkaloob niya po sa akin. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung nagkaroon po ako ng problema sa gagasusin ko po sa panganganak po ng aking mahal ko pong asawa. Sa panahong pong iyon ay yun po yung oras na iniwan ko po yung aking trabaho ko po dahil sa galak ko pong makadalo ng 3 beses po
sa gawain ng ating Panginoong Jesus. Sa aming mga kapitbahay po namin, hindi ko alam yung mga iniisip nila dahil saan kukuha yan ng gagasusin niya sa panganak niya, sa kanyang panganak ng kanyang asawa dahil iniwan niya ang kanyang trabaho. Ngunit ako po ay nanampalataya sa mahal na Panginoon na alam ko pong hindi niya po ako pabayaan. Na aking pong naririnig sa pinapangaral ng ating mahal na mga aral na pag tayo po ay nasa kagpitan, kawalan, tayo po ay tumawag sa mahal na Panginoon, manalangin. Praise the Lord. Yun po ay aking ginawa ko po. Ako po ay nanalangin, iniyak ko po sa mahal na Panginoon. Gumigising po ako ng mga kalagitnahan ng mga gabi. Mahal na Panginoon, tulungan niyo po ako. Wala po akong gagasusin. Salamat, mahal na Panginoon. Hindi niyo po ako pinabayaan. Praise the Lord. Yung aking problema ko pong yun, tinugon ng ating pinakamamahal na Jesus. So, Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po ng mahal na Panginoon ay mahabagin sa kanyang mga anak. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa araw-araw po ng aming pangangailangan. Ganoon din po sa aming pag-iingat ng ating pinakamahal na Jesus sa amin. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lang po. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. God bless, beloved brother Romel Moranta sa pinagparang buhay na patutuo. Tinan niyo po mga minamahal. Yung buhay natin noon, ating mahal na kapatid, bulay-bularin niyo po yung buhay niya noon. Salamat sa mahal na Panginoon sa mga anak ng mahal na Panginoon na masigasig po, mga minamahal na nagbabahagi ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Siyempre, kapatid po natin, mga minamahal, isa po sa pinilit ni Nirang na mahal na Panginoon, kaya nahipo po yung ating mahal na kapatid, iniwanan niya po yung kanyang trabaho, mga minamahal. Dahil nga po sa pag-ibig ng mahal na Panginoon sa kanya, mga minamahal sa buong niyang sambayanan, mga minamahal. Natuto po mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, na kung nasumpungan natin ang katotohanan po ang magpapalaya sa ating mga minamahal. Kita niyo po mga minamahal, pangkaraniwan po sa ating mga lalaki, mga minamahal, yung nagmumura, mga minamahal. Yung kung tayo may mga asawa, mga minamahal, talaga po mapagbubuhatan natin, mga minamahal, yung ating mga asawa, mga minamahal. Magulo ang ating puso't isipan, mga minamahal. Yan po yung buhay natin noon, mga minamahal. Gusto natin laging gulo, mga minamahal. Lagi tayong nagmamayabang, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal. Lahat ng bagay para bangkayan natin. Tingnan niyo po yung buhay natin noon, mga minamahal. Nung nakilala ng mahal na kapatid, ang ating pinakamamahal na Panginoon, mula sa panalangin po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, mayroon pong ginamit, mga minamahal. Ito po, nagpapatuto po siya, mga minamahal. Lahat po ng mga mahalay na gawa, mga minamahal, yung mga bagay na masama, mga minamahal, na kanyang ginagawa. Ngayon, hindi niya na po ginagawa, mga minamahal, puros biyaya po na mumatayo sa labi ng ating mahal na kapatid na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kapayapaan na ngayon, nananahan sa kanilang tahanan, mga minamahal. Kanyang mga anak, nagpapagamit na rin po sa mahal na Panginoon, ating mahal na kapatid, mga minamahal. Kanyang mahal na asawa, mga minamahal, na sasaktan niya, mga minamahal, na galit po siya, mga minamahal. Talaga pong parang liyon po yung misis ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Isang araw, hindi lang 2 araw yata, nakita ko mga minamahal, kasama niya na po, na naglilingkod sa mahal na Panginoon, kanya mahal na asawa. Yan po yan, mga minamahal. Kung masumpungan natin ang katotohanan, mga minamahal, talaga pong lahat pagpapala, mga minamahal. Mga problema natin, lulusin ng mahal na Panginoon. Pakiramdam natin, mga minamahal. Talaga po hindi tayo mahirap, mga minamahal. Pakiramdam po natin sa ating puso at isipan, totoo po yan. Mga minamahal, na pakiramdam po natin tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Ang kagandaan noon, kung may mga karamdaman tayo, manalangin tayo sa pangunang panalangin ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon.
Ayun doon po, dinidinig na po ng mahal na Panginoon yung ating panalangin. Kung may mga karamdaming mahal natin sa atin, mga minamahal, sa bawat ng pagpapatungan ng ating kamay, mga minamahal, pinagpapala ng mahal na Panginoon, tumutugon ng panalangin, pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po, kabuti, mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal po. Ang kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bago po tawagin natin beloved Sister Abigail Villaros, tumayo po tayo mga minamahal, awitan po natin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mga minamahal. I have a job leader in my heart. I have a job leader in my heart. Jesus set me free. I have a job leader. I have a job leader in my heart. Amen. Praise the Lord. I have a job leader in my heart. I have a job leader in my heart. Since Jesus set me free, I have a job leader. I have a job leader in my heart. Kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wag wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wag wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na dinilabas ang langit. Napakaganda talaga, napakasaya, nag-ibig ng lahat, ngunit ibig ng langit. Napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na dinilabas ang Magmahay langit. tayo sa langit, Handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang gaya, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. magmahay tayo sa langit, Handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang kaya, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. sa langit, tumigis-lagis na. Bahay ko sa langit, kumikis-lakis-lak. Bahay ko sa langit, kumikis-lakis-lak. Sa kalangitan. Langit mo kami, O Jesus, O Jesus, alangin mo kami. O Jesus, O Jesus, alangin mo kami. Sa iyong kaharian. sa langit, Kumikis-lakis-lak. Bahay ko sa langit, kumikis-lakis-lak. Bahay ko sa langit, kumikis-lakis-lak. Sa kalangitan. Jesus, langit mo kami, O Jesus, O Jesus, alalahanin mo kami. O Jesus, O Jesus, alalahanin mo kami. Sa iyong kaharian. po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Sister Abigail Villaros po, ang mga minamahal. Praise the Lord po. Beloved Sister Iye. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang. Sundan po siya ng ating beloved Brother Fernando de Guzman po. Praise the Lord po.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagupuri, pagsamba at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal po ang Jesus po lamang. Excuse me po. Takoy Ang po susunod po, ang susunod po pala si beloved brother George Bigaong po, mga minamahal. Sorry po. Tuloy po, mga kapatid. Amen po. At ako rin po yung nagpapabot ng dobleng pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po nating inaalala mga banal na turo at aral na iniwan po sa ating beloved and honorable Pastor Willie Israel Almeida, maging sa ating din pong beloved Assistant Pastor Linus C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastor workers, elders, at sa inyo pong mga minamahal na isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa pagkakataon na muli siya aking mapasalamatan dahil maalala ko lamang po mga minamahal, bata pa lamang po ay sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis, mga minamahal na nagpahirap po sa akin na sa paglunok po ng pagkain ni tubig, mga minamahal, sobrang sakit po ng aking lalamunan. At noon mga minamahal, umaasa lamang rin po ako sa gamot. Ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yan mga minamahal dahil bumabalik po yan. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus nang ako rin po'y tunay na naglingkod sa ating pinakamamahal ping Jesus at magpagamit sa kanyang banal na ubasan. Yung karamdaman na yan mga minamahal sa unang dalangin lang po na ating beloved parents in the Lord, mga minamahal. Ay, ang karamdaman niyan ay tunay po na pinagaling po natin pinakamamahal ping Jesus, kaya pinagpapasalamat ko po yan dahil hindi na po yan bumalik mga minamahal. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil maalala ko lamang rin po yung kagalingan na pinagalob niya po sa akin noong sampungin po ako ng karamdamang UTI mga minamahal. Midweek service po nun during congregational singing nang makaramdam po ako ng pananaki ng aking tiyan mga minamahal. Nung una mga minamahal, hindi ko po yan pinansin dahil akala ko sibling pananakit lamang po yun mga minamahal. Ngunit matapos ang congregational patuto at maging choir singing mga minamahal, hindi po yan umalis mga minamahal bagkus andyan po na lumala pa yan mga minamahal. Andyan po na talagang nandun po ako sa aking upuan, tinitiis ko po yan, iniiyak ko na lamang po mga minamahal. Hanggang sa matapos po ang preaching during mass healing mga minamahal, talaga nanampalataya po ako sa pinakakamamahal ping Jesus. Nagpakumbaba at humingi ng kapatawaran po sa lahat po na kinagawang kasalanan. Andyan po na kinas out ko po yan mga minamahal at sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus. Right after ng pagtalon mga minamahal, instant nakagalingan po ang pinagkalo po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil last week at ngayong week din po mga minamahal na makasama po sa paghayo. Andyan po na bagamat mainit mga minamahal at karamihan po sa mga bahay na napupuntahan namin ay may mga aso mga minamahal, ngunit andyan yung patuloy na pag-iingat at paggabay po na ating pinakamamahal ping Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan at ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa paggabay niya po sa aming pag-aaral, sa katalinuhan, sa kalakasan ng aming pisikal na pangangatawan, sa patuloy niya po pag-iingat maging sa aming pagpunta sa pag-uwi ng aming tahanan. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy niya po pag-iingat sa aming beloved mother dahil alam ko pong aware na po kayo sa kalagayan ngayon na nangyayari sa ibang bansa mga minamahal. At ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil tuwing makaka-video call po namin ang aming beloved mama, andyan na talaga nakikita namin na ligtas po siya, di po siya pinapabayaan ng ating pinakamamahal ping Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan at ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa kanyang sa kanyang kahabagan na patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal na lubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal ping Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless. Beloved Sister Abigail Villaros sa pinagpalang buhay na patutuo. Yan po yun, tanda na tayo mga anak na mahal na Panginoon, taga pagmana ng kaligtas at buhay na walang hanggan. Yung mga panalangin natin, mga minamahal, nagpapatutuo na tayo anak ng mahal na Panginoon, dinidinig ng mahal na Panginoon. Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, hindi pinapakinggan ng mahal na Panginoon ang panalangin ng makasalanan. At kung gumaganap po tayo ng kalooban ng mahal na Panginoon, sabi ng mahal na Panginoon, tayo po mga minamahal, ang anak ng pinakamamahal na Panginoon, tinutugon po yung ating mga panalangin, mga minamahal.
Kaya tayo po yung magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung mga patutuo natin talaga po dinidinig tayo ng mahal na Panginoon. Kahit yung mga mahal natin sa buhay, sa ibayong dagat, mga minamahal, didinggin ng mahal na Panginoon. Naingatan yung ating mga mahal sa buhay, yung mga minamahal. Doon sa ibayong dagat, kung ano mang mangyari doon, mga nangaganap na digmaan po talaga mga minamahal, ay talaga pong sumidsidi po yata mga minamahal. Kaya po, kailangan po natin talaga manalangin, mga minamahal na huwag pong matuloy. Mga minamahal yung kinatatakutan ng buong mundo, yung sinasabi nilang Third World War, mga minamahal. Manalangin po tayo, mga minamahal, alang-alang sa pag-ibig, mga minamahal, alang-alang sa kaligtasan ng sangkatauhan, mga minamahal. Kaya tayo po, mga minamahal na anak ng mahal na Panginoon, huwag tayo mag-aalala gaano sa mga mahal natin sa buhay, mga minamahal. Nangako po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, ikaw at ang buong sambayanan ay maliligtas, mga minamahal. Yan po yung pangako ng mahal na Panginoon. Kaya patuloy po tayong magpakainit sa paglilingkod, magtiwala po tayo, ganapin po natin kalooban ng mahal na Panginoon, maging tapat po tayo sa pagbibigay, sa pagpupuri. Mga minamahal, kung tayo nagkukulang sa pagpupuri sa bahay, agaan po natin dito para mapunuan po natin yung mga pagkukulang natin. Ay kung medyo mahaba na po yung pagkukulang natin sa hindi tayo nakapagpupuri, mag-alay po tayo ng pag-ayuno dahil yung pag-ayuno natin ay isang araw, mga minamahal. Ibiruin niyo po, magpupuri tayo ng alas 4 dito, mga minamahal, hanggang alas 12, pagkatapos alas 3, alas 4 na nga po, hanggang alas 8, mga minamahal. Di na punuan po yung pagkukulang natin sa pagpupuri. Kung hindi po tayo nakapagpupuri minsan sa bahay, di po ba, mga minamahal? Kung ginawa mong 3 yan, di sobra-sobra, mga minamahal. Nalulugod ang mahal na Panginoon sa atin. Didinggin yung panalangin natin, mga minamahal, dahil makikita ng mahal na Panginoon na nagkakaroon tayo ng takot sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan yung mga anak ng mahal na Panginoon, may takot sa mahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother George Bigaong po, mga minamahal. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved sister, Trixian Bigaong po. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Unang higit sa lahat, apitawas sa papuri, pagwalhati, pagdakila, at tanging pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po, aking pumuli pinapaabot na aking paggalang sa ating magulang sa Panginoon, ang ating beloved evangelist Ministro Almeida, sa kanyang mga turot aral, ganoon po sa ating beloved pastor Lisa Almeida, sa kailang pong beloved children, ang beloved Almeida family, sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved preacher, sa inyo po mga kapatid, bago mga udatihan, tayo lubos na pinagpalang muli sa mga oras na to ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y labis na nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataon to, bagamat di po karapat dapat ako pinarapat natin pinakamamahal na Panginoon pang may share na po sa inyo mga pagpapala at mga biyaya na kinakamtan mga minamahal. At labis po ako nagpapasalamat sa pagkakataon na ito mga minamahal, tayo nagkakatipon-tipon muli mga minamahal sa gitna po ng kaguluhan mga minamahal sa ating paligid mga minamahal. Sa ibang bansa, andito pa rin po tayo mga minamahal, binibigyan ng pagkakataon upang pailuwalhatiin at purihin ang ating panag-iisang Diyos sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal, tuloy nga po mga minamahal na ang iyong kabalingkod mga minamahal, muli mga minamahal, ako naalala ko mga minamahal na ni sa panaginip, hindi ko po akalain mga minamahal na ako po mga minamahal na makapiling yung mga minamahal, makapiling ko po kayo sa paglilingkod mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, dahil yung kabalingkod mga minamahal, ako po mga minamahal ay tuloy nga po mga alaga po ng dabuhan ng reliyon, alaga po ng mga pari mga minamahal na kung saan mga minamahal. Akala ko po noon tama na po yung aking ginagawa mga minamahal, bagamat ako po yan pagka na ako sa simbahan mga minamahal, ang yung abalingkod ay napakatay banal mga minamahal tingnan, subalit pagdating sa labas mga minamahal ay typical mga minamahal na makasalibutan na aking ginagawa mga minamahal, matigas ng ulo, matigas sa puso mga minamahal, hanggat sa akin na-realize ko mga minamahal, bakit hindi wala pagbabago mga minamahal. Hanggang umabot mga minamahal, napapunta po ako sa Maynila mga minamahal, sa dako po ng Pasig, kung saan mga minamahal, upang maging lubos ang pari. At doon mga minamahal, nagsimula ang kalbaryo na aking buhay dahil ang iyong balingkod mga minamahal ay natutong uminom ng alak. Hindi lang uminom ng alak, naging talamak sa alak na po mga minamahal, hanggang sa kalaunan mga naging problema na po sa libunan, problema na mga beloved loved ones.
At doon mga naghanap po ako ng katahimikan, kapayapaan. Mga minamahal, wala na po magawa sa akin, mga minamahal, dahil linggo-linggo ako nasasangkot sa gulo, mga minamahal, kung saan Pasko't bagong taon, mga minamahal, halos na daw matulog sa presinto, mga minamahal. Subalit, dumating isang araw, mga minamahal, nang hindi ko na po makayanan, mga minamahal, kaguluhan, mga minamahal, hanggang sa hindi na po umabot, mga minamahal, umabot na po, mga minamahal, sa hindi na po ako makatulog, hanggang hindi na po nakakainom ng alak, mga minamahal, ang iyong lingkod. Wala na po pag-asa, mga minamahal, na talagang kahit anong pilit kong gawin, hindi na po ako makatulog, mga minamahal. Naging alcoholic na po mga minamahal yung balingkod at tunay nga po mga minamahal hanggang lumapit na po ako sa iba-ibang kongregasyon, iba-ibang religion mga minamahal. At nandiyan mga minamahal, isang araw nung ako'y mayakag dito mga minamahal, ako pa ay mahayuan, ako pa ay masyiran. At sabi niya, ako pa ay may pag-asa magbago. May pag-asa po mga minamahal, sabi na ating beloved sister noon, sabi niya, tinawanan ko lang po mga minamahal dahil may hangover na po ako noon mga minamahal. Siya po yung nagsasabi sa akin. Subalit mga minamahal, ang sabi sa akin, huwag ka magkalala. Sabi niya, bubusugin kita, papakainin kita. Alam niyo po mga minamahal, yun lang po ang in-after. Pag sa madaling salita ako, dumalo po sa kursada mga minamahal, sa Luneta mga minamahal. At doon mga minamahal, doon ko po naranasan mga minamahal na sabi ko, nagtatalunan, nagpapalakpakan, nagiiyakan. At doon mga minamahal hanggang sa mga minamahal, sabi ko, iba yata, napunta ko ng congregation, sabi ko, iba na yata ito, sabi ko. Alam niyo ba mga minamahal, hanggang sa gusto ko nang umuwi mga minamahal, subalit hindi ko po magawa sa dami ng tao, mga tuloy nga po mga minamahal, wala na po ako magawa mga hanggang umabot sa mga pag-aawit ng ating beloved choir. At doon mga minamahal, ang pinagmamasdan ko lang po ang sikat ng araw mga minamahal na papalubog mga minamahal. At hindi ko po namalayan nung umawit po ating beloved finest years on choir, doon po mga minamahal. Unang awit pa lang po mga minamahal, sa kalagitnaan mga minamahal niyo po mga minamahal. Hindi ko po namalayan aking kamay. Ako rin po ay sumasabay sa paglubog ng araw at nakataas po aking kamay. Nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon mga minamahal, pagkataas po ng mga araw ating beloved evangelist mga minamahal, doon ko po na-experience mga minamahal, doon ko po naranasan mga minamahal na mga ating beloved kung gaano katapang dahil mismo ako mga minamahal parang nasaktan dahil nga po yung aking pinag-aralan na katulusin mga minamahal ay taliwas sa mga pinangangaral ating beloved evangelist mga minamahal. Ako saan mga minamahal nandyan po na gusto ko pong tumayo noon ko subalit mga minamahal tuloy nga po dahil medyo malapit po ako sa pesto doon mga nasa baba po ako, malapit po ako sa pulpito doon. Alam niyo po mga minamahal, doon ko po mga minamahal na nung binigay sa akin, sinundan ko po pang ating mga pastor. At doon mga minamahal na-realize, unti-unti ko po mga minamahal, pinay sa ating pinamahal pag sa akin mga minamahal na yung aking pinag-aralan katolisisi mga minamahal, yung aking pinag-aralan sa kumpento mga minamahal, yung pala po mga minamahal ay na-revise na po yung aming hinahawakan libro mga minamahal ako saan. Mga minamahal hanggang sa patuloy ko nakikinig sa pangalan ng Beloved Evangelist, mga minamahal, doon kayo patanggapin mga minamahal, doon na po mga minamahal, parang may masamang amoy na lumabas sa aking katawan, at doon mga minamahal, nung habang kami tumatanggap sa ating pinakamamahal mga minamahal, ay kapalit doon mga minamahal para ako binuhusan ng tubig mga minamahal na malamig at para ako nanginginig mga minamahal na kung saan mga minamahal habang kami napatanggap mga minamahal, tuloy nga po mga minamahal ang aking pagluha mga minamahal na hindi ko po naranasan kahit kailan mga minamahal, ngunit sa mga oras na yan mga minamahal, tuloy nga po mga minamahal na hindi ko kayang pigilan mga minamahal. Subalit mga minamahal niyo po mga minamahal, sa likod ng pagluha niyan, nandyan po yung kagalakan na pinapadama po ng ating pinakamamahal na Jesus na unti-unti po mga minamahal na ako po mga minamahal na binigyan mga minamahal ng pangunawa natin mahal na Panginoon mga minamahal sa patuloy na paglilingkod mga minamahal sa pagdalukulit mga minamahal hanggang sa pagkikinig na pangangaral ating beloved evangelist Francisco Almeida mga minamahal. Tuloy nga po sabi niya kapag hindi kayo makatulog, kayo mag-overnight. Tuloy nga po mga minamahal, sinubukan ko po isda ko ng Amoranto mga minamahal. At dyan po mga minamahal, simula mga minamahal, overnight ko ng mga minamahal. At pag-uwi ko ng Sabado ng umaga mga minamahal, tuloy nga po mga minamahal na pag galing po sa trabaho mga minamahal, ngayon balingkod mga minamahal, tuloy nga po na hindi po ako hindi na po muna, sabi ko mamaya na matutulog, naglilista ako ng katawan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tapos supposed to be inom po ako ng alak mga minamahal, subalit
habang ako po ay nagpapahinga sa sopa, mga minamahal, nagulat lang po yung balingkod, mga minamahal, ako po ay pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nandyan, mga minamahal, tunay nga po, hindi ko po hiniling, mga minamahal, na yung aking pag-inom ng alak, mga minamahal, ay alisin niya natin pinakamamahal. Sinubukan ko rin mag-overnight, sunod-sunod na po, mga minamahal, mula noon, mga minamahal. Yung aking pag-inom ng alak na yan, mga minamahal, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At kahit hindi na po nakakainom ng alak, kaya mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, ako'y pinapatulog na mahimbing na parang bata ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po sa patuloy sa paglilingkod, mga minamahal. Kung dati-dati hindi po nakikinig na patotoo, hindi po ako sabi ko, hindi po ako naniniwala, mga minamahal. To passing prayers, kaya gumagaling tayo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, binigyan din po kami ng patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Yung beloved wife, nung siya po nagkaroon na bukol sa kanyang breast, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, magkabilang breast po niya, may bukol, mga minamahal, at kailangan po yan ay alisin, mga minamahal, yung kanyang bukol na yan, mga minamahal. At tuning nga po, mga minamahal, kami po kailangan na maraming malaking halaga, mga minamahal. Kaya po nagsumamo, humingi ng kapatawaran, kaya po humingi ng backup prayers, mga minamahal. At tuloy nga po, a week before, bago po ay operahan sa mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, yung bukol na yan, mga minamahal, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At siya po ilubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking beloved daughter, mga minamahal, mula ulo hanggang paa, nagkaroon ng skin disease, mga minamahal. Tuloy nga po, hindi na po makapasok sa school, hindi na po makakain, mga minamahal. Alam po, ako lagi po kinaalala nung sabi ko, sister, babae pa man din aking anak, sabi ko wala na pag-asa makatapos, wala na pag-asa sa pag-aaral dahil ayaw na po niya talaga pumasok doon. Dahil masakit na po yung katawan, masakit po yung sugat niya, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung siya po ay bautismuhan sa tubig sa pangalan natin, pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, dito po mismo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung siya po ay bautismuhan, mga minamahal, ngayon po, nilinis po siya lubusan, pinagaling po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya alabis po ako nagpapasalamat, mga minamahal, sa mga pagpapalang yan, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, kung dati mga minamahal, hindi po namin nakalain na siya po yung makatapos, wala na po pag-asa, subalit siya po yung mga pinatapos din po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Naalala ko po muli, mga minamahal, itong next month, mga minamahal, ang yung balingkod na naman, mga minamahal, April po yun, mga minamahal, nung ako po'y sinumpong, mga minamahal, ng aking gallstone noon, mga minamahal, at tunay nga po, ang yung balingkod na nilaw na po yun, nilaw na po ako, mga minamahal, yung aking mga mata, yung aking mga minamahal na madilaw na po, mga minamahal, dahil nagkaroon na po ng mga minamahal ng sludge, yung aking gallstone, mga minamahal, at tunay nga po, mga minamahal, pero 4 years before, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, nung ako po ay sinumpong ng unang-una, mga minamahal, nung ako po ay patungan ng kamay ng ating mga beloved order preacher, mga minamahal, niyo po, mga minamahal, ako po ay binigyan ng pagkakataon na yun po ay naibsan, mga minamahal, ako po ay pinagaling natin pinakamamahal. Tunay nga po, ako po ay nakaginhawa, mga minamahal, at muli, mga minamahal, sinumpungan naman, dahil nga po, mga minamahal, nakakakain po ako, mga minamahal, na hindi po tama, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, hindi ko na po makayanan, mga minamahal, subalit, mga minamahal, muli, humingi kami ng backup prayers, mga minamahal, at nung ako po naginawaan, mga minamahal, muli, mga minamahal, at nung ako naka-recover, nag-recover, mga minamahal, at tunay nga po, akala ko, okay na po yung mga minamahal, subalit, talaga okay na po, mga minamahal, dahil ayaw ko po sana magpa-opera, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung tumawag po sa akin beloved, aking beloved kapatid, mga minamahal, sabi niya, kuya, magbakasyon kayo rito, kailangan makauwi kayo. Sabi niya, alam niyo po, akala ko bakasyon lang po, mga minamahal. At pagdating doon, mga hindi ko po alam, may plano pa pala sila, mga minamahal. At doon nga po, mga minamahal, pagdating po sa amin, mga minamahal, pagdating ko po roon, didiretso po ako, sabi niya, kuya, magpa-check up ka lang, sabi niya, wala namang problema. Pagdating po doon sa ospital, mga minamahal, hindi ko po akalain, mga minamahal. Paggising ko po ng umaga, mga minamahal, ako po, sabi nila, pag-check upin lang, mga minamahal, uminom lang po ako ng tubig, sabi, inumin mo lang to para makita namin yung ultrasound. Wala niyo po, mga minamahal, pag-inom ko po ng mga minamahal, paggising ko po, mga minamahal, nagulat na lang po, mga minamahal, yung abalingkod, mga minamahal, tapos na po yung operation, mga minamahal, hindi ko po alam.
Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga pagkakataon na yan, mga minamahal niyo po, mga minamahal. Tunay nga po ang sabing sa akin ng doktor, mga minamahal, sabi niya, 1 year to 1.5 years bago ka makarecover. Sabi niya, huwag ka munang magbuhat, mabigat. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal pa sa mga minamahal. After 2 months, mga minamahal, after 1 month, mga minamahal, ako po pinagdadrive na lang ating pinakamamahal na Panginoon. Naka-recover po, fully recovered na po mga minamahal. Ngayon po, mga minamahal, magto 2 years pa lang, mga minamahal. Ako na po nagbubuhat, na mga mabigat pa, mga minamahal. Normal na po yung aking pakiramdam, mga minamahal. Sa bala sa ating pinakamamahal, ako labis nagpapasalamat, mga minamahal, sa pagkakataon yan, mga minamahal. Kaya tuloy nga po, mga minamahal, at salamat din po sa pag-iingat natin pinakamamahal, mga minamahal, sa pagbabiyahe po namin, mga minamahal. Tuloy nga po, minsan lumalabas po ako, mga minamahal, nandiyan po, mga minamahal, na hindi ko po kalala pag ganitong gabi, mga minamahal, at sa tuloy nga po, ako nasisilo na po sa ilaw. Subalit, salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa mga pagpapala po niyo, mga minamahal. Kung dati-rati, mga minamahal, kapag kami dumadalo, mga minamahal, wala po kami halos pamasahe. Subalit, mga minamahal, ngayon po, mga pinagkalooban po kami ng service upang makadalo sa ating gawain, mga minamahal, sa kamalang na gawain natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy nga po, mga minamahal, kung dati-rati, mga minamahal, ako pinagpapaaral, mga minamahal ng college na daw magsabay, mga minamahal, ay tuloy nga po, mga minamahal, takot po mag-almusal na yung abalikod. Subalit, mga minamahal, ngayon po, bagamat tuloy nga po, hindi naman po masyadong garbo, mga minamahal. Subalit, kayo po, ang ating pinakamamahal, mga minamahal, pinoprovide po niya ang aming pangangailangan, mga minamahal, sa araw-araw, mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa mga pagpapalang yan, mga minamahal, sa pagpapala po niyang pagpapala physical, pagpapala financial at material, lalo higit sa pagpapalang spiritual, at lahat na kapulian, pagpapasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po namin. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat may sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother George Bigao. Sa pinagpalang patotoo na yan, patuloy lamang yan, mga minamahal, na ang Diyos sa ministeryong ito ay buhay at totoo. Great provider, great precision, mga minamahal. Basta patuloy lang tayo, mga minamahal, sa pagpupuri, sa pagpakainit, sa pagdalo sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, at huwag nating kalimutan ang mga pagpapala na yan. Lagi nating bulay-bulayin ang mga kabutihang ginawa niya sa ating buhay. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, sa patotoo, tayo po'y tumayo. Tayo po'y mag-alay ng mapuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, habang naghanda po ating beloved children's choir. Siyang kailapit mo sa akin, o pag ako'y iyong marinig, lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ko'y nakarating. O Kristo, kaway purihin sa awit kong ito, sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay nagdala mismo minahal, kaya nangawin ko para sa'yo. O Kristo, kaway purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw, pupurihin ko ikaw. Praise the Lord! Manatili po tayo nakatayo, mga minamahal, at ating sabayan ang awiting papuring alay ng ating mga beloved children's choir para sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus.
Beloved brethren, let's all welcome beloved Children's Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord.
of the goodness in my life. My soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have
po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po, beloved Children's Choir. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister Trixien Bigaon at maghanda po ang ating beloved brother Fernando Di Guzman. Then followed by beloved brother Hiherson Marquez, beloved brother Janjan Aquino, beloved brother Freddy Castillo, beloved brother James Milan, beloved sister Merasol de Vera, beloved sister Christine Longos, beloved sister Irene Serban, beloved sister Jamel Milan, beloved sister Aisa Corpos. Praise the Lord. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Trixien Bigaong, at kaili po maghanda po ang ating beloved brother Fernando Di Guzman. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang, at ako man din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal ng mga magulang sa Panginoon, na ating patuloy na inaalala ang mga ginintong aral at turo ng ating kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda. Ganoon din po sa ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa buong Almeda family, sa ating po mga beloved preachers, beloved workers, sa ating po mga beloved visitors po, baguhan man, maganda po sa mga kapatiran, baguhan man po o datihan. Ako po bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po muli, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang pribilehiyo na ito na may bahagi ko muli mga kabutihan, mga kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Una ko pong pinapasalamatan, patuloy ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang kaisa-isang buhay na ito na patuloy niya pong ipinagkakaloob sa inyong abang lingkod. Tunay nga po, maalala ko lamang po, bata pa lamang po ako, nandapuan po ako ng karamdaman pong asma, na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko po ito, nangingitim na po ang aking bibig, pati rin po ang aking kuko dahil po kulang po yung oxygen na sa aking katawan. Tunay nga po, dahil nga po dyan sa karamdaman ko pong yan, pumunta na rin po kami sa mga doktor, andyan na pinatik na rin po sa akin lahat ng mga gamot na yan. Tunay nga po, maging din po lahat ng mga machines o mga equipments na para maibsan lamang po yung nararamdaman ko pong yan. Tunay nga po, sa bawat pag-take ko po ng mga gamot na yan, andyan po yung pansamantala lamang pong kaginhawaan ang aking nadama ng mga oras na yon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil nga po tunay po na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Isa rin po ako sa nabahagi na sa bunga ng panalangin ng ating galang-galang na Pastor Will Estrada Almeda. Tunay nga po, isa rin po ako sa mabahaginan ng kanyang mga banal na salita na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay nga po na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi po kami nag-utubiling subukan lamang po ito sa isang beses, hanggang yung isang beses na po na yan, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nasundan po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po at mabautismohan na rin po ang inyong balingkod sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil yung dati ko pong nararamdaman na asma, hindi po ako makahinga. Tunay nga pong unti-unti na po palang inalis. Pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga oras na yun. At lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nais ko rin pong masariwain o i-share ang kabutihan ng kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa buhay ng aking beloved mother. Tunay nga po ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol po sa kanya pong maselang bahagi ng katawan. Andyan na sa bawat pagbuhat pa lamang po ng isang tabo lamang po ng tubig, andyan po na may lalabas na pong likido dyan sa aking beloved mother. Tunay nga po, sumangguni po ang aking beloved father sa doktor na i-announce po sa amin na kinakailangan nga pong operahan ng aking beloved mother, dahil daw po kung hindi man po yung maoperahan ang aking beloved mother, ang bukol na po na yan ay
maaaring mabulok at maaaring maging sanhi ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy po kami nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. A week before po ng operation ng aking beloved mother, tunay nga po, muli pong sumangguni aking beloved mama and papa sa doktor para po malaman kung ano nga po yung part na tatanggalin. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dyan po covered po ang iyong balingkod, ang aming pamilya ng bunga na panalangin natin ng ating kagalang-galang na pastor, Will Estrada Almeda. Tunay nga po, nagulat na lamang po kami na hindi na i-anunsyo po sa amin ng doktor na hindi na po pala kinakailangan operahan ng aking beloved mother dahil po mismo po yung doktor ang nakakita na tunay nga po nakasaksi na hindi na po nila mahanap yung bukol na yan. Tunay nga pong tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang bukol na yan sa aking beloved mother. Kaya patuloy ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at patuloy ko rin pong pinapasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya po sa aming buhay, sa patuloy niya, pagpaprovide niya po sa amin. Tunay nga po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapala pong physical, financial, andyan po ang pagpaprovide niya po sa amin ng trabaho, bagamat tunay nga po, andyan po yung puyat, ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan ang kalakasan na patuloy niya po ipinagkakaloob sa inyong balingkod. Kahit labos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus magmula po sa pagpapalang physical, financial, material at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy pong minarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pagpaparangal, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Trixian Bigaong. Kaya kapag kayo ay sa ating mga kababayan, kapag kayo po ay nakatanggap ng pulitos, mga minamahal, ang nakasulat dyan sa pulitos na yan, kung kayo ay may mga karamdaman, anumang klaseng karamdaman, subukan ninyong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at tanggapin niyo si Kristo bilang Diyos at Hari ng inyong buhay. Patunay mga minamahal, yung mga tumatayo dito nagpapasalamat. Grabe po ang kanilang mga karamdaman noon mga minamahal before po sila masave sa ministeryong ito. Asthmatic mga minamahal, yung kanyang beloved mother na naka-schedule na po para po sa breast cancer. Mga minamahal, para operation mga minamahal. Ngunit wala silang ibang ginawa, kundi patuloy ang pagdalo, nagpakainit na nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus habang inaantay mga minamahal ang schedule para po sa operasyon. Pero ang himala sa atin, ang himala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa kanyang beloved mother, instead na schedule na para operasyon. Ngunit nung sinuri mga minamahal, nawala na po yung bukol sa magkabilang breast ng kanyang beloved mother. Patunay na ang Diyos sa ministeryong ito ay totoo at buhay. Hallelujah! At great physician. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother Fernando Di Guzman at kaili po maghanda po ang ating beloved sister Merasol Di Beara. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasasalamat at pagsamba ay naukol po lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon at sa mga turo at aral na iniwan sa atin mga minamahal. Beloved Honorable Pastor Willie Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganun din po ang pagbati sa mga beloved Almeida family at ganun din po sa ating mga minamahal na pastoral workers sa pangangasiwa ng ating beloved Orient Preacher, Brother Boboy Nier, sa ating beloved Elder Church at ganun din po sa inyong mga minamahal kapatid sa Panginoon
bisita. Praise the Lord po mga minamahal. At ganoon din po sa mga beloved viewers. Praise the Lord po mga minamahal. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa ministeryo pong ito mga minamahal upang hiyayag ang kabutihan na ginawa sa aking buhay mga minamahal. Muli po akong nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay mga minamahal sa pagkakataon pong ito upang ipahayag mga minamahal. Mga minamahal, bago rin po ako nakilala sa ministeryo pong ito mga minamahal, year 1998 po mga minamahal. Mayroon po akong isang kapatid mga minamahal na siya po ang unang nakakilala sa ministeryo pong ito mga minamahal. At nakita ko po ang lahat na nangyari sa kanya mga minamahal, ang kagalingan ng mga karamdaman mga minamahal. Ito po mga minamahal, napanood po lang namin sa TV screen mga minamahal na nangangaral po ang ating beloved pastor mga minamahal. Yung po mga minamahal na bigyan po ng pag-asa mga minamahal, may Diyos pala na nagpapagaling sa ministeryo pong ito mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Ako po mga minamahal, na ako po ay inyayahan sa gawain ito mga minamahal. Overnight prayer po yun mga minamahal. Yung po sa dako po ng Bonifacio mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagpasok ko pa lang sa gawain ito mga minamahal, may sumalubong sa akin na malamig na bagay mga minamahal sa aking katawan mga minamahal. Napakalamig po yan mga minamahal. Sa papuring awitin mga minamahal, sa solemn song mga minamahal, nang umawit ang mga awit mga minamahal, muli po akong lumuha mga minamahal. Luha po ng kagalakan mga minamahal. Yun po mga minamahal. Nang ipinangaral po sa pulpito ang pangaral na bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay dali-dali na pumunta po sa harapan mga minamahal at tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. Yung po, ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus mga minamahal. Paghahon ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, umuwi po akong masaya mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko po sa daan mga minamahal, nandoon po ang aking kagalakan sa kanila mga minamahal. Yung po mga minamahal, sapagkat ako baguhan po mga minamahal, ako inulit ko po yung mga minamahal, dumalo po ako ng Wednesday mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio mga minamahal. Ganon din po mga minamahal ang aking naramdaman mga minamahal, napakalamig na bagay na pumasok sa akin. At lumuha din po ako muli mga minamahal. Grabe po ang kagalakan ko po yun ng panahon na yan mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. Yung bisyo ko po mga minamahal na daladala ko po dito sa gawain ito mga minamahal. Tulad ng pag-iinom ng alak mga minamahal, paglalasing mga minamahal, barkada mga minamahal, masamang isip mga minamahal, sa kababahian mga minamahal, lahat yan mga minamahal, pita ng laman mga minamahal, layaw ng laman mga minamahal. Nandito po sa akin lahat yan mga minamahal. At may karamdaman din po ako migraine mga minamahal at lagnat mga minamahal. Yan po nakuha. Bata pa ako mga minamahal ay meron na sa akin mga yan. Yan po ang nagpahirap sa akin mga minamahal. Bakit walang kagalingan mga minamahal ang karamdaman na yan. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal. Stand po ito mga minamahal. Bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus mga minamahal. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. At ganoon din po sa pagdalo ko ng pagdalo mga minamahal. Pagdalo ng pagdalo sa gawain ito mga minamahal. Yung bisyo ko po na nabanggit ko po mga minamahal na nasa akin mga minamahal. Pag-itit ng marijuana, pag-iinom, paglalasing mga minamahal. Pagnanakaw din mga minamahal. Nasa akin din po yan mga minamahal sa aking kabataan.
Sapagat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Wala pong kabanalan, wala pong kagalakan, mga minamahal. Ito po sa pagdalo ko po ng pagdalo sa gawain ito, mga minamahal. Patuloy na dumalo, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay stand po inalis ng ating mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po ay kanyang binago, mga minamahal. Ngunit, in 2,000 years, mga minamahal, ako po napunta sa Baguio, mga minamahal. Doon po ako nagtrabaho, mga minamahal. At nahirapan din po akong kumuha ng NBI clearance sapagkat may kaso po ako, mga minamahal. Subalit, nag-ayuno po ako ng 3 araw, mga minamahal, year 98 po yan, mga napakatagal na panahon, mga minamahal, na hindi po ako makakuha ng NBI sapagkat may kaso po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ako po nag-ayuno ng 3 araw, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Punta po ako sa NBI, mga minamahal. Alam niyo po, yung kaso ko po, mga minamahal, na illegal possession of firearms, mga minamahal. Kumuha po ako ng NBI, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, sa record ay negative po, mga minamahal. Kaya po ako nakapasok sa isang factory workers, mga minamahal, sa dako po ng Baguio, sa EBSA, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Dumadalo po ako ng 3 bisis yan, mga minamahal. Grabe po ang kagalakan ko po, mga minamahal. Masayang-masaya po ako noon, mga minamahal. Sa pagdalo, mga minamahal. Talagang lumuluha yung mga mata ko, mga minamahal. Mga malamig na pumapasok sa aking katawan, mga minamahal. Nagpupuri, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit, may nangyari sa akin, mga minamahal. Dahil yung trabaho ko po, mga minamahal, yan din po ang dahilan para ako po inanlamig, mga minamahal. Minsan na lamang po akong dumalo sa isang linggo, mga minamahal. Ako'y nanaginip, mga minamahal, yung pagpupuri ko po, nanlamig po, mga minamahal. Yung pala, malaking epekto pala yun, mga minamahal. Nagkatotoo po yun, mga minamahal. Yung trabaho ko po, doon na po ako napokus, mga minamahal. Dahil malayo po yung gawain, nasa Luwakan Road, mga minamahal, yung factory doon, mga minamahal. Nasa convention po yung gawain, mga minamahal. Kaya, ganun po ang nangyari sa akin, mga minamahal. Yung po, hindi na po akong duwadalo, mga minamahal. Hanggang yung mga kasamahan ko sa trabaho, mga minamahal. Madali po akong mahikayat, mga minamahal, ng mga kasamahan ko sa trabaho. Gabi yan, mga minamahal. Pupunta po kami sa mga patay sindi, mga minamahal. Kinabukasan yan, mga minamahal. Papasok na naman kami, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal. Napapaaway pa kami, mga minamahal. Napapaaway din po ako sapagkat yung mga kasamahan ko. Grabe po, mga minamahal. Kaya, yung po naglamig po ako na wala na po yung kagalakan ko sa mahal na Panginoon sa gawain ito, mga minamahal. Hanggang nawalay po ako, mga minamahal. Hanggang ako'y naliop, mga minamahal, year 2008, mga minamahal. Yung po umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Standby po ako niyan, mga minamahal. Talagang wala na yung kagalakan sa aking puso, mga minamahal. Sa aking mukha, mga minamahal, wala na po. Wala na yung kagalakan. Hanggang ako po nagtrabaho sa dako po ng Santa Cruz Tambales sa isang minahan, mga minamahal. Kasama ko po yung kuya ko po, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, ganun din po ang aking mga bisyo, mga minamahal. Hindi malis-alis, mga minamahal. Ngunit dumadalo po lang ako, mga minamahal, minsan lang, mga minamahal. Kaya yung mga bisyo ko po na inalis ng una ng ating pinakamamahal na Panginoon, napakahirap, mga minamahal. Ngunit sa habag ng mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, gumawa ng kaparaanan ng mahal na Panginoon. Upang ako po, mga minamahal, ay maliyop uli, mga minamahal, year 2019, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po, mga minamahal,
sa bunga ng panalangin ng ating minamahal, nakagalang-galang Pastor Will D. Almeida. Yung po mga minamahal, iniisip ko po yung kabutihan ng Diyos, mga minamahal, sapagkat nasa puso ko pa ang mahal na Panginoon. Nauunawaan ko pa ang mahal na Panginoon, mga minamahal na binigay sa akin, mga kaligtasan, mga minamahal. Yung po, hindi na po ako nagpatuloy na ako pumunta dito, mga minamahal. Dumalo po ako ng dumalo, mga minamahal. Humingi ng habag, mga minamahal. Nagpakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, unti-unti pong binalik ng mahal na Panginoon yung kagalakan ko po sa pagdalo, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Nararamdaman ko ang dakilang pag-ibig ng mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Sa kabagal lang ang ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, talagang napakahirap kung mawala tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Grabe po, ganito palang epekto kung hindi ka na dumadalo, mga minamahal. Minsan lang o dalawa, mga minamahal. Palamig labing wala. Yung po pala ang epekto. Babalik po yung mga karamdaman at bisyo, mga minamahal, kung anong nasa iyo, mga minamahal. Talagang babalik po yun, mga minamahal. Mainitin ang ulo, mga ganyan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bumalik po yung kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Masaya po akong dumadalo, mga minamahal. Nandun din po tayo, sumusunod po ako sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dumadalo po ako ng 3 bisis. Ganun po, mga minamahal. Sa pagkakatipon-tipon natin, minamahal, doon pala tayo nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa ating mga nagawang kalikuan, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, nakatayo sa inyo, nagpupuri at naglulbalati sa ating pinakamamahal, Panginoon Isus. Sa pag-iingat, mga minamahal, untik rin po akong nabangga ng kotse, mga minamahal. Kasi Wednesday po yan, dumalo po ako, mga minamahal. Crossway yan, mga minamahal. May napakabilis na sasakyan. Muntik na po akong nadaplisan po ako, muntik na po akong nadaplisan. Ninintuan po ako ng driver. Galit na galit sa akin. Ngunit wala po sa akin yun, mga minamahal. Parang wala, mga minamahal. Salamat sa pag-iingat ng Diyos sa akin, mga minamahal. Ako po ay nakasamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Wednesday, mga minamahal. At ganoon din po yung mga nakaraan, mga minamahal. Akin lamang pong banggitin, mga minamahal. Hindi ko po alam na nahulog yung wallet ko po, mga minamahal. Sa dako po ng Santa Cruz papuntang San Carlos, mga minamahal. Ang sasakyan po namin ay tricycle, mga minamahal. Nasa likod po ako niyan, mga minamahal. Nahulog po yung wallet ko po. Ang laman po yun, 30,000, mga minamahal. Wala pa akong kamalay-malay na nahulog po yun, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na dumaan. Yung kasama ko sa trabaho, mga minamahal, sa kanilang bahay, mga minamahal. Mula sa barracks namin hanggang sa bahay nila, mga 50 meters siguro yun, mga minamahal. Lumiko siya at kinuha niya yung mga gamit, mga minamahal. Yung po, may tindaan po yun, mga minamahal. Pinaisip ng mahal na Panginoon na may tindahan doon. Hindi ko na alam na nahulog po yun. Siguro hanggang dito, hanggang doon lang po, siguro yun. Mga 20 meters, mga minamahal, nahulog po yun. Pinaisip ng Diyos sa akin na may tindahan doon. Bibili nga ako, kako. Yung po pala, wala na yung wallet kong nahulog na po pala. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kaparanan ng Diyos ay pinaisip sa akin, mga minamahal. Yung po yung wallet na yun, nilakad ko lang po, baka nahulog lang ako. Totoo na, nandun lang pala. Nagkalat po yun, wala yung wallet, mga minamahal. Ngunit nandun po lahat yung mga ID. Yung ATM card ko po, nandun. Ang kinuha lang nila yung wallet, mga minamahal. Subalit, binalik din ng bata sa akin, mga minamahal. Wala po, hindi nila nakuha yung 30,000, mga minamahal. Naibalik din lang po, mga minamahal. Kaya salamat sa himala na ginawa ng Diyos sa akin, mga minamahal. Isa yan, mga minamahal, na ang panalangin natin, sa panalangin ng ating
Mahal na pastor, mga minamahal, dinidinig tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon at pinag-iingatan, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, sa aking pagtatrabaho sa underground, mga minamahal, kako mga minamahal, dahil wala na po akong trabaho, mga minamahal, wala na po akong trabaho. Sa, ano po, sa SSS po, mga minamahal, pag 5 years ka, ng 55 na nagtrabaho sa underground, mga minamahal, totally na magpipensyon ka na, mga minamahal. Subalit ako po, mga minamahal, kulang po yung taon, mga minamahal, bago mag 5 years, mga minamahal. 2 buwan lang bago mag 5 years, mga minamahal. Dahil wala po akong trabaho, mga minamahal. Aking subukan sa kako at i-file ko po yung optional retirement, mga minamahal. 4 years, 8 months, mga minamahal. Accept yung 5 years, mga minamahal. Kulang ako ng 2 buwan, mga minamahal. Punta po ako sa counter, tinignan niya yung lalaki, mga minamahal. Oh, retired ka na pala, sabi sa akin. Gawa mo ng job description po ito, sabi sa akin. Ang ibinigay sa akin ng job description, mga minamahal, tamang-tama po yung trabaho ko po sa underground, mga minamahal, sapagkat yung job description na binigay sa akin, underground din po yun, mga minamahal. Ito, gayahin mo, sabi niya. Pinagaya niya sa akin yung job description. Nung pinakita ko kay kuya ko po, ito na, gayahin mo na ito. Yung po, gumawa po ako ng job description. Ipinasa ko sa kabila, binasa nila. Ngunit kulang ng 2 buwan, mga minamahal. Ngayon, ang ginawa ko po, mga minamahal, kinausap ko po yung management sa Maynila, yung kumpanya namin, mga minamahal. Ang kako, nagtrabaho po ako ng diretsyo sa 5 years, kasama yung geologic mapping. Ngayon, ginawa ng kuya ko po yung 2 years geologic mapping, mga idinagdag po doon sa kulang, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, na-aproban po yun, mga minamahal. Kaya laking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ito, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, binibigay sa akin ang biyaya ng ating pinakamamahal na ito, mga pagpapalang ito, mga minamahal. Kaya naginhawaan din po ako sa aking buhay sapagkat wala po akong trabaho, mga minamahal. Kaya gumawa ng kaparaanan ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Naproban po yun, mga minamahal. Siya po yun ngayon ang biyaya na binigay sa akin ng mahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po ang aking kalakasan, pag-iingat ng buhay ko po, Amen. mga minamahal. Sa pagdalo ng 3 bisis sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga biyaya, papapala, material, physical, higit po sa lahat, spiritual, mga minamahal, hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuriya, pagluluwalhati sa dakilang Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Praise the Lord po. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pinagpalakpat ng ating pong beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang dakilang kahabagan sa ating mga buhay, mga minamahal na talagang dito lamang natin nasumpungan ang tunay na kapayapaan sa ating puso, isipan at kagalakan, mga minamahal na noong araw, mga minamahal, akala natin ay magmumula lamang sa mundong ito, mga minamahal, ang kaligayahan at kasaganan, mga minamahal. Subalit nagkamali tayo, mga minamahal, dahil maraming mga pagkataon sa ating buhay na talagang tayo, mga minamahal, ay nalugmok, mga minamahal, sa kahirapan, sa kabiguan, mga minamahal, maging sa kawalan, mga minamahal. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, tayo kahabagan ng ating mahal na Panginoon, tayo makakilala sa ating mahal na Panginoon, bagamat dumaranas pa rin tayo, mga minamahal, ng mga kabiguan sa buhay, minsan ng kawalan, mga minamahal, sa kahirapan, mga minamahal. Pero ang malaking pinagkaiba, mga minamahal, ay mayroong Diyos na nag-aaliw sa atin, mga minamahal. Mayroong Diyos, mga minamahal, na nagbibigay tunay, mga minamahal, na kaligayahan, mga minamahal, sapagkat tinuruan tayo ng mahal na Panginoon na hindi lamang tumingin at umasa sa
mga pansamantalang bagay sa mundo ito, mga minamahal, kundi higit sa lahat, yung kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Amen? Na siya, mga minamahal, na kailanman ay hindi maibibigay ng mundong ito, mga minamahal. Yan, mga minamahal, lang talagang napakalaking dahilan, mga minamahal, kung bakit tayo ay sabag ng malapaginoon ay nagkakaroon ng kalakasan, mga minamahal, amen, katatagan, mga minamahal, upang magpatuloy, mga minamahal, sapagkat tayo ay tinuruan ng malapaginoon na doon tumingin, mga minamahal, sa reward ng malapaginoon, mga minamahal, na hindi kailanman kukupas, lilipas, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamalapaginoon, dakila. Ang ating malapaginoon, hindi man tayo karapat dapat, mga minamahal, sa bilong-bilong tao sa mundo. Isa tayo sa kinabangan tinawag ng malapaginoon upang magmana ng langit buhay na walang hanggan sa piling ng malapaginoon. Amen? Palapakan natin ang ating pinakamalapaginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Ang pinapatas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamalapaginoon po lamang. Patuloy po natin ipinababuhan ang karapat-dapat na paggalang po parangal sa mga tao ginawin ng malapaginoon para sa ating kaligtasan. Ating pong beloved evangelist, Pastor Weldis Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy po natin naalala at pinapahalagan ang kalang turo sa bawat isa atin. Maupalang madaling araw sa kalang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito po sa Dacorang San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders. Sa iyo po mo minamahal, isang maupalang madaling araw sa ating lahat at sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palapakan natin minsan ang pang ating malapaginoon at tayo po ay muling patuloy mga minahal sa Panginoon mabuhay. Pinagpapatuto atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Sister Mirasol de Vera. Ating pong pakinggan kung paano rin sila pinagpapatuto ating mga Panginoon. Maganda ating pong beloved Brother Harrison Marquez. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng pagbati at paggalang sa ating minamahal na Pastor Weldis Almeda. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng pastoral workers, sa lahat po ng elders sa kapiling natin ngayon, at sa atin pong lahat. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal, na ipinaalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, kung nagaano siya kabuti at grabe magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil naalala ko mga minamahal na ang yabang lingkod mga minamahal hindi din nakaligtas sa pandemya na naganap sa buong mundo mga minamahal. Maalala ko mga minamahal na yung aking boss mga minamahal sa pinagtatrabahuan kong school mga minamahal ay every Monday mga minamahal pinapupunta niya ako doon sa bahay nila mga minamahal. That time kasi pandemic that time, kaya walang pasok sa school mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, nung time na Lunes na pinapunta niya ako sa bahay nila, masama na yung pakiramdam niya, pero hindi sumagi sa isip ko kung ano yung magiging epekto nun mga minamahal. Hanggang sa Martes, Merkules, hanggang sa gawain ng malapay no ng Wednesday, Friday mga minamahal, ganito mga minamahal. Parang wala lang, parang normal lang na gawain ang nangyayari mga minamahal, pero talagang grabe yung sipon ko mga minamahal. Pero hindi ako inuubot, hindi rin ako nilalagnat, kaya binaliwala ko yun mga minamahal hanggang sa dumating ang araw ng linggo mga minamahal na gawain muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nung umaga mga minamahal, pagkatapos ng puri sa umaga, napansin ko na mga minamahal na iba yung pakiramdam ko, na halos hindi na ako makahinga, kaya itinabi ko yung aking sarili mga minamahal doon sa gilid. At ganun talaga mga minamahal kapag
naramdaman mo yung kakaiba na halos hindi ka na makahinga, na alam mong anytime pwedeng mawala yung buhay na pinahiram ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa akin, mga minamahal. Grabing nagsumama ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na nanalangin at humingi ng tawad sa lahat ng mga pagkakamali at pagkukulang ko, mga minamahal. Yung unang attempt na yon, mga minamahal, ang yabang lingkod, nakaidlip ng konti, mga minamahal. Hanggang sa magising ako, mga minamahal, kahit papano gumaan yung pakiramdam ko sa awat habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil hindi pa ganun ka okay yung aking pakiramdam, muli akong nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Alam niyo, mga minamahal, bago mag-umpisa ang gawain, talagang ibinalik ng mahal na Panginoon ang kalakasan, mga minamahal. Yung paghinga ko ng inyong likod, mga minamahal, talagang parang walang nangyari. Pagkatapos noon, hanggang sa matapos ang banal na gawain ng Sunday, mga minamahal, parang normal lang muli, mga minamahal, hanggang sa umuwi kami na sa aming tahanan. Pagdating ng Lunes ng umaga, mga minamahal, dahil that time, nakakapagpuri pa ang inyong lingkod ng madaling araw bago umalis, bago pumasok sa aking trabaho, mga minamahal. Pagkatapos, hindi pa ako natapos na nagpuri, mga minamahal. Pagkatapos kong nagpuri, nanalangin ako, mga minamahal. Nung buksan ko yung aking cellphone, mga minamahal, tumambad sa akin yung condolence, mga minamahal, doon sa aking boss, mga minamahal, dahil binawian siya ng buhay. Hindi ko ipinapasalamat na binawian siya ng buhay, pero labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, yung pag-iingat at pagliligtas niya sa inyong abang lingkod, mga minamahal. Dahil that time, mga minamahal, na nung binuksan ko yun, nalaman ko, mga minamahal, na linggo ng gabi, doon sa naghina, doon din, yun din yung time na binawian siya ng buhay. Kung iisipin natin, mga minamahal, yung nangyari sa inyong abang lingkod, linggo ng umaga, kung walang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, malamang, mga minamahal, mas nauna akong namatay kaysa sa Kanya, pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil sa pag-iingat na yon, mga minamahal. Hindi pa natatapos doon yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil nung pumanaw siya, mga minamahal, doon nalaman ng buong community namin na nanggaling ako sa Kanya ng last Monday. Talagang talagang ako yung isa sa mga malapit na nakasalamuhan niya, mga minamahal. Bilang tao, labis-labis akong nag-aalala, mga minamahal, dahil sa bahay namin, magkakasama kami ng aking 4 na anak. So kapag may nahawaan ako ng COVID ng time na yon, malamang mahahawa din yung aking 4 na anak, mga minamahal. Kaya labis-labis akong nagsumamo at nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Inobserbahan ng inyong abang lingkod, hindi kami talaga pinalabas ng bahay. Ando doon lang kami sa may bakuran namin. Ni makabili sa tindahan, hindi kami pinapupunta doon. Pero dahil doon sa isang linggong yun, mga minamahal, na walang pumapasok na anumang income sa buong sambahayan namin, pero kailanman hindi nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Ang patuloy na ipinoprovide ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus yung mga pangangailangan namin, hanggang sa kinailangan kong magpa-swab test, mga minamahal. Alam niyo yung ando doon ang inyong lingkod dyan sa may VMU, mga minamahal. Talagang grabe yung pagsusumamo ko at pagpupuri ko habang hinihintay ko yung time na isuswab na ako, mga minamahal. Dahil saglit lang naman yun, nakuha agad yung result. Labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, na nag-negative ang inyong abang lingkod sa swab test na yun. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus yun, mga minamahal.
Every time na maalala ko yun, mga minamahal, talagang grabing magpala at mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Kaya ako ay labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bagamat hindi karapat-dapat patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kahit hanggang dito na lang, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa himala at mga para rin sa buhay nating beloved kapatid, ating po beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. At atin nga po mga minamahal talagang pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang kanyang kabutihan sa ating mabuhay. Ang himala na ginagawa ng mahal na Panginoon ay pagpapakita na siya mga minamahal ay kasama natin. At ang ating mahal na Panginoon mga minamahal ay nais na talagang tayo mga minamahal ay lubusang magtiwala sa Kanya sapagkat sa Kanya mga minamahal ay walang mahirap na bagay. Amen? Gaya ng ipinatutunan ng ating mga kapatid mga minamahal, talagang sa mga panahon mga minamahal na alam natin sa ating paligid ay may mga hindi biro na mga karamdaman tulad ng virus mga minamahal ay talagang nariyan na nung tayo ay nagtiwala sa ating Panginoon sa kanyang salita na ating napakinggan dito mga minamahal. Amen. Sa buhay na ating malapastro mga minamahal, talagang nakilala natin ating Panginoon na kapag ikaw ay buong puso, buong isip, buong lakas na talagang magtitiwala sa ating Panginoon, ay tayo mga minamahal ay pakikita ng Panginoon mga kagilagilas na gawa. Ating mga kapatid mga minamahal, talagang iningatan ng ating Panginoon. Lalo na ng panahong pandemya, mga minamahal, talagang nariyan ang pag-iigan ng mga hindi lang sa Kanya, kundi sa atin din. Bawat din sa atin may patutuo, mga minamahal, nung COVID-19, mga minamahal, amen, na talagang ang ilan sa atin sa habag ng mga Panginoon, nagsikap, mga minamahal, na makadalo sa gawang mga Panginoon, ay nariyan tayo pinangingatan ng mga Panginoon, amen. Kahit sinong tao, mga minamahal, yung makasalubong natin, mga minamahal, ay talagang hindi tayo kailanman natakot mga minamahal dahil alam natin ang Diyos natin mas makapangyarihan kaysa sa anumang virus mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon dahil talagang naturuan tayo ng ating beloved pastor and assistant pastor mga minamahal na ipakita nila sa atin mga minamahal yung tunay mga minamahal na nais ng mahal na Panginoon na uri ng pananampalataya at paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi lamang natin nakilala ang mahal na Panginoon sa magitan lamang ng hanggang salita. Hindi lamang ang Diyos ay hanggang salita, mga minamahal, amen? Pero ang Diyos, mga minamahal, nakita natin sa gawa sa ating mga buhay na tayo ay kayang pag-ingatan, kayang proteksyonan, kayang pagpalain, kayang pagalingin, kayang iligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon, lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Atin na pong ibinibigay ang bataw sa ating pong Brother Harrison Marquez. Atin ring pakinggan ko paano siya pinagpala ating mga Panginoon. Maghanda ating pong beloved Sister Christine Longos. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, maluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal pong Diyos po lamang. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po mga minamahal. Nais ko po lamang magpasalamat sa ating pinakamahal pong Jesus sa umagang ito na sa kalakasan na binigay niyo po sa akin, sa ito mga minamahal. Dati-dati po mga minamahal, nung di pa po ako nakakilala sa ating pinakamahal pong Jesus, dati-dati po ay, ako po ay palamura, hindi po ko sumusunod sa aking mga magulang. Ako po ay pasaway po mga minamahal, nagmumura, hindi po nagsusuot ng may kabanalan. At nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamahal pong Jesus, yung aking beloved pinsan po, mga minamahal, ay dinala po ako sa gawain ito. Exactly Wednesday po, mga minamahal, Holy Supper po, mga minamahal. Dati-dati po, mga minamahal,
nasanay po ako sa ano po mga minamahal, yung ano po mga minamahal, yung sa Dambuhalang Reliyon po mga minamahal na 2 hours lang po ang gawain. At na ano ko po mga minamahal, sobrang haba po ng gawain po noon mga minamahal. Para sa akin mga minamahal ay ano po ako noon mga minamahal, nag-alangan po ako mga minamahal. At pinatanggap naman po ako mga minamahal dati po mga minamahal. At di ko pa po tinanggap ang bautismo sa ating pinakamahal po Jesus. Ano po mga minamahal, yung aking bilabot pinsan na po yan mga minamahal ay sinisharean niya po ako mga minamahal. Kahit po dumadaan lang po ako sa kanilang tahanan mga minamahal, tinatawag niya po ako niya mga minamahal. Hanggang sa ano po mga minamahal, nung katagal-tagalan na po minamahal, ako po ay nanawin po sa kanya po mga minamahal. Pag dumadaan na rin po ako sa kanyang tahanan, yun po ay tinataguan ko po mga minamahal. Pero nung katagal-tagalan po mga minamahal, may tumatak sa aking puso mga minamahal. Umalis po ako sa Dambuhalang Reliyon na po yan mga minamahal. Pumunta po ako sa ibang born again Christian din po mga minamahal, pero po Trinitarian po mga minamahal. Pag dalo ko po itong mga minamahal, kahit anong dalo ko po mga minamahal, wala pong pagbabago sa aking sarili. Wala po akong nakamtan na ano po mga minamahal. At nung pagdalo ko po itong mga minamahal sa born again na yan po mga minamahal, ako po ay time po na nanalangin po noon mga minamahal. Hanggang sa may pinaisip sa akin ng mahal na Panginoong Isus. At pinakita niya po ang logo ng Jesus Miracles International Ministry. Nung ano po mga minamahal, nagtanong po ako sa aking bilabot pinsan po mga minamahal. Yung po pala po ay tinatawag na po pala po ako ng ating pinakamamahal po yung Jesus that time po mga minamahal. At dumalo po ako ng Wednesday po mga minamahal at ako po tinanggap ko po ang ating pinakamamahal po yung Jesus. Unang-una pong binago sa akin mga minamahal yung pagsusot ko po ng may kabanalan. Tinanggal niya po lahat ng mga aking pagsasaway sa aking mga magulang at ang aking pagmumura po noon that time po mga minamahal. Lubos ko yung pinapasalamat sa ating pinakamahal po Jesus. Ano po din po mga minamahal, nais ko din po i-share sa inyo nung Sabado po, that time po mga minamahal, na may karamdaman po akong ubo at sipon po na sobrang lala po mga minamahal. Hindi po ako pinapatulog at hindi po ako makahinga that time po mga minamahal. Nung gabing yan po mga minamahal, kahit anong pilit kong matulog po mga minamahal, wala po talagang nangyayari sa akin. Hanggang sa ano po mga pinaisip sa akin ng mahal pang Jesus na ako'y manalangin. At time na manalangin sa at nung time po mga minamahal, nung ako'y magkatapos manalangin, ako po'y binigyan ng kaginhawaan ng ating pinakamahal pang Jesus. At ako'y unti-unting pinagaling at binigyan ng kaginhawaan ang aking paghinga mga minamahal. That time po mga minamahal, Sunday po, kaumagahan mga minamahal. Akala ko po hindi po ako makakadalo mga minamahal. At nanalangin mo, kasi po mga minamahal, masakit po ang aking mga katawan, hindi po ako makatayo. That time po mga minamahal. Hanggang sa pinaisip sa akin muli ng ating pinakamahal po Jesus na ako'y manalangin muli mga minamahal. At ako'y nanalangin muli mga minamahal. Nalangin po ako ng nanalangin po ako mga minamahal at katapos ko manalangin mga minamahal, ako po ay pinatayo ng ating pinakamahal po Jesus at ako po ay nakadalo. That time po mga minamahal, lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal po Jesus. That time po mga minamahal, lubos ko din pinapasalamatan sa ating pinakamahal po Jesus sa pag-iingat niya po sa akin sa araw-araw, sa aking pagdadrive, papunta dito sa ating gawain. Lubos ko yung pinapasalamatan sa kalakasan at hanggang dito na lang po mata sa puri, pagsamba, malawalhati, pagdadakila, ay tanging sa ilang po mga Panginoon sa halili po sa Lord. Amen. Palapakan natin ating malapay noon. Amen. Tayo po muna tumayo mga minamahal, tayo magpuri sa ating pinakamalapay noon. Amen. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko.
At isipin ko lahat ito, kung may nakakilala mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang buhay malapit na at kami kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aamin, sana kayo'y makinig, ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus, Panginoon na laman, ay huwag nang ipag-iba, tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayo lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. O si Jesus ay darating na, kapatid at nagkanamba. Praise the Lord, hallelujah. Glory to God, hallelujah. Sapagkat langit ang kayo, sabihin natin sa iba, upang sila'y maganda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid at nagkanamba. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maganda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Ito ang araw, ito ang araw ng ginawa ng Praise the Lord, hallelujah. Take songs. Hallelujah, praise the Lord. at murihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ay masaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. This is the day, Praise the Lord, hallelujah. the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This
This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin minsan ang ating pinakamalapay noon. Amen. At tayo po'y muling patuloy sa Panginoong mabuhay at pinapalang patutuo at na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Sister Christine Longo sa ating pong pakinggan kung paano rin siya pinagpala ating malapay noon. Maghanda ating pong beloved brother Jan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Amen. Praise the Lord. And we always cherish the blessed memories and teachings po ng ating pong beloved and honorable Pastor Wildis Almeida and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. And binabati ko rin po ang kanila pong beloved children, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran po, baguhan man po datihan. Ako po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa patuloy po na kalakasan ng nagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po way back 2021 ang inyong abang lingkod ay na-diagnose po na karoon po ng tuberculosis. Alam niyo po sa mga oras na yan, ang inyong abang lingkod ay grabe po yung panlulupaypay at sobra po yung aking pong pag-ubo dahil po andyan po na sobrang infected na po yung bago ko po that time. Pero nagpatuloy lamang po yung abang lingkod sa paglilingkod, nagsumamo, humingi po ng kapatawaran sa lahat ng mga kasalanan, sa lahat ng mga pagkukulang po. And after a year po, andyan po na nagpa-check up po ako muli sa doktor. Andyan po na nung ako in-x-ray po nila, talagang andyan po na yung dating nakikita po nila sa aking baga that time ay hindi na po nila nakita po. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Pero po, sabi po nag-advise po ang doktor po sa akin na magkaroon po ako ng sputum test para i-check po talaga na wala na po akong tuberculosis. Alam niyo po sa mga oras na yan, nagbigay po ako ng sample po na aking pong saliva po sa kanila at andyan po na tinest po nila yun at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po sa mga oras na yun, andyan po na ako po yung nag-negative po sa karamdamang tuberculosis. Kaya nagpapasalamat po ako sa kagalingan na ipinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus hanggang sa as years goes by po, dyan po na ako po binibigyan ng patuloy na kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa pagpapalang kalakasan na pinagkalob nating pinakamamahal na Panginoon. Nais ko rin pong pasalamatan ang mahal na Panginoon sa pag-iingat niya po. Maalala ko rin po nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Pababa na po kami that time. Nagulat na lamang po kami nung yung driver po, dyan na bigla niyang hininto po yung aming sasakyan. Yung aming pong sasakyan. Nung tumingin po kami sa harapan, talagang andyan po na nakita po namin na tuloy-tuloy po yung pagragasan ng lupa. Nung una, akala po namin mag-i-stop na po yun, pero po that time po, andyan po na nagkakaroon na po pala ng landslide. Alam niyo po mga minamahal, once po na hindi po huminto yung pagragasan ng lupa sa mga oras na yun, panigurado po, natatabunan po yung aming sasakyan ng lupa. Talagang mahuhulog po kami sa bangin dahil hindi po kami maka-atras. Dahil po andyan po na marami pong nakasunod na sasakyan po sa aming likuran. Tapos pagtitingin naman po kami sa kanan namin, bangin na po kaagad. Sa kaliwa po namin that time, talagang andyan po na yung tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasan ng lupa. Pero salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po andyan po na tayo tinuruan po ng ating pong parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, kahit sa paningin natin ay alanganin na, pero andyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, tayo pag-iingatan at ililigtas po. Praise the Lord. Amen. Alam niyo po sa mga oras na yan, after a minute lamang po, pagka-rebuke po ng inyong abang lingkod at sa pag-rebuke na yan talagang andyan na napasunod na rin po yung mga kasamahan ko po dahil hindi na po nila alam yung gagawin, hindi rin po nila alam kung sinong tatawagin. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po after isang rebuke lamang po ng Hallelujah in Jesus' name, talagang andyan po na yung landslide na yan, andyan po na pinahinto po na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Talagang that time po nagkaroon po kami ng tiyempo na makababa po sa sakyan ngayon at nakapunta po kami sa safe place. Kaya maraming pong salamat sa pag-iingat na pinagkaloob natin pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa pag-araw-araw po na talagang dyan na great provider po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Lalo na sa panahon ngayon talagang dyan po na
na tumaas na po yung gas, andyan na sunod-sunod na rin po yung pagtaas ng mga bilihin. Pero maraming pong salamat dahil po andyan na ang mahal na Panginoong Hesus ang nagpo-provide po sa pang-araw-araw. Praise the Maging Lord, po amen. sa akin po mga kapatid, talagang andyan po na sabay po na yan na 2 college na po sila. Pero bagamat pag minsan po talagang andyan po na talagang parang konting-konti na lang talagang hawak namin. Pero once po na kakailanganin na po namin na bayarin yung isang ganito sa kanilang school, talagang andyan po na ang mahal na Panginoong Hesus ang nagpo-provide po, na on time po talaga ang mahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpapasalamat po ko sa lahat, higit po sa lahat yung pagpapalang spiritual po na bagamat hindi karapat-dapat andyan na patuloy na pinanghahawakan at kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, kadakilaan ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal, amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po mga minamahal, ang himala ng Diyos ay ating pong parating natutunghayan. Amen. Sa gitna ng mga buhay ng ating mga kapatid dito, pinapakita gaano katutuo ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang kanyang kapangyarihan ay talagang at ang kanyang kaalaman ay talagang hindi matarok. Amen. Paano gagaling ang isang tuberculosis, mga minamahal, ng walang anumang gamot-gamot? Ngayon, mga minamahal, meron tinatawag na DOTS. Amen. Mahabang gamutan yan, mga minamahal. Di pa sigurado. Amen. Pero sa ating mahal na Panginoon, nung siya naglingkod natin mga kapatid, sa ating mahal na Panginoon pagkainin, siya po mga minamahal pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Yan ang tunay mga minamahal na talagang ating mapapatunayan sa ating buhay na hindi po lugi ang mga Kristiyano naglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Ang paglilingkod ay hindi po kalugihan sa mga tunay na anak ng Diyos, sapagat sa ating paglilingkod, mga minamahal, ating nasusumpungan ang biyaya na nanggagaling sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong binibigay ang mong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother John Aquino, ating beloved elder, at siya po isundan ng ating pong beloved sister Jelly Ferrer. Amen. Praise the Lord, bagol at pinapatang sa pupuri, paglati, pagdadakila sa ating pinakamamalapain Jesus, and of all honor, doble pagalang at pagrespeto po sa ating mamagulang sa ating malapain Jesus, sa ating gagalang-galang balins na Pastor Willie Salvedan President, maging sa ating galang-galang Assistant Pastor Lina Comon Alvedan President, sa kanilang mga inong turo at aral maminamahal na kailanman ay hindi na natin malimutan President, at nagpapabot tayo maminamahal ng magandang po to the whole family of Alamedo children, sa lahat sa kanilang buong pamilya, maminamahal President, maging sa lahat ng ating mga kasama kapiling, ating mga beloved elders, ating beloved pastoral workers sa pangasiyo po, ating beloved Rodrigo Kupupunyer, katuwang kanyang mga anak, beloved Sister Banyo, President, maging sa lahat ng kanilang mga kasama kapiling, ating mga beloved pastoral workers, sa lahat po ng kapatiran dati ang Mambaguan, at sa lahat po maminamahal na nanood po sa ating live webcast, especially sa Mambaguan, President, sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, sa Binong, sa ibang bansa, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapahin Jesus. President, purihin ang ating malapahin sa mga oras na maminamahal. Mapapurihan ko lang po maminamahal, President, na sa laging aking pagbibiyahe, President, paroon at parito, maminamahal, sa laging pag-iingat ng ating pinakamamalapahin Jesus na talagang na rin maminamahal, na talagang minsan may time na yung bang lingkod sa aking pagbibiyahe, President, ay nakakaiglip, nakakatulog po ako maminamahal. Talagang hindi po basta-basta yung halaga na dala ko, pampasweldo sa mga tauhan. President, minsan nahihiwalay sa bulsa ko, maminamahal yung aking pitakam, President. Ngunit salamat sa ating pinakamamalapahin Jesus, President, nariyan pa rin, maminamahal, ang pag-iingat lagi ng ating pinakamamalapahin Jesus, President. At hindi po nawawalan yung bang lingkod, maminamahal. Purihin ang ating malapahin Jesus, maminamahal, sa kalakasan, maminamahal, sa araw-araw, maminamahal. Bagamat napakabigat ng aming mga trabaho, lalo sa mga oras na ito, President, dahil ay kami ay naglalatag ng mga bakal, maminamahal. At maminamahal pagkatapos doon ay nariyan, inassemble po namin, maminamahal yung mga dadaluyan ng mga kuryente sa mga oras doon sa next week, maminamahal. Yun po yung gagawin namin, President. Alam niyo, maminamahal, grabing napakabigat, maminamahal yung mga bakal, maminamahal. Dahil hindi po basta-basta po yung pinagagawan po namin, maminamahal. Dahil 3 latag, maminamahal na 21, President.
ang kapal nung bakal, maminamahal sa flooring. Praise God. Pang fourth floor pala yun, maminamahal, iabang na nila. Praise God. Hanggang second floor lang siya, maminamahal, tatapusin po namin, maminamahal. Pero iabang lang po namin, maminamahal yung, yung flooring po sa maminamahal second floor. Praise God. Talaga na doon, maminamahal na napakabigat. Praise God. Alam mo, maminamahal talagang nariyan, maminamahal na pinupuri kong pasalamat sa numalapay Jesus. Dahil kahit anong bigat yan, maminamahal, kailanman ay hindi po tayo naiipit ng bakal. Salamat sa ating pinakamamalapay. At sa aming maminamahal, sa pagtulog doon, maminamahal. Kasi alam niyo maminamahal, grabe maminamahal, napakaraming squatter doon sa kalapit bahay, maminamahal. Ang mga ilan-ilan doon na construction, maminamahal na pinagagawan. Talagang nawawalan sila ng mga gamit, maminamahal. Ang iba ay pinagnanakawan talaga, pinapasok sila, maminamahal. Bagamat wala pong sinasaksak o sinasaktan, maminamahal. Pero yung mga gamit nila talagang nagkandawalaan, maminamahal. Pero salamat sa ating malapayin, Jesus God. Totoo talang Diyos natin ng buhay, maminamahal, for the first prayer at sa bungat panalangin, maminamahal at gagalang-galang mga pastor, kabalikat ang mga bilabod manggagawa, maminamahal, praise God. Nandun, maminamahal yung laging shield, yung laging pinag-iingatan tayo ng ating pinakamamalapay Jesus. Kailanman, maminamahal, kahit katiting na pa ako, maminamahal, walang nawala po sa side. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminamahal, na talagang nariyan, maminamahal, sa aming pagtatrabaho, maminamahal, talagang grabe, maminamahal, sabi ko nga, maminamahal, praise God. Dumating yung pagsubok, maminamahal na talagang grabe, halos hindi po namin makaya dahil praise God, dumating kami sa on trial sa mga oras, so maminamahal. Pero alam niyo maminamahal, kung lagi nating alalahanin yung on trial, praise God, walang katugunan, maminamahal. Pero kung lagi kang manalangin, magsumamo sa ating malapay Jesus, yung trials na yan, aalisin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Yan totoo, maminamahal. Alam niyo maminamahal yung aming grabing pagsubok sa mga oras, to maminamahal ay unti-unti na maminamahal na ang ating malapay Jesus ang gumagawa ng kasolusyonan. Praise God. Salamat sa ating malapay Jesus. Praise God. At pinupuri ko ng salamatan ng ating malapay Jesus. Praise God. Nariyan, maminamahal, hindi lang po sa akin, maminamahal. Baging sa mga loved ones ko, maminamahal nandun sa Maynila. Talagang dumating sa punto, maminamahal. Alam niyo naman po, sa mga kabataan, sa mga oras to maminamahal, ay uso po yung pagdi-trip-trip, maminamahal. Naikwento ng aking beloved wife, praise God, yung aking panganay, maminamahal, ay medyo may katangkada na maminamahal. Napagtripan po, maminamahal, at hinabol po ng kutsilyo, sabi nila, praise God. Balak siyang saksakin, maminamahal. Pero alam niyo po, maminamahal, pinupuri kong pinapasalamatan. Naman pa yung susunod, praise God, maging sa akin, wala akong magagawa, maminamahal. Pero ang Diyos, mayroong magagawa, maminamahal. Kaya alam niyo po, maminamahal, dahil sa himala at himala, maminamahal, siya po ay nakatakbo, maminamahal, praise God. At nandun, maminamahal, sa pagtakbo niya, maminamahal, himala naman, maminamahal na makasalubong siya ng mga pulis, maminamahal, at nailigtas mo yung aking mahal na nagsalamat sa ating pinakamamalapay. Praise the Lord, amen. At nagpupuri nagpapasalamat, maminamahal, sa kalakasan, binibigay sa aking mga loved ones doon, maminamahal, sa paggabay at patnubay sa kanilang pagpasok, maminamahal, hanggang sa mga oras doon, maminamahal sa kanilang pagbiyahe, dahil nagbabiyahe po sila, maminamahal, praise God, halos sa mga 2 kilometers to 3 kilometers, praise God. Dahil medyo may kalayuan po yung school, maminamahal. Pero salamat sa naman po Jesus sa laging pag-ingat sa aking mga loved ones doon sa lugar ng Maynila. Kaya lahat ng kapuri, pasalamat sa ating pinakamamalapay Salamat Presyon. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagkatuon. Tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal. Akin na po binibigay po pagkatuon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Jelly Ferrer. At siya po isundan ng ating pong beloved brother, amen, praise the Lord, brother Pedi Castillo, amen. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At rin pong inaalala ang mga turo at aral at pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ang ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot rin po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati po ng isang magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Tunay nga po na
Ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagkakataon po na pinagalo po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa amin pong buhay. Naririyan nga po mga minamahal na pinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po nitong araw lamang po na itong mga minamahal, isa po ang inyo pong abang lingkod na kinahabagan at pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na makasama po sa paghahayo po ngayong araw. Kaya tunay pong pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipatutuo ko nga lang po mga minamahal dahil nga po nitong buong araw po mga minamahal, napakainit po mga minamahal, ngunit naririyan po ang lilim na binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maalala ko nga rin po mga minamahal, meron po kami mga minamahal na isa pong hinayuan po mga minamahal. At ito po mga minamahal ay siya po ay mahina po ang kanya pong pandinig po mga minamahal. Naririyan nga po na kada kinakausap po namin siya mga minamahal, 2 beses, 3 beses po namin kailangang ulitin yung amin pong sinasabi bago po siya makapagsagot po mga minamahal. Kaya alam niyo po ang ginawa po namin mga minamahal kasama po ating pong beloved elder po. Tunay nga po na pinanalangin po namin yung mga minamahal through the earned prayers of our beloved pastor Wildy Estrada Almeda. Alam niyo po mga minamahal, yung ang kanya pong pandinig po mga minamahal ay tunay nga po na pinalinaw ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, 1 beses lamang po na tinanong, ngunit sumagot na po yung ating pong mahal na kapatid. Kaya tunay pong pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat rin po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po sa pag-iingat po mga minamahal. Alam niyo po, sa amin pong paghayo po mga minamahal, meron pong mga tao po mga minamahal na hindi po maiiwasan na minsan sila po umiiwas po mga minamahal. Ngunit naririyan po na pinapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil meron pong isa pong tao na ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po, ito pong taon to po mga minamahal, hindi po Kristiyano mga minamahal. Ngunit siya po ang tumutulong sa amin mga minamahal. Siya po ang nagtuturo kung saan po namin pwedeng ibigay yung mga leaflets po. Siya po ang naggagabay sa amin. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po naririyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat naririyan nga po na mayroon pong mga aso po mga minamahal. Tunay nga po na alam nga po natin mga minamahal na delikado pong makagat po ng aso po mga minamahal. Naririyan po na bagamat sa umpisa po sila pong lahat ay tumatahol mga minamahal. Ngunit pagkatapos ng ilang mga segundo po mga minamahal, pinapakalma po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay na pinagpapasalamat ko po yan. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang kagalakan po mga minamahal, tunay nga po na sa habang naglalakad nga po kami mga minamahal, tunay nga po na pinag-uusapan po namin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya grabing pagpapala po mga minamahal, tunay na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat rin po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po sa amin mga minamahal. Naririyan nga po na napakadali nga po na madisgrasya po sa daan, naririyan nga po na masisikip po yung mga daan, maaari pong masagasaan ng mga dumadaan ng mga tricycle o mga sasakyan. Ngunit naririyan na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan. Pinagpapasalamat ko rin po ang lahat-lahat po ng mga pagpapala po mga minamahal, mga pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit po sa lahat sa pagpapalang espiritual. At bilang karagdagan po mga minamahal, nais po naming alayan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung gisingan at malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. I love the way you hold me. I love the way you hold me. I love the way you hold me. I love the way I had a long day. I just wanna relax. Don't have time for my friends. No time for chit chat. Problems at my job. I'm wondering what to do. I know I should be working, but I'm thinking of you. And just
It's when your smile comes around. Ooh, I love the way you hold me. By my side, you'll always be. You take each and every day, make it special in some way. I love the way you hold me. In your arms will always be. You take each and every day, make it special in some way. I love you more than the words in my brain can express. I can't imagine even loving you less, Lord. I love the way you hold me. I love, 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 love Praise the the way you Lord. hold me. Hallelujah. I love, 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 love the way you hold me. I love, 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 love the way you hold me. I love, love, love the way you took my day and you flip it around. Calm the tidal wave and put my feet on the ground. Forever in my heart, always on my mind. It's crazy how I think about you all of the time. And just when I think I'm about to figure you out, you make me wanna sing and shout. Ooh, I love the way you hold me. Praise the By Lord. my Hallelujah, side, you'll hallelujah. always be. You take each and every day, make it special in some way. I love the way you hold me. In your arms will always be. You take each and every day, make it special in some way. I love you more than the words in my brain can express. I can't imagine me loving you less, Lord. I love the way you hold me. I love, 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 love the way you hold me. I love, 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 love the way you hold me. I love, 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 love the way you hold me. I love, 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 love the way. I'm so grateful and thankful for all you've done. Wish I could tell you in a short story or poem. And all I have is my voice and this guitar, and you have my heart. I love the way you hold me. By my side, you'll Praise always the be. Lord. You Hallelujah. take each and every day, make it special in some way. I love the way you hold me. In your arms will always be. You take each and every day, every day. Ooh, I love the way you hold me. By my side, you'll always be. You take each and every day, make it special in some way. I love the way you hold me. In your arms will always be. You take each and every day, make it special in some way. I love you more than the words in my brain can express. I can't imagine even loving you less, Lord. I love the way you hold me. I love, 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 love the way you hold me. I love, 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 love the way you hold me. I love, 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 love the way you hold me. I love, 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 love the way you hold me. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Jesus, how can it be? He loves me. He is worthy. Oh, Jesus, He loves me. He loves me. He is worthy. Oh, Jesus, how can it be? He loves. He is worthy. Oh, Jesus, He loves me. He loves me. He is worthy. Oh, Jesus, how can it be? He loves me. He is Ang lahat-lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you na minamahal. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga pakikinig ng mga buhay na patotoo. At narito na po ating mga kapatid, ating beloved brother Teddy Castillo sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating pong beloved sister Irene Servan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal sa ating pinakamamahal po lang. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida, ganon minamahal na Assistant Pastor na si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved kapatira ng mga bisita. Po ay, bago po sa lahat ay mapagpalang madaling araw na po mga minamahal. Nakakilala po ako dito sa Jesus Miracle Crusade na po ay nakilala ko po sa Bayan TV program sa Facebook. Napanood ko po itong gawain na born again, kaya salamat po ko dahil nga po isa ako kinahabagan ng mga Panginoon. Bagaman ako ay pabalik-balik sa kasalanan na kinahabagan ako sa ng mga Panginoon. Di man pa karapat-dapat ay sa habag ng mahal Panginoon ako ay nabubuhay. Pasalamat ako dahil nga po sa akong pinili bilang mga awit ng mahal Panginoon. Sa banalong basa ng mga minamahal, pasalamat po ako dahil nga po sa ako ay nagkaroon ng puso't galak sa puso't isipan na pasalamat nga po dahil nga po ay ibinigyan ako ng kapayapaan na sa lahat pa ng mga pinagdaanan ko. Dito pa ay natuto po ako na marami pinalawak na aking mga kaisipan na binagyan ng unawa at abag po sa aking mga kapwa, mga kapatira na papasalamat po ako dahil nga po ako ay dati po ay mangiinom po ako ng alak, ay inalis ng mga Panginoon. Papasalamat ako dahil nga po ay ako ay natutong umawit kasi dati po ay kumakanta po ako ng makasalimutan
Ngayon po ay umawit at natuto po akong umawit ng makalahit ng awitin po. Salamat ko sa mga Panginoon. Pasalamat ako dahil nga po ay isa akong kinahabagan ng mga Panginoon na bilang hindi mamang karapat dapat na ako po ay kinahabagan ng mga Panginoon sa lahat po ng paraan na ginawa ng mga Panginoon sa kagilas-gilas sa mga gawa niya. Ako ay namanghadal sa mga patutuo ng mga kapatiran. Ako po ay pag ako po ay napuspos ay umiiyak talaga, lumuluha po talaga yung mata ko pa. Pasalamat po ako na nga po ay sa ramdam ko ng sa pagsisikot. Marami akong natutunan dito sa Jesus Miracle Crusade. Kasi na dati po ay nananampalataya talaga ako sa mga Panginoon na siya ang Diyos na nagkatawang tao. Bago po ako ay nakasumpong dito sa Jesus Miracle Crusade ay nagpray po ako na ako'y sana ay baguhin po ng mga Panginoon, na baguhin niya ako sa mga ginagawa ko, mga hindi kaya, hindi nakakalagot sa mga Panginoon. Kaya pasalamat ako dahil binago ako ng mga Panginoon. Nakasumpong ako ng gawain ng mga Panginoon. Dati po nung hindi po ako nakakilala dito ay nagbabasa na po ako ng Biblia. Tapos nakikinig po ng makalahit na awitin bago ako nakasumpong po dito ng gawain po dito. At tapos po dahil nung po ay bagaman ay pabalik-balik sa kasalanan, laging dati po ay masakitin po ako at laging tinatrangkaso. Nang po ay nakakilala sa mahal na Panginoon dito sa gawain ng mahal na Panginoon ay ako po ay pinalakas yung pananampalataya ko. Dahil nga po ay mahina po yung mga pangangatawan ko. Pinalakas yung espiritu ko mula sa mga Panginoon. Kaya pasalamat po ako dahil nga po ako po ay napabilang limang porkarot dapat ay napabilang bilang mga awit ng mga Panginoon. Pasalamat po sa lahat dahil nga po sa kabila po ng mga pinagdaanan ko, muntik din akong mamatay sa mga sakit ko dahil nga po dati ay isip lang ako ng isip kasi nagkasakit po ako na isip. Sa sobrang pag-iisip ko ay na-depress yung isip ko. Nawala po ako sa pag-isip, pero alam ko po yung ginagawa ko nun. Nawala lang po ang isipan ko. Kaya pasalamat ko lang ako. Hindi pa ako nakakilala dito sa Jesus Miracle Crusade. Nang himala na po ang mahal na Panginoon nang po ay bago mag-COVID-19 ay nang himala na po ng Panginoon sa akin. Kaya pasalamat po din nga po sa pinili ng mga Panginoon bilang mga awit na. Ang ganito lang po ang alam po ng kapurihan. Papasalamat sa ating pinaka-Panginoon Kristo. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at binibigay po pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Irene Servan. Amen. Praise the Lord. Siya po sundan ng ating pong beloved Brother James Milan. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako din po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Linus C. Almeda. Ako rin po ay bumabatis po sa ating mga beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved workers,
sa ating po mga beloved, sa inyo po mga kapatiran, ako po babati po ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat mga minamahal. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil dati po mga minamahal, nung po hindi pa po nakakilala sa gawain ito, andyan po yung kaguluhan ng aming pamumuhay, andyan po mga minamahal na talaga po andyan po na sa murang edad mga minamahal sa aming kabataan, kaming magkakapatid ay talagang nagkaroon ng takot sa aming pong beloved na ama, mga minamahal, dahil talaga pong siya po'y talamak na manginginom sa aming lugar. Andyan po mga minamahal na araw-araw po yan, mga minamahal na walang gabi na, andyan po na gabi-gabi po yan, mga minamahal na siya po'y umuuwing lasing na lasing, mga minamahal, at talaga pong hindi po talaga yan titigil, at hindi po siya nakatulog, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sa sobrang takot po namin mga minamahal, pag umuwi po yan mga minamahal, kami po'y nagtutulog-tulugan mga minamahal, o kaya po kami po nagtatago sa ilalim ng papag mga minamahal, at babangon at gigising na lang po kami mga minamahal para kumain mga minamahal, upang kapag ang aming pong beloved na ama ay tulog na mga minamahal, ganyan po kagulo ang aming buhay mga minamahal. Talaga po mga minamahal na may time po mga minamahal na kahit gabi na po mga minamahal, sarado na po yung mga tindahan, nandyan po na talagang pinagpipilit po ng aming pong beloved na ama na uutusan po niya kami mga minamahal na umutang sa tindahan ng kanyang iinumin, mga naalak mga minamahal. Ganyan po mga minamahal ang aming pong pamumuhay noon mga minamahal. Subalit nung kami po nakakilala sa gawain ito, andyan po mga minamahal na nung kami po nakakilala sa gawain ito, natin pinakamamahal na pa Jesus, sa patuloy na pagdalo mga minamahal, bagaman mga minamahal na kami po'y dumadalo mga minamahal hanggang sa kami po'y magkaroon ng sari-sariling pamilya ng aming pong ng aking pong beloved na kapatid. Andiyan pa rin po na ang aming pong beloved na ama, mga minamahal ay talaga pong hindi pa po siya tumitigil sa kanyang bisyo mga minamahal, bagaman po dumadalo po kami mga minamahal, may mga tempo na dumadalo po yan na may hangover mga minamahal at natutulog po sa likod habang ongoing po ang gawain mga minamahal. Subalit dumating po yung mga minamahal na aming pong beloved na ama, mga minamahal ay talaga pong sa aming pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Jesus na nawa ay siya po'y baguhin mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, dumating po yung time na siya po'y nagkaroon ng karamdaman mga minamahal na January po yan, na nakaramdam po siya ng pananakit ng dibdib mga minamahal. Andiyan po na hindi niya po ito makayanan, nakabaluktot na po sila ang aming pong beloved na ama sa sobrang sakit. Andiyan po na tinakbo po namin po sila sa hospital. At ang findings nga po ng doktor ay may sakit po sa puso ang aming pong beloved na ama. Yung time na lang, at that time lamang po namin nalaman na aming pong beloved na may sakit po pala sa puso mga minamahal. Andiyan po na sabi po ng doktor na kailangan po namin silang i-confine sa kakulangan po ng pinansyal. Andiyan po mga minamahal na nag-decide po ang aming pong beloved na ama na mag-alay po ng ayuno dito po sa pastoral house, mga minamahal. At andyan po nga mga minamahal nung sila po yung nag-ayuno, nag-stayin po dito sa pastoral. Andyan po mga minamahal, pagkatapos po nila mag-ayuno, andyan po yung instant na kagalingan na pinagkaloob po ng ating pong ating pong mahal na Panginoon sa ating pong beloved na ama. Instant din po mga minamahal na tinanggal ng ating pinakamamahal na Jesus ang kanilang bisyo, mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na talaga pong napakabuti din po natin pinakamamahal na Jesus, dahil may share ko din po mga minamahal nung ako po'y high school pa lamang po noon mga minamahal. January po yun mga minamahal nung nangyari po yun mga minamahal nung ako po'y nagkaroon ng karamdaman mga minamahal na halos isang buwan po ako mga minamahal na nagkaroon ng on and off na lagnat mga minamahal. Hindi po ako makakain dahil masyado mga minamahal, dahil sinusuka ko po ito. Andyan po mga minamahal na pati pasintabi lang po sa kumakain mga minamahal. Andyan po na aking pong ihi mga minamahal ay nagkukulay kulay coke na po ito mga minamahal. Andyan po na halos di rin po ako makatayo ng maayos dahil nagkaroon po ako ng mga kulani sa iba't ibang bahagi po ng aking katawan mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na bagamat po gano'n na nangyari mga minamahal, kami po
ng aming pong beloved na, ng aking pong pamilya, mga minamahal, patuloy pa rin pong dumadalo, mga minamahal. Kahit nahihirapan po ako noon, mga minamahal, na tumayo, mga minamahal, dahil sa aking karamdaman. Andiyan po mga minamahal sa patuloy po na pagsusumamo, paghingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan po na ako pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Ako rin pinagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, bagamat hindi po karapat dapat, mga minamahal. Ako po'y muling binalik ng ating pinakamamahal na Jesus upang magamit muli bilang isang kanyang maang aawit sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal. Ako rin pinapupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat din po ng ating pong pinakamamahal na Jesus sa pagtitinda po ng aking beloved na asawa dyan po sa dako po ng Pampanga, dahil laman nga po sila ng kalsada, dahil sila po nagro-rolling ng kanilang paninda, mga minamahal. Dyan po yung, sa mga food, sa basketball court sila po, doon po sila natutulog, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, andyan po yung pag-iingat na sila po ilayo, mga minamahal. Sila po ilayo sa anumang pong kapahamakan, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy at panalangin po natin ang ating pong ating breaking ngayon, ay ating po nang binabati siyempre ang ating beloved preacher, ating beloved Ate Amat, ganito po sa ating po beloved Ate Les ng happy wedding anniversary po. Amen. Praise the Lord. Yan po mga minamali, talagang isang bagay na talagang dapat ipagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Kung hindi, mga minamahal, siyempre, hindi tayo nakikita-kita na ngayon, mga minamahal. Siyempre, may mga assignment. But sa kanilang pangungunang sa pag-alaga sa atin sa pangaral, siyempre, ng ating pong beloved pastor, mga minamahal, inaalagaan tayo, bawat isa, mga spiritually. At yan po, mga minamahal, dahil kung bakit hanggang ngayon, magkakasama pa rin tayo, nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Muli po, happy wedding anniversary po sa ating mong beloved preacher, ating po beloved Ate Les po. Tayo muna dumalangin para sa po ng breaking. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa aming pong kalakasan at buhay. Nagbubula sa iyo, magkasama sa mga Panginoon. Sa iyong pag-take namin pong breaking, maraming nawa magsilbi ito kalakasan sa iyong pisikal na pangatawan, magising ang aming diwa. Patuloy na yung mapakinggan lahat ang mga ginawa mo dapat tayong pagpasalamat sa iyong buhay, Malapay, at sa iyo, Malapay noon. Bawat kamay na ginamit, Malapay noon, ang mga halagang ito ay malikom, Malapay noon. Balik mo makalibong beses at pagpalay mo bawat isa, Malapay noon, at sa patuloy mo silang gamitin sa ministeryo ito. Pagpalay mo kami natin itong aming samot panalangin na may pagpapasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came Beloved to choir, Him, please prepare. thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. Where they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table
with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call and now come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo na po magdadako sa awitan ng ating mga beloved choir. Habang sila naghahanda, tayo muna tumayo. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shared abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody to be, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the whole world knows that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the whole world knows that Jesus is coming soon, so very soon. There was a crowd gathered round from all over the town. You see what it's all about. There was a sound breaking down from the upper room, where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of the mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost,
the wind is blowing again. So when the Lord is going to the work today, as the prophet Joel said he would do, say that the day of Pentecost is for you and your children too. So open up your heart. Can you never be the same again? And the wind that blew on Pentecost is blowing and blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. At ating samahan mga minamahal, ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
This one rose word will testify. Jesus Christ is still alive. The angel rolled the stone away. The empty tomb is dead to stay. He conquered death forever and the stone was rolled away. We are celebrating Resurrection Day. We say, Praising high and unlock every door. It's a key to release the light. And let your heart celebrate evermore. And give thanks to His wonderful name. God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the light, and let your heart celebrate evermore, and give thanks to His wonderful name.
law said you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse. He was the talk of the town. The scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse. He was the talk of the town.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. Sa mga tiwalang lagi natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalim sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na bumuhos dun sa Kalbaryo. Oh, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude of my heart I can't express. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I can't express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord. Hallelujah. Palampakan po natin na napakalakas mo, minamahal ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to God. Maraming salamat sa ating malapay. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Amen. Amen. Tayo po mga minamahal ay talagang nandiyan na talagang tayo po yung nagkakamali from time to time. But kapag tayo po mga minamahal magkasama katulad ng ating po mga banal na gawain katulad dito mga minamahal, ang ating Diyos, mga minamahal, kapag tayo po yung nagpupuri, parating ating nakasama sa ating mga kalagitnaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung gising na palakpak mga minamahal para sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lord to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher. Bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewer at po Facebook at saka YouTube live streaming natin mga minamahal. Welcome po namin kayo sa ating pong banal na gawain, overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito pinanguna po natin pong iginagalang minamahal evangelista, Timothy Evangelist Walde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida at ganun po sa ating pong beloved sa Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, sa present morning po, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sapagkat napakabilis ng oras. Ang sabi dito sa ikatlong Juan, 3 John 1:2, sabi niya, minamahal, aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. It is the fervent prayer of the man of God, mga minamahal, na tayo po mga minamahal ay makamtan natin yung tinatawag nating triple blessings. Amen? Sa ating pong buhay, pagiging anak ng Diyos, unang-una tinatawag nating guminhawa ka. Sabi diyan, that's material blessing. Amen? Bumuti ang iyong katawan, that's physical blessing. At gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa, yan naman ang tinatawag nating spiritual blessing. Amen? Kaya ang isang Kristiyano, mga minamahal, na tayo po mga minamahal ay magtataka, bakit ang napakalaking
pagkakaiba ng aking buhay nung ako hindi pa naglilingkod sa Diyos at ngayong ako'y nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus sa pamagitan ng ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bakit? Sapagkat ito po'y pangako ng Diyos, mga minamahal. Amen? Ito yung tinatawag nating susi ng pagpapala, yung katotohanan na ating napapakinggan sa bawat mangangaral. Sa paunang pangaral, siyempre, ng ating ginagamit ng mga lista, Waldo Estrada, Almeida, ating mga beloved, kanilang mga beloved children, mga minamahal, at lahat ng mga beloved ordained preachers and preachers, talagang ating pong natutunan ang kung paano natin mabuksan, mga minamahal, yung tinatawag na dungawan ng pagpapala o pintuan ng pagpapala. Amen? Sapagkat ang sabi nga mga minamahal ay anything can be expected from God. Lahat ng bagay kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Sabi na 2 Korinto, Kabanata 9, talata 8, maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya, take note lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo. Ibig sabihin mga minamahal, yung anumang pangailangan meron ka, God is able. May kakayahan ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang natin mga minamahal magtiwala sa Kanyang salita. Ang kailangan lang natin mga minamahal, alisin ang mga pagdududa na itinatanim ng kaaway ng Diyos sa ating mga puso at isipan. At tayo po mga minamahal ay fully na magtiwala sa salita ng ating mahal na Panginoon, sa Kanyang mga pangako. Kaya tayo po mga minamahal ay sometimes nire-remind, nakakalimot, tayo sinasasabihang tayo po mga minamahal ay kailangang paalalahanan. Bakit? Dahil habang tumatagal ang mga anak ng Diyos, habang sa kanilang paglalakbay patungo sa pangakong inilaan ng ating mahal na Panginoon sa ating buhay na walang hanggan. And even before, sa mga Israelites, from that gate of Egypt o boundary line of Egypt going to the Canaan, mga minamahal, ay habang lumalayo sila mga minamahal, unti-unting ang mga anak ng Diyos, some of them wanted to go back. Bumalik sa dating buhay. Bumalik sa Ehipto. Bumalik sa kasalanan. Bumalik sa paggawa ng di kalooban ng ating mahal na Panginoon. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, parating sinasabi niya, sumulong kayo, diretso kayo. Huwag kayong babagdal, mas magigit pa ang iyong makakamtan na ginhawa kapag nakarating ka doon sa ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Anong kailangan gawin? Sabi ng Malakias, mga minamahal, talatay 3, o Kabanata 3, talatay 7 hanggang 8, sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Kayo, manumbalik kayo sa akin at kayo manumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugmong. Ngayon sinasabi, saan kami manumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngayon sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at mga handog. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. It is very timely, mga minamahal, na tayo po'y matutunan tungkol sa bagay nito. Kung inyong titignan, mga minamahal, although it is prophesied in the Bible, makakarinig tayo ng mga digmaan. Amen. Makakarinig tayo ng mga tagutom. Amen. Diba? Grabe. Kaya nakita niyo yung gasolina ngayon. Sabi nga nung nagpatuto natin mga kapatid, dumas ang gasolina, sigurado mga crude oil, siguradong mga basic commodities, tataas din yan. Eh kung hindi tayo natuto mga minamahal na magtapat, anong mangyayari sa atin mga minamahal? Amen? Pakatandaan po natin mga minamahal doon sa Biblia, ating mga napag-aralan, bagamat nararanasan, alam, nakikita ng mga anak ng Diyos, ang mga pagsubok na ipinararanas sa lahat ng tao. Pero ang sabi ng Biblia, exempted ang mga tunay na anak ng Diyos. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagkaroon ng kadiliman sa buong Egypto, pero mga anak ng Diyos may ilaw sa kanilang kanya-kanyang tahanan. Amen. Amen. Bakit? Ang kailangan lang magtapat ka sa Diyos. Ang kailangan lang mga minamahal, huwag mong pagdudahan ang salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya sabi ng Biblia, ibalik mo yung kasampung bahagi tandog bilang patunay na ikaw ay naniniwala at nagtitiwala sa salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ano ba ikasampung bahagi? Ikasampung bahagi means tithes. Amen. Ito yung sinasabi nating bawat lanlikom natin,
bawat ating pong mga pagpapala natatanggap ay may bahagi ang ating mahal na Panginoon. Ito yung tinatawag na ikasapong bahagi at mga handog. Pag sinabing tithes, it is 10%. Yung handog, sabi ng mga pastor, tapatan mo ang iyong tithes. So another 10%. Doon nagsimula yung tinatawag na 20% giving, mga minamahal. Pinakamababa, ngunit nasa standard ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magtataka ka, pwede na pala nasa standard na yan bakit ano yun naman yung 30% sa pagdating sa mga offering? Amen? Bakit may 40%? May 50%? Ang ilang binabaliktad nila? Ano kung questionin mo doon? Amen? Tinan mo yung mga nagpapala. Pag binabaliktad nila, lalo silang pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Parang po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang janitor, hindi ginagawang manager. Yung talagang mga worker sa mga talyer. Ngayon sila na may-ari ng mga binibintang mga sasakyan. Grabe. Bakit? Kasi kanilang pinagtiwalang buong buo ang salita at pangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng Biblia, mga minamahal, alisin mo ang anumang mga bigatin sa iyong pinapasa. Magtiwala ka at takbuhin mo ang takbuhin ibinigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang, mga minamahal, ay tayo po'y gumanap ng salita ng Diyos. Kung paano tayo mag-aanan, kung paano tayo pag-ingatan, kung paano tayo ma-provide ng Diyos ang mga pangailangan natin, yan ay sa trabaho na ng ating mahal na Panginoon. God has 1,000 million ways kung paano ibigay ang ating pong mga pangangailangan araw-araw. Amen? Huwag nating limitaan ang kakayanan ng Diyos na katulad ng kaalaman ng tao. Diyos ang ating pinaglilingkuran at hindi tao. Napakarami niyang kaparaanan na kanyang ibigay yung ating pong mga pangangailangan sa bawat araw. Kaya hindi ka matatakot magkaroon man ng nandyan ng mga pangamba, na magkaroon ng magkataas sa mga presyo, may mga kaguluhan. Amen? Hindi ka matatakot. Bakit? Alam mong protektado ka ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, mga minamahal, magtapat. Amen? Ibigay mo sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, ang ikasampung bagay handog, sapagkat in the last days, kailangan maabot ang ating mga kababayan. Sino ang gagamitin ng Diyos na mag-provide ng mga financial requirements para sa ganun mga minamahal, mapaabot natin ang salita ng ating mahal na Panginoon sa ating mga kababayan. Totoong salita. Amen? At kapag kanila ito natanggap ang may karamdaman, gagaling. Ang mga problema malulutas. Amen? Ang sa mga tao, masamang tao, mga minamahal, binabago ng ating mahal na Panginoon patungo sa kanyang paglilingkod. Bakit? Ito'y kailangan maganap. Katulad mo at katulad ko. No, hindi naman natin alam paglilingkod Ayaw din naman natin Pero nung tayo kinahabagan ng ating mahal na Panginoon, narinig natin ang pangaral tungkol sa pagbibigay, narinig natin ang totoong pangaral salita ng ating mahal na Panginoon. Sa paunang pangaral, siyempre natin ginagamit ng mga Evangelista with Estrada Almeida, tayong lahat ay nakalaya. Any tao, lahat ng tao, mga minamahal, if any man is in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. And atin na pong hawakan yung ating pong kasampung bagay handog. Ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother June Amaro, upang ito po mga minamahal ay basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Palapakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po tumayo mga minamahal. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadaan natin po minamahal na mangaral sa araw nito. Ating beloved elder, Brother June Mundo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother elder, Jorvin Perel. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay magkaisa pang manalangin. Dakilang ng pagpalang Diyos, Ama naming banal na sa langit, mahal na Panginoong Jesucristo, O Diyos, salamat mahal na Panginoon, hallelujah, sa mga unang bahagi ng iyong malagawain, mahal na Panginoon. Salamat, O Diyos, sa pagtanggap mo, mahal na Panginoon, ng aming mga papuri sa iyo. Mahal na Panginoon, sa mga sandaling ito, mahal na Panginoon, kami po'y darako, mahal na Panginoon, sa mahalagang bahagi, mahal na Panginoon, yung balagawain, ang aming pong pag-aaral ng ibang salita, O Diyos. Mahal na Panginoon, kami po'y dumudurog sa iyong biyaya, mahal na Panginoon, kami po yung patawarin, O Diyos, sa lahat ng aming mga kasalanan, pagkukulang, sa mo kami nasumpungan, mahal na Panginoon, sa aming mga kahinaan, napagbigyan mo po, mahal na Panginoon, aming mga kahinaan, O Diyos. Kami po linisin mo, mahal na Panginoon, at mahal na Panginoon, ang iyong habag, mahal na Panginoon, patuloy mo sa amin, mahal na Panginoon. At sa mga sandali ito, mahal na Panginoon, sa aming pag-aaral ng ibang salita, ikaw po, mahal na Panginoon, alin magbigay sa aking mga bibig, mahal na Panginoon, ng mga pagpapala, mahal na Panginoon, aking pangalan ng ibang salita, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, nawa, mahal na Panginoon, sa aming paikinig, mahal na Panginoon, di lamang po kami, mahal na Panginoon, tagapakinig, mahal na Panginoon, para sa kundi, mahal na Panginoon, kami tagatupad, mahal na Panginoon, pagpalain mo po, mahal na Panginoon, bawat sa amin, O Diyos, sa umagang ito, sa unat dalangin, mahal na Panginoon, aming mahal na Pastor Wilistad Almeida, aming sinasaway ang lahat ng mga demonyo ng hadlang, demons of hindrances, doubt. Hallelujah! In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating dakilang Diyos. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, paggalwalhati at karangalan ay sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. At ako po nagpapaabot ng aking pong pag-alang at paalala sa mga ginuntong aral ng ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Wilistad Almeida. To the earned prayers of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po ang pagbati ng magandang umaga sa mga Almeida family, sa kanilang mga sa mga Almeida children, sa kanilang mga manugang at apo, at ganoon din po ang pagbati rin po ng magandang umaga na po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bob Winir, at ganoon din po sa kanyang beloved daughter, Ate Vines Nir, at sa lahat po ng mga manggagawa sa ubasan nating mahal na Panginoon, sa mga kasama nating mga beloved elders, mga kapwa kong mga manunugtog, at ganoon din po sa mga awit, at ganoon din po sa mga bisita, at ang pagbati rin po mga minamahal na magandang umaga po sa lahat po mga taga-subaybay ng ating pong live streaming sa YouTube at Facebook, Luzon, Visayas at Mindanao, at ganoon din po mga minamahal sa iba't ibang parte ng Metro Manila, sa ibayong dagat na kung saan nakakaabot ang ating pong banal na gawain. Purihin po ating Diyos. Lahat ng mga gising magsabing, Praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay mag-aaral po ng banal na salita ng ating dakilang Diyos. Buksan po natin po ang ating pong mga banal na kasulatan. At tayo po ay mag-umpisa na po sa ating pong pag-aaral ng kanyang banal na salita. Ang ating pong pambungad na mga talata, kaili po pakibasa ang aklat po ng mga Kolosas, chapter 3, verse 1 and 2, at talon po sa 5 hanggang 8. Ang ating pong tema ay for our citizenship is in heaven. We are a heavenly citizen. Amen. Praise the Lord. Kindly po. Dito po sa aklat ng Kolosas, Kapitulo 3, talatay 1 hanggang 2, talon ng 5 hanggang 8, ganito po ang pagkasabi, kung kayo nga'y muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasa itaas, na kinaroroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa,
sapagkat, talatay 5, patayin nga ninyo ang inyong sangkap ng katawang na nga sa ibabaw ng lupa, pagkikiapid, karumihan, masamang pita, masamang nasa at kasakiman, na iyay pagsamba sa mga Diyosan. Na dahil sa mga bagay na iyan ay dumarating ang kagalitan ng Diyos sa mga anak ng pagsuway, na inyo ring nilakaran ng una ng kayo nangabubuhay pa sa mga bagay na ito. Datapwat ngayon ay inyo namang layuan ang lahat ng mga ito: galit, kapuutan, paghihinala, panunungayaw, mga salitang kahala-halay mula sa inyong bibig. Amen. Amen. Purin na pagkabasa ng bilang salita ng ating mahal na Panginoon. Tunay po mga kapatid, ng ating pong pagkamamayan ay doon po sa piling ng ating mahal na Panginoon, ang langit. So sa ating panahon mga minamahal, tunay po na napaka-critical na po ng ating panahon. Nandiyan po mga minamahal yung mga signs na malapit na pong bumalik ang ating mahal na Panginoon. At tayo po kanya na pong kukunin mga minamahal, na kung saan tayo po'y pinaghanda ng ating mahal na Panginoon, ang ating pong tirahan doon mga minamahal, doon po sa langit. Mga minamahal ko, ang ating permanenteng tahanan, hindi po dito po sa lupa, kundi po doon po sa piling ng ating mahal na Panginoon, ang langit. Purihin ng dakilang Diyos. Alam niyo po mga minamahal, tayo po ay mayroon pong dual citizenship sa mundong ito, mga minamahal, natin pong kinasadlakan. Tayo po ay Philippine citizen at heaven citizen, mga minamahal ko. Habang nandito po tayo sa sanlibutan ito, mga minamahal, ito pong ang ating pong citizen, mga minamahal, bilang isang mananampalataya, mga minamahal, na tayo po ay mga Pilipino, purihin ng Diyos, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang ating pong tunay na citizenship, mga minamahal, ay doon po sa piling ng ating dakilang Diyos. Kaya po mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, kung gusto natin makatiyak ng ating pong kaligtasan, kung gusto natin makatiyak mga minamahal na tayo po ay aakyat mga minamahal doon sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang nabasang talata mga minamahal dito po sa 3, ang talata po ay 2 ng aklat ng mga Kolosas. Ilagak ninyo ang iyong pag-isip sa mga bagay na nasa itaas, huwag sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Amen. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga mahal na kapatid, ng ating pong mindset, mga minamahal, kailangan po hindi po nakalagak dito po sa sanlibutan ito, kundi po yung mga bagay, mga minamahal ko, doon po sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. So, mga minamahal, bilang mananampalataya, tayo po ngayon ay narito, nagsasakripisyo, tayo po ay nagsusumikap upang tayo po ay magmana ng buhay na walang hanggan. Amen. Purihin natin dakilang Diyos. Ating pong balikan ang kasaysayan po, mga minamahal, ng mga unang mga naging Kristiyano, mga minamahal, sa panahon, mga minamahal, ni Moses, mga minamahal, na kung saan from Egypt, mga minamahal, to Canaan, nangako ang Diyos sa mga mananampalataya. Ang Diyos, ang mga mananampalataya, inilabas ng ating dakilang Diyos ang mga mananampalataya doon sa kamay ni Haring Paraon, doon po sa Ehipto. Ang pangako ng Diyos, mga minamahal, ang Kanaan, mga minamahal, ito po ay land of promise, na kung saan, mga minamahal, the land of milk and honey. Ito po, mga minamahal, ang paglalarawan, mga minamahal, ng Kanaan. Ang pangako ng Diyos, mga minamahal, sila po, mga minamahal, ay maglalakbay, manggagaling po sila ng Ehipto. Ang Ehipto, mga minamahal kapatid, ito po ay mundo. Nagsasalarawan, mga minamahal, na ito po ay sanlibutan. From Ehipto sa Kanaan, mga minamahal ko, pangako ng Diyos
Sila po'y maglalakbay ng 40 days, mga minamahal, from Ehipto to Canaan. So, mga minamahal, ang Ehipto to Canaan is 250 to 300 miles. Kung isumatotal natin, mga minamahal, 400 to 500 kilometers lamang. Subalit, mga minamahal, dahil nga po yung mga unang mga Kristiyano, mga minamahal, na pinili na ng Diyos na ilabas, mga minamahal, sa pag-alipin dahil sa kanilang kapanglawan, dahil sa kanilang paghihirap doon sa kamay ni Paraon, mga minamahal. Sila po ay nilabas ng ating mahal na Panginoon doon po sa lugar ng Ehipto, mga minamahal, at sila po ay dadalhin, mga minamahal, sa pinangako ng Diyos, ang Kanaan, mga minamahal. Kung ating isa sa larawan, mga minamahal, sa ating buhay ngayon, mga minamahal, ang Kanaan, mga minamahal, sa ating buhay ngayon, bilang mananampalataya, ito po yung rapture, mga minamahal. Yung Kanaan, mga minamahal, nagsasalarawan po na ito po, mga minamahal, ang langit. Sa panahon natin, mga minamahal, ito po ang rapture. Tayo, mga minamahal, sa henerasyon na ito, mga minamahal, ito po na po ang huling henerasyon natin, mga minamahal, sa liputan ito. Tayo po, mga minamahal, ipangako ng Diyos, tayo po ay kukunin, mga minamahal, in a twinkling of an eye, yun po yung rapture, mga minamahal. So, ang mga Kristiyano, mga minamahal, nung araw, mga minamahal, nangako ang Diyos, mga minamahal, sa pamamagitan ni Moses, mga minamahal, na ilalabas niya po ang mga pinili ng Diyos na mga Israelita at dadalhin niya, mga minamahal ko, sa dako ng Kanaan. Alam niyo po, 3 million, mga minamahal. Kung iisipin po natin, mga minamahal, napakaraming mga kaluluwa na pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon. 3 million, mga minamahal. Yung pong mga Kristiyano na maglalakbay from Ehipto to Canaan, mga minamahal. Sa madaling salita, mga minamahal, aabot lang po sila ng 40 days, mga minamahal, nandun na po sila sa Canaan. Subalit, ano pong nangyari, mga minamahal ko? Dahil sa po, mga minamahal, sa kanila pong murmuring spirit, mga minamahal, dahil sa kanila pong pag-aalinlangan, mga minamahal, dahil sa kanila pong mga rebellious spirit, mga minamahal, sa kanilang mga pagsalangsang sa kalooban ng ating mahal na Panginoon, sila po, mga minamahal, lang umabot ng 40 years, mga minamahal. Grabe po, mga kapatid. Nakakapanluhong pong isipin, mga minamahal. Yung 3 milyon, mga minamahal, na maglalakbay, sana, mga minamahal, magmamana, mga minamahal, ng land of promise, 2 lang po ang nakapasok. Si Joshua at si Caleb lang po, mga minamahal ko. And the rest, mga minamahal, yung 19 years old pababa, mga minamahal, na mga isinilang na po sa ilang, yan po, mga minamahal, hindi po yan galing sa Ehipto. Yan po, mga minamahal, yan po yung pinanganak na po sa ilang. So, mga minamahal, yung nanggaling po sa Ehipto, papuntang Kanaan, 2 lang po ang nakapasok. Si Caleb lang po, mga minamahal, si Joshua. Bakit po, mga minamahal, ganito po ang nangyari, mga minamahal, na ang mga mananampalataya nung araw, mga minamahal, hindi po nakarating doon sa pinangako ng Diyos. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, habang sila po ay naglalakbay, habang sila po ay papunta ng Kanaan, ang ibang mga Kristiyano, sila po, mga minamahal ko, sa mga bansa na kanilang dinaanan, mga kapatid, habang sila po ay naglalakbay, yung mga bansa na kanilang dinaanan, imbis na 40 days lamang, mga minamahal, umabot sila ng 40 years, mga minamahal. Yung bansa na kanilang dinaanan, mga minamahal, sila po ay nahawa, mga minamahal. Ang sabi dito sa banal na kasulatan, mga minamahal, bakit po, mga minamahal, hindi po nakarating ang mga mananampalataya doon po sa pinangako ng Diyos na na land of promise? Sila po, mga minamahal ko, ay nasadlak sa lahat po ng karumihan, pakikipid, kasakiman, masamang nasa, at sila po, mga minamahal, nahawa sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Imbis, mga minamahal, na 40 days lamang nandun na yung mga mananampalataya, umabot po sila ng 40 years dahil sa kanila pong murmuring spirit. Ang iba sa kanila, mga minamahal, abala
sa lahat ng mga gawaing makasanlibutan. Ang iba, mga minamahal na mga mananampalataya, naging sila po, mga minamahal ko, binigyan ng halaga, mga minamahal, yung mga bagay na nasa ibabaw ng lupang ito. Yung mga material na bagay, mga minamahal ko. Sila po'y nasadlak, mga minamahal. Sila'y napariwara, mga minamahal. Bakit? Nang dahil po sa mamakamundong gawain, mga minamahal ko. Dadalawa lamang po ang nakapasok dong sa lupang ipinako ng Diyos. Dahil po, mga minamahal, sila po, mga minamahal, ay nagkaroon po, mga minamahal, ng interes, mga minamahal. Yung mga bagay na mga material dito po sa libutan ito, mga minamahal. Yung pong kalayawan ng laman. Kung iisipin po natin, mga minamahal ko, napakalaking kabawasan, mga minamahal, sa harapan ng Diyos, mga minamahal, sapagkat biriin mo yung kanyang mga pinili, 3 milyon na maglalakbay na mananampalataya. Isang nakakalungkot na bagay, mga minamahal ko, sila po, 2 lamang po ang nakapasok. Dahil nga po, mga minamahal, sa kanilang mga rebellious spirit, mga minamahal, dahil sa kanila pong mga pagmumurmur, mga minamahal, nagrereklamo sila kay Moses, kaliwat kanan, ng saba nila kay Moses, Moses, pinalabas mo kami sa Ehipto. Dito kami sa ilang walang makain, walang mainom. Subalit, mga minamahal ko, totoo po ang pangako ng Diyos na ang sabi ng ating mahal na Panginoon, siya po ang bahala, sapagkat, mga minamahal, ang Diyos, lahat ng mga pangangailangan nila, ito po ay ipoprovide ng ating mahal na Panginoon. Habang sila po ay nasa daan, mga minamahal, sa kanilang paglalakbay, nandiyan po, mga minamahal, sila po ay nakakain, mga minamahal, sa pamagitan ng mana. Sila po ay nakainom ng tubig, mga minamahal, galing sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa lumabas ang tubig malapang sa isang malaking bato, sila po ay nakainom. Sila po, mga minamahal, ay nakatawid, mga minamahal, doon po sa dagat, mga minamahal, na kung saan napakalalim, mga minamahal. Yan kanya po ang kapangyarihan ng Diyos. Dahil nga po, mga minamahal, ang Diyos, ang lahat ng bagay, mga minamahal, sa kanya mga anak, ginagawa niya po ang mga paraan, mga minamahal, upang tayo po ay magmanang buhay na walang hanggan. Amen! Po natin dakilang Diyos. Sa ating kapanahunan, mga minamahal ko, tayo po ngayon ay naghihintay din, mga minamahal, sa pagbabalik ng Diyos. Ito po, mga minamahal ko, ang rapture of the church, mga minamahal, na kung saan ang lahat, mga minamahal, ng mga mananampalataya, kailangan po na tayo po ay makasunod, mga minamahal. Tayo po ay maging qualified, mga minamahal, na tayo po ay matatagitin ng ating mahal na Panginoon sa Kanya pong pagbabalik sa pagtunog ng pakakak ng mga anghel, at tayo po'y dadalhin ng ating dakilang Diyos, purihin ating pinakamamahal na Panginoon. At ito po, mga minamahal, ang pangako ng Diyos sa bawat sa ating mga minamahal, tayo po ay nasa sanlibutan. Ang ibang mga mananampalatay sa ating kapanahon, na mga minamahal ko, habang naghihintay sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon, nandyan din ang ating mga ibang mga kapwa mananampalataya. Naging busy rin po, mga minamahal, sa lahat ng mga bagay na narito sa sanlibutan. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang ating mindset, ang ating ilagak, ang ating buong puso, ang ating buong kaisipan, doon po sa mga bagay na ating pong makakamtan, doon po sa piling ating pinakamamahal na Panginoon, ang langit. Ang sanlibutan ito, mga minamahal, kaya naman po ang ibang mga mananampalataya nawawala, nalalaglag sa kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Ang ibang mga minamahal ko ay mga minamahal, natatagalan na, mga minamahal, sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang iba, ang tagal naman bumalik ng ating mahal na Panginoon. Ang tagal naman yung sinasabi nilang rapture. Alam niyo, mga kapatid, wag na ang isipin po natin, malapit na tumong bumalik ang ating dakilang Diyos. Amen! Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po palagi ating isipin. Wag po nating isipin, mga minamahal ko, na matagal pang bumalik ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po ay kaisipan ng isang kamangmangan.
Subalit, mga minamahal, sa mga matalinong Kristiyano, ang lagi pong nasa ating isipan, mga minamahal, malapit na pong bumalik ang ating mahal na Panginoon. Kaya pong ibang mananampalataya, mga minamahal, sa katagalan, mga minamahal, ng kanilang paghihintay, sila din po, mga kapatid, ay napariwara. Ang iba sa ating mga mananampalataya, nandoon po, mga minamahal, sila po ay naging busy, mga minamahal. Ang kanila pong priority, mga minamahal, ang pag-aaral, nandoon po sa pagninegosyo, nandoon po sa hanap buhay, nandoon po sa lahat ng mga material na bagay sa sanlibutan ito. Mga minamahal na kapatid, sinasabi ko po sa inyo, ang dapat po nating pagbigyan ng pansin ang ating kaligtasan. Buong puso natin po yakapin ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kung saan ito po ang salita ng ating mahal na Panginoon, ang pangako ng Diyos. Ito po, mga minamahal, ang magdadala sa atin sa piling ng ating dakilang Diyos, ang rapture, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At tunay po, mga minamahal, ang dadalhin ng mahal na Panginoon, doon po, mga minamahal, sa kanyang piling, ay yung pong mga mananampalataya na walang bahid, walang dungis, walang kulubot. Yan po, mga minamahal, pangako ng Diyos na ang rarapturin ng ating pinakamamahal na Panginoon. 7 years, mga minamahal, na tayo po ay maghahari, mga minamahal. Pagkatapos ng rapture, mga minamahal, dinala tayo ng mahal na Panginoon, nakasama po tayo sa rapture, 7 years po tayo, mga minamahal, doon po sa piling ng mahal na Panginoon. Yung 7 taon na yan, mga minamahal ko, may 3 magaganap. Yan po, mga minamahal, ang awarding, may awarding of ceremony po doon po sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At mayroon pong mangyayaring kasalan at mayroon ding mangyayaring malaking piging. Doon po sa 7 taon, mga minamahal, pagkatapos ng rapture, mga minamahal, nandun na tayo sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa 7 taon na yan, mga minamahal, bawat mananampalataya na nakasama sa rapture, lahat po tayo ay haharap at puputungan ng ating mahal na Panginoon, na kung saan, mga minamahal, yung putong ng buhay ang ipagkakulob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bawat isa sa atin ay puputungan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Depende po yan sa ating pagpapagal. Puri nating pinakamamahal na Panginoon. Ito po, mga minamahal, our crown of glory, incorruptible crown. Yan po, mga minamahal, yung ating pong mga matatanggap. Doon po sa 7 taon, mga minamahal, na tayo po nagpagal dito po sa lupa, mga minamahal. May 5 pong 5 crowns of life, mga minamahal, na ating pong matatanggap doon po sa 7 taon, mga minamahal, na kung tayo po ni-rapture ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po rito, mga minamahal, crown of life, incorruptible crown. Pang-3, the crown of righteousness, the crown of glory. Ang pang-5 po ang the crown of exaltation. Bawat mananampalataya, mga minamahal, ay puputungan. Depende po yan sa ating pong pagpapagal at sakripisyo po sa paglilingkod sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po, mga minamahal, hindi po yan. Pangalawa, tayo po ay ikakasal, mga minamahal ko, sa ating mahal na Panginoon. Ito po, mga minamahal, ang sinasabi ng banal na kasulatan, tayo po ikakasal sa ating mahal na Panginoon upang tayo po ay hindi na po mapahiwalay, magpakailan-kailan pa man sa ating mahal na Panginoon. Yan po, mga minamahal, ang mangyayari po, mga minamahal, sa loob po ng 7 taon na tayo po na rapture. At yung pangatlo, mga minamahal, may malaking piging na mangyayari, mga minamahal. May mahabang lamesa, mga minamahal. Mga minamahal, yung mahabang lamesa na yan, mga minamahal, iisipin po natin, napakahabang lamesa pero wala pong mga pagkain. Subalit, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, iisipin lang po natin, mga minamahal, yung gusto nating pagkain, yan po, mga minamahal, ay kusang darating sa harapan po natin. Sapagkat, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, ang ating katawan, mga minamahal, ito po ay mapapalitan, mga minamahal, ng incorruptible body, immortal body, glorified body,
at celestial body. So ang ating katawan, mga minamahal, ito po ay magiging glorified body, ito po magiging immortal na po, incorruptible body. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi na tayo magkakasakit, hindi na tayo magkakaroon pa ng kalungkutan, mga minamahal, hindi na tayo mamamatay, mga minamahal ko, forever and ever. Yan po ang pangako ng Diyos, mga minamahal. Pagkatapos, mga minamahal, ng 7 taong pagkahari natin, mga minamahal, yun po yung awarding of ceremony, mga minamahal. Muli po tayong magmamana ulit, mga minamahal, maghahari po tayo dito sa lupa, mga minamahal, another 1,000 years. Ito po, mga minamahal, yung millennial period, mga minamahal, sa milenyo, mga minamahal. So, mga minamahal, bababa po ang bagong Jerusalem na pinangako ng Diyos. Ang mga Kristiyano po, mga minamahal, ay ang sanlibutan ito, mga minamahal. Dito po tayo maghahari, mga minamahal, ang 1,000 taon, mga minamahal, na kung saan yung pangako ng Diyos, doon po, mga minamahal, kay Ibat Adan, mga minamahal, yung bagong Jerusalem, mga minamahal ko, dito po tayo mananahan ng 1,000 taon, mga minamahal ko. Subalit, isang kahindig-hindig na bagay, mga minamahal, yung mga Kristiyano pong nagpahalaga sa mga bagay ng sanlibutan, na iwan po sa rapture, mga minamahal. Sila po ay dadanas ng greatest tribulation, mga minamahal. Tatakan po ng 666, mga minamahal ko. Wala na pong chance, mga minamahal. Ang isang Kristiyano, mga minamahal, one chance na lang po ang matitira po sa kanya, mga minamahal, upang siya po, mga minamahal, ay aakyat doon po sa langit. Ang sabi po, mga minamahal, ang Revelation chapter 20 verse 4, kailangan nung magpapugot ng ulo para ikaw ay magmana ng buhay na walang hanggan na pinangako ng Diyos. One chance na lang po ang natitira po sa atin. Yung pong magpapugot na lang po ng ulo. Kung tayo po ay palamig-lamig, mga minamahal, sa paglingkod sa Diyos, iniwanan natin ang pag-ibig ng ating mahal na Panginoon, binigyan ang halaga natin, binigyan ang priority po natin yung mga bagay na sanlibutan ito. Naging abala po tayo, mga minamahal, sa pagpapayaman, naging abala po tayo, mga minamahal, sa lahat ng bagay sa sanlibutan ito. Ang pag-aaral, ang negosyo, ang trabaho. Alam niyo ba, minamahal ko, ang sabi ng Bawal Kasulatan sa Mateo 6:33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang sabi ng Diyos, lahat ng bagay ay idaragdag ng ating mahal na Panginoon kung ating pong uunahin ang kanyang banal na gawain. Napakahirap pong sundin, mga minamahal ko. Subalit, mga minamahal, sa isang tunay na nagmamahal sa Diyos, sa isang tunay na mananampalataya, mga minamahal, na gustong magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Isipin po natin, mga kapatid, napakahirap pong sundin. May trabaho ka, may negosyo ka, may profession ka. Kung isipin po natin, mga kapatid, napakahirap pong sundin. Subalit, mga minamahal, isipin po lang natin, mga minamahal, yung mga alagad ng ating mahal na Panginoon. Sila po, mga minamahal, sa kanila pong pangangaral ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung 12 apostol, mga minamahal, halos lahat sila po ay naging martir, mga minamahal, sa pangangaral ng Diyos. Sila po, mga minamahal ko, ay sumunod. Sila pong lahat, mga minamahal, ay walang tumalikod, mga minamahal. Lahat po sila ay hindi sumuko, mga minamahal. Bakit? Dahil po sa pangako ng Diyos ang buhay na walang hanggan. Si Apostol Pablo, mga minamahal ko, sa kanyang pangangaral, mga minamahal, pinugutan po siya ng ulo. Si Bartolome, mga minamahal ko, siya po ba ay binalatan, mga minamahal, at pinugutan din ng ulo. Si Pedro, mga minamahal, siya po ay pinako ng patiwarik. Grabe po, mga minamahal, yung kahindig-hindig, mga minamahal. At si Juan, mga minamahal, nasumulat, mga minamahal, ng aklat ng Revelation. Siya po, mga minamahal, inulubog sa kumukulong mantika, mga minamahal ko. Grabe, mga minamahal, yung kahindig-hindig. Grabe po yung karumal-dumal na ginawa, mga minamahal, ng mga taong ayaw pong makinig sa pangangaral ng mga apostoles, mga minamahal. Sila po nakaranas ng mga torture, mga minamahal, sa kanilang buhay, mga minamahal. Purihin nating pinakamamahal na Panginoon. Subalit sa ating pong kalagayan, mga minamahal, bilang mananampalataya, ang pagsubok lang ng mga Kristiyano, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal ko, nakakaramdam ng pag-uusig. Ang mga Kristiyano sa ating kapanahunan,
Tayo po mga minamahal, may mga trials mga minamahal sa pinansyal, mga minamahal. Subalit ang sabi ng banal na kasulatan, lahat ng bagay magagawa po natin, lahat ng bagay may isasakripisyo natin kung mahal po natin ating kaligtasan. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, pag may pagkain at mainumin po tayo, ito po ay sapat na po. Pero kung ating mindset, lahat ng mga bagay ang ating pong mindset ay hindi pa natin pong iniiwan yung mga bagay na mga luho sa sanlibutan ito. Tunay po mga kapatid na tayo po ay may iwan sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon, yung pong pagdakip ng mga banal. Napakaganda po ng kalagayan, mga minamahal ko lang mananampalataya sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Revelation chapter 20 verse 4, tayo po ay magagawing mga hari. Tayo po mga minamahal gagawing mga prinsipe at mga prinsesa ng ating mahal na Panginoon doon po sa piling niya. Bire mo, pag tayo po ay nakatanggap mga minamahal ng putong ng buhay, may makakatanggap ng isang putong, may makakatanggap ng 3 putong ng buhay, may makakatanggap ng 3 putong ng buhay. Depende po yan, mga minamahal ko, sa ating pagpapagal at sakripisyo po dito sa libutan. Kung tayo po ay nakatanggap ng isang putong ng buhay, mga minamahal, yung crown of life, ang sabi ng banal kasulatan, tayo po ay magkahari sa isang bansa, mga minamahal. O kung tayo po ay nakatanggap ng 2 putong ng buhay, mga minamahal, 2 bansa ang pong ating pong paghaharian. Kung 3 po, mga minamahal ko, ating po natanggap na putong ng buhay, 3 bansa po ang ating paghaharian, mga minamahal ko. Yan po ang sabi ng banal na kasulatan. Bilhin nyo, iisipin mo lang, pupunta ka sa ibang bansa, sa isip mo lang. Dahil nga po ating katawan, ito po ay glorified body na po. Sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng ating pupuntahan sa isip pa lang natin, sa isang iglap, nandun na po tayo. Isipin lang natin kung anong gusto nating mga pagkain. Nandyan na po kagad. Ganyan po ang buhay ng mananampalataya kung tayo po'y nagtagumpay. Kung tayo po'y nagsakripisyo, mga minamahal sa lupa, sa sanlibutan ito, tayo po, mga minamahal ko, ay qualified, mga minamahal na puputungan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo po ay nakasunod, kung tayo pong lahat ay nagpakainit sa ating mahal na Panginoon at tayo po ay na-rapture, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang pangako ng Diyos, mga minamahal. Tayo po ay may kanya-kanyang tahanan doon po sa langit. Ang ating pong citizenship, ang ating pagkamamayan, mga minamahal, hindi po dito sa lupa, kundi doon po sa langit, mga minamahal. Pakibasa po ang aklat ng Revelation, chapter 21. Ang talata po ay 18 hanggang 21. Kaya po. Amen. Ganito pagkasabi, at ang malaking bahagi ng kuta niya ay haspe, at ang bayan ay dalisay na ginto, na katulad ng malinis na bubog. Ang mga pinagsasaligan ng kuta ng bayan ay may pamuting sari-saring mahalagang bato. Ang unang pinagsasaligan ay haspe, ang ikalawa ay zafiro, ang ikatlo ay salcedonia, ang ika-4 ay esmeralda, ang ika-5 ay sardonika, ang ika-6 ay sardio, ang ika-7 ay krisolito, ang ika-8 ay berilo, ang ika-9 ay topasyo, ang ika-10 ay chrysopasyo, ang ika-11 ay jacinto, ang ika-12 ay amatista, at ang 12 pintuan ay 12 perlas, at bawat pinto ay 1 perlas, at ang lansangan ng bayan ay dalisay na ginto, na gaya ng nanganganinag na bubog. Amen. Amen. Purihan po ang Panginoon. Grabe. Grabe po yung langit, mga minamahal, ating titirhan, mga minamahal, na inilaan sa atin, mga minamahal ko, ang mansyon. Ating pong lalakaran, mga minamahal, doon sa pilang ating pinakamamahal na Panginoon. Ginto, mga minamahal ko. Lahat po ng mga pusti ng ating mga tahanan, mga minamahal, ay mahalagang mga perlas. Yan po ang pinako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng kanyang mga lingkod na mga mananampalataya. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Kaya po, mga minamahal, huwag po nating isipin, huwag po nating ilagang ating mga kaisipan, mga minamahal, sa sanlibutan ito. Kung ang motibo natin, mga minamahal, ay pera, ang provision, ang trabaho, mga minamahal, isang tiyak na bagay, mga minamahal ko,
tayo po ay may iwan po sa rapture. So balit mga minamahal, kung ang ating pong mindset mga minamahal, mabuhay at mamatay kay Kristo tayo. Sabi ng Banal na Kasulatan, it is appointed unto man once to die, and after this was the judgment. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa isang iglap, mga minamahal, pag ang isang tao kinuha ng Diyos, pagpikit niyo sa lupa, mga minamahal, naglingkod ka sa Diyos, mga minamahal, na may taos puso, ikaw ay tumupad, ikaw nagsakripisyo, pagpikit mo doon sa lupa, doon po sa piling ng mahal na Panginoon. So balit mga minamahal, ikaw ay palamig-lamig, ikaw ay laging uma-absent, ikaw ay hindi marunong sumunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Banal na Kasulatan, nandyan po ang impyerno naghihintay sa iyo. Pag namatay ang isang taong di naglilingkod sa Diyos, pagpikit niyo sa lupa. Kung ano po, mga minamahal, yung panaginip na binabangungot, mga minamahal, yung po yung sinasalarawan po ang impyerno, mga minamahal ko. Ang impyerno, mga minamahal ko, wala pa pong dagatang apoy. Sa panahon natin, mga minamahal ko, impyerno na naman po. Ang iyang dagat-dagatang apoy, mga minamahal ko, mangyayari lamang po ito pagkatapos ng white throne judgment, mga minamahal. So sa panahon natin, impyerno lamang po. Ang isang mananampalataya, mga minamahal na tumalikod sa Diyos, ayaw maglingkod sa Diyos, ayaw sumunod, ayaw tumupad sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagpikit niyo sa lupa, karakadaka ang kanyang katawang lupa doon po sa impyerno, mga minamahal. So balit, ang isang Kristiyano, mga minamahal ko, na naglingkod sa Diyos, nagtapat sa Diyos, sumunod at tumupad sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, 100% pagpikit niya dito sa lupa, doon po sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mananampalataya, mga minamahal ko, habang tayo naghihintay sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos, parehas lang po yan, mga minamahal, yung pagbabalik ng Diyos at ang kamatayan ng tao. Halimbawa, tayo po ngayon ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pagbabalik ng Diyos, yung rapture, mga minamahal, parehas lamang po yan. Yung nga lang, pagkakaiba lamang po, pag namatay isang tao, ang isang mananampalataya, naiwan po ang kanyang katawang lupa. Yung kanya pong kaluluwa, nando po sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating ng rapture, mga minamahal, yung pong katawang lupa natin, mga minamahal, na nasa sementeryo, yung po yung unang sasalubong sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ngayon po, mga minamahal, ang isang Kristiyano, kinuha na ng ating mahal na Panginoon, kaluluwa lamang po ang nando sa na humarap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, pag kaluluwa ka pa, hindi pa po tayo incorruptible, hindi pa po tayo glorified body, hindi pa po tayo immortal. Magiging immortal lang po tayo pagkatapos po ng rapture, mga minamahal ko. Mabubuo lamang ang ating buong katawan, ating katawang lupa, magiging celestial body, magiging incorruptible body, glorified body, mga minamahal ko, pagkatapos po ng rapture, mga minamahal ko. So, mga minamahal ko, sa ating panahon, mga minamahal, halimbawa, kinuha tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, huwag nating isipin na matagal pang bumalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung paghihintay natin, mga minamahal ko, sa pagbabalik ng Diyos, yung rapture, mga kamatayan ng tao, parehas lamang po yan, mga minamahal ko. Ang pinagkaiba lamang po, yung ating pong kaluluwa, mga minamahal, sa bilang ng malapangin yung ating katawan na iwan po sa sementeryo. Mabubuo lamang ito, mga mga kapatid, pagdating po ng pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesus. Last verse, mga minamahal ko, pakibasa po ang Revelation chapter 1, verse 3. Amen. Ganito ang sinasabi, mapalad ang bumabasa at ang nangakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon, sapagkat ang panahon ay malapit na. Amen. Amen. Mapalad daw po, mga minamahal ko, ang nagbabasa, nakikinig. Tatlo po yan, mga minamahal, magbasa ka, makinig ka, at tutupad ka sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakaliwanag po, mga minamahal. Tayo po ay magbasa, tayo po ay makinig, tayo po ay tutupad. Kailangan mayroon pong sa sariling Biblia, mga minamahal ko. Upang tayo po, mga minamahal ko, ay palagi pong magbasa. Ang sabi po ng aklat ni David, mga minamahal, sa 119 verse 11, ang iyong salita, Panginoon, aking inaingatan sa aking puso, upang hindi ako mawalay sa iyo, upang hindi ako magkasala sa iyo. Ibig sabihin, mga minamahal, ang salita ng Diyos, pag lalo nagbabasa, mga minamahal, isinapuso po natin, mga minamahal ko,
Ito po, mga minamahal, ay hindi po maalis sa ating puso. Pagdating ng araw, mga minamahal ko, wala na tayo mababasang Biblia. Wala na pong Biblia, mga minamahal, lahat ay susunugin po yan, mga minamahal. So, kailangan po nagkaroon po tayo ng Biblia, mga minamahal, po rin natin takilang Diyos. At tunay pa, mga minamahal, patuloy po maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng aklat ng Mateo, Kapitulo 6, 19 hanggang 24, ang kayamanan ng Kristiyano, mga minamahal ko, ay sa langit. Ito po, mga minamahal, ating ako na po magbabasa, mga minamahal, ang kayamanan ng mga Kristiyano daw po, mga minamahal, ay sa langit. Puri natin dakilang Diyos. At tunay po, na ang paglingkod sa Diyos, mga minamahal, kung tayo po'y nagtiis, kung tayo po'y tumupad, kung tayo po, mga minamahal, nakinig, 100% mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay mauuna pong kukunin ng mahal na Panginoon sa lapaap sa pagtunog ng trompeta ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos at minsan pa natin palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon at tayo po aawit na po sa ating pong we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward those who accept Him, reward those who receive Him in their hearts. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Don't waste the time that He has given you. Spend each day with Jesus in your heart. Always praying in the Spirit, always giving glory to His name. Are you ready now to praise Jesus? Are you doing now His will? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you ready now to praise the Lord? Are you ready now to praise Jesus? Are you doing now His will? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you ready now to praise the Lord? Mga minamahal, ang sabi ng ating napag-aaralan, tayo sasalubong sa alapaap sa mahal na Panginoon. Sa pagharap sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sa judgment seat, handa na ba tayo humarap sa mahal na Panginoon, mga minamahal? Handa na ba tayong lahat, mga minamahal? Wala na ba tayong ibang ginagawa, mga minamahal? Mga lihim na kasalanan, mga minamahal? Mga natatago sa ating mga puso, mga minamahal? Alalahanin po natin, mga minamahal,
Lahat ay hayag sa harapan ng mahal na Panginoon. Wala tayong maitatago sa harapan ng mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, magsilinis tayo ng mga damit. Tayo magpakabanal sapagkat siya'y banal, mga minamahal. Without peace and holiness, no man can see the face of the Lord, mga minamahal. Lumakalakad ba tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon? Ginaganap ba natin ang lahat ng kanyang mga kautusan, mga minamahal? Dumadalo po ba tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo? Nagagalak ba tayo, mga minamahal, sa ating pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon at hindi napipilitan lamang? Nasa puso pa ba natin ang galak, mga minamahal, na ating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos? Mga minamahal, lahat tayo dumaranas ng matinding mga pagsubok, mga problema. Subalit sabi ng ating napag-aralan, lahat ng mga bagay na ito, mga minamahal, temporary lamang. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, magpakalakas tayo, mga minamahal. Isipin natin ang pangako ng ating dakilang Diyos. Sa lupa wala tayong kapahingahan, mga minamahal. Wala tayong kagalakan, wala tayong kapayapaan. Ultimo kaibigan natin ginagamit ng kaaway. Mabuti kung tayo nakaharap, subalit kung tayo nakatalikod, meron tayong mga naririnig, mga minamahal. Hindi madali, mga minamahal. Hallelujah. Ang tayo po, mga minamahal, hallelujah, ay lumakad sa daan ng mahal na Panginoon. Maraming tinig, lubak-lubak, mga minamahal. Subalit ang mahal na Panginoon, anong sabi ng mahal na Panginoon? Magpakalakas ka, anak. Hindi kita iiwan man, ipababayaan man. Sasamahan kita saan ka man magtungo, magpunta. Ibibigay ko, sabi ng mahal na Panginoon, lahat ng ating pangangailangan habang tayo naghihintay sa kanyang muling pagbabalik, mga minamahal. Hindi natin po problemahin lahat ng ating mga pangangailangan, pagkain, damit, mga minamahal, bahay, sasakyan. Lahat ng yan idaragdag ng mahal na Panginoon kung tayo mag-uunahin natin ang kanyang mga katwiran, mga minamahal. Kahit sabi ng mahal na Panginoon, magtiis tayo ng kahirapan, alang-alang sa ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Ano, mga minamahal, hallelujah, unahin natin lagi ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kahit meron tayong mga nararamdaman, subalit kaya naman nating humakbang patungo sa gawain ng mahal na Panginoon. Pilitin po natin, mga minamahal. Maliban na lang kung hindi natin talaga kaya, mga minamahal. At sabi ng mahal na Panginoon, wag nating iiwanan yung ating mga katungkulan, yung ating mga tungkulin na ibinigay ng mahal na Panginoon. Hahanapin sa atin yan ng mahal na Panginoon. Titignan ng mahal na Panginoon kung paano tayo nagtagumpay, kung paano natin pinanghawakan yung ating mga tungkulin na dumating man sa ating mga kahirapan, mga pagdurusa, mga kalungkutan. Nananatili pa rin tayo, mga minamahal. Hindi natin iniiwanan ang sabi ng mahal na Panginoon. Pumasok ka, anak, sa aking kaharian. Nagtagumpay ka. Ang mahal na Panginoon, galak na galak sa langit, mga minamahal. Galak na tayo nagsasakripisyo, mga minamahal. Kahit sa ating po mga minamahal na kababayan, hallelujah. Malapit ng pagbabalik ng mahal na Panginoon. Ang pagbabalik ng mahal na Panginoon, hallelujah, magdudulot, mga minamahal, ng matinding kabighatian, mga minamahal. Kung tayo, mga minamahal, hindi masama sa rapture, mga minamahal, makakaranas tayo ng pugutan ng ulo, mga minamahal.
ipapaako sa atin, ipatatanggap sa atin, sa pilitan, mga minamahal, ipapatanggap ang tatak ng kaaway, ang 666, mga minamahal. Kahit ngayon palang tanggapin na natin ang mahal na Panginoon bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin, mga minamahal, aming mga beloved viewers, sa aming mga beloved viewers, sa aming sa Facebook live streaming and YouTube channel. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus, na siya'y Diyos, nagkatawang tao, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Nag-anyong taos dito po sa lupa, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay dahil sa labis na pag-ibig sa bawat isa sa atin, upang tayo mga ligtas magmana ng buhay na walang hanggan sa kanyang piling. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang mga kasalanan, kalikuan, mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa kapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. At tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung regalo ng mahal na Panginoon. Kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayong lahat, mga binamahal, ay dilikha ng mahal na Panginoon. Subalit hindi lahat binigyan ng karapatan, ng kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan, kundi ang lamang tumanggap sa Kanya. Ika-4 po, ang ating pinakamamahal na Panginoon na po ang magsasagawa sa bagay nito. Kahit isuko natin ang ating buhay sa mahal na Panginoon. Bilang pagsuko, itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit natin ang ating mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na pong mananalangin, dakil mapagpala naming Ama, Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. To the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almena, maraming pong salamat muli, Malapeno, sa mga kaluluwa na iyong pinalapit, binigyan ng pagkakataon, Malapenoon, makalapit sa iyong banal na harapan. Narito po sila. Kahabagan mo po sila, Malapenoon. Iligtas mo po sila 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila, Malapenoon, hanggang sa iyong muling pagbabalik. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almena, in Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos, makapagyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. To the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almena, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga nagawang kalikuan. Hallelujah. Mabag ka sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong banglingkod. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Kami nagsusumamo, Malapenoon, aming dinadalangin. Dagdagan mo aming pananampalataya. Dagdagan mo aming pagtitiis. Panghawakan mo po kami, Malapenoon, hanggang sa iyong muling pagbabalik. Tulungan mo kami na aming mapaglabanan lahat ng aming mga kahinaan, Malapenoon. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway. Patuloy kaming palakasin, Malapenoon. Hallelujah.
Ibalik mo po ang aming unang pag-ibig. Gawin kaming mainit, Malapinoon. Gawin kaming tapat. Gawin kaming mapagpakumbaba, Malapinoon. Hallelujah. To the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong po mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman, dalawang kamay nakataas. Meron tayong mga mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon. Problema sa pinansyal, dalawang kamay, itaas po. Banggitin po natin mga minamahal, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, panlalamig, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng kahirapan, cast out! In the mighty name of Jesus, cancer, leukemia, diabetes, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, cast out! Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit. Amen. 3 beses tayo po'y tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sa mga praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tayo po may namahalay na dako na po sa ilang mahalaga po announcement. At laging bilin po ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon na wag po nating talagang kalimutan ng mahal na dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Laging bilin po yan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda na laging dumalo 3 times a week minamahal. Hallelujah. Dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At lalo tigit minamahal, huwag talagang kakalimutan minamahal. Maghayo, saman tayo mapunta minamahal. Maghayo po tayo minamahal, mapunta man sa ating mga trabaho. Basta may pagkakataon sa maging sa mga sakyan minamahal, huwag talagang ikahiya minamahal. Na i-share ang kabutihan ng dakilang Diyos sapagkat yan ang misyon ng bawat Kristiyano minamahal. Yan ang dahilan kung ba't tayo minamahal talagang nandun minamahal mamamatay na. Doon talaga tayo talagang grabe na sa grabing paghirap, binigyan pa tayo ng pagkakataon ng dakilang Diyos dahil gusto na ating pinakamamahal na Panginoon na gawin po tayong ilaw ng sanlibutan ng mahal. Kaya ating gawin ang mission natin ng mahal, tayo humayo lagi ng mahal, huwag natin ikahiya ng mahal. At ganoon din ng mahal sa ating mga minamahal na kababayan na sa mga lugar, dako, minamahal, sa buong mundo, minamahal, tanggapin niyo na po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hanapin na po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. At kayo po magpapautismo at maglingkod na sa ating dakilang Diyos. Nalalapit na po magbalik ng ating pinakamamahal na Panginoon sa man ang naabot ng tinig nito minamahal, sa man lupalop ng mundo minamahal. Kayo maglingkod na po sa ating buhay na Diyos upang talagang tayo hindi mapunta sa kapahamakan. At ganoon din minamahal sa mga ating mga minamahal na kababayan na malapit po dito sa lugar ng San Carlos City, dito sa may mga dako ng Pangasinan minamahal. Hallelujah. Regular po na nagdadaos sa banal na gawain dito sa may San Carlos City, dito sa may 157 Palaming Road, Barangay Mamarao, San Carlos City, Pangasinan. Ang schedule po ng services po dito minamahal, ang ating Sunday General Worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 10, hanggang alas 3 po ng hapon minamahal. Yan po ang ating General Worship, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ang ating Wednesday Midweek Service, tuwing Miyerkules po yan, ay 1:00 ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon minamahal. Yang ating midweek service. At ang ating minamahal Friday overnight prayer minamahal tuwing Biyernes, alas 9 ng gabi ng Biyernes, at natatapos po ng alas 6 ng umaga ng Sabado, kagaya po ngayon minamahal. At talagang lagi po natin daluhan. Sabi nga po ng ating beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, ang katumbas po niyan ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Kaya lagi po tayo minamahal dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon minamahal. Bawat gawain talaga minamahal. Tandaan natin, dito tayo nililinis ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At huwag din talaga natin kalimutan minamahal idaan yung ating
ating 10 piso, 5 piso, ating suportahan po yung ating radio at TV program. Yan po ay nagagamit ng ating dakilang Diyos, lalo na po sa ating mga kababayan na talagang hindi makatulog, grabing problema, grabing karamdaman, at talagang yan ay talagang paglabuksan nila ka ng TV sila talaga ay maliliwanagan, manamahal. Papayapa, manamahal. At kanang tutubong ka ng pananampalataya, hanapin nilang gawain ng dakilang Diyos. Kaya maraming sa ating mga minamahal na kababayan, maging sa ating mga minamahal na kapatid dito, ilan po lang na-save dyan sa radio TV program na mahal. Talagang grabing pagpapala po yan natin pinakamamahal na Panginoon. At huwag din natin kalimutan na mahal, manood lagi ng ating TV program every Saturday. Ang oras po niya ay alas 10:30 hanggang alas 12 po ng hating gabi, ang ating TV program sa PTV 8 minamahal. Ang nangangaral po dyan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida, maging ating Honorable Assistant Pastor Linas Almeida. Upang talagang laging ma-refresh ang Kristyano sa mga pangaral ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Lagi po tayong ma-remind ang kanilang mga turo't aral, minamahal. Lalo na po ngayon sa madilim na daigdig na ito, minamahal, na grabe ng kaguluhan, minamahal. Kinakailangan natin ng kanilang mga turo't aral na talagang magsilabo sa ating mga puso't isipan, minamahal, para tumatag ang mga Kristyano, para tumibay ang Kristyano, tumapang ang Kristyano na ipaglaban ang kanilang panampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos, minamahal. Malapit na po magbabalik ang ating dakilang Diyos. Manood po tayo lagi, minamahal, ng ating TV program, minamahal. Grabing pagpapala po yan. Maging sa ating mga anak, ipanood po natin, minamahal, upang kanilang makita kung gaano tayo kapalad na mayroong mga magulang sa mahal na Panginoon na kumalinga at nangalaga at dumalangin para sa atin, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya huwag kalilimutan, minamahal. Laging manood, minamahal. Talagang kunin ng talbigilanan ng pagkakaroon, minamahal, na tayo manood niyan, minamahal. Yan ay grabing pagpapala po sa atin. Amen, praise the Lord. At ganoon din sa ating mga minamahal na kapatid na merong mga agam-agam, meron nais maliwanagan, minamahal, sa lalo na po sa ating mga beloved sisters, pwede po lumapit sa ating beloved sisters information kay beloved ate. At ganoon din sa ating mga minamahal na beloved brothers, pwede po lumapit sa ating beloved ordained preacher kay Bubinir. Handa po nila kayong paglingkuran, minamahal. At ganoon din, minamahal, meron pong practice ang ating beloved adult choir right after ng closing prayer. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At meron din pong practice mamaya din ang ating beloved youth and singles choir. At mamayang alas 6 po, minamahal, yung mga singers daw po at mimers, mamaya pong alas 6, meron daw po kayong practice. Inuulit ko po, minamahal, yung ating mga singers at beloved mimers po, minamahal, meron daw po kayong practice mamayang alas 6. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatiran na nais mag-join po, minamahal, ng hayo, minamahal. Ngayon pong Saturday, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid, maki-join po kayo, minamahal. Grabing kagalakan naman, minamahal. Sabi ko nga, ito yung mission na natin ng mga Kristyano, minamahal, na dapat natin huwag palampasin. Ito yung inutos sa atin ng dakilang Diyos. Ito ang dahilan din, minamahal, kung ba't tayo pinagaling ng dakilang Diyos hanggang sa ngayon, dapat kinuha na tayo ng mahal na Panginoon sa kanyang piling, minamahal. Ngunit tayo pinalakas sapagkat ginawa pa tayong ilaw ng sanlibutan ito, minamahal. Kaya maki-join po tayo ng hayo, minamahal. Ito talaga ang mission ng bawat Kristyano, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya talaga nga tayo maghayo upang talagang matawag pa natin, minamahal, yung mga ibang tinawag dyan ng dakilang Diyos. Makapag-abot tayo ng leaflets, minamahal. At kung kahit anumang pag-abot, bahala na, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon magpapaunawa sa kanila. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya maki-join po, minamahal. Magpalista na po kayo, minamahal, upang mailaan, minamahal, sa mga service na gagamitin. Mas marami, mas masaya yan, minamahal. Mas marami tayong mapupuntahan, minamahal, natin mga kababayan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At kung meron pa pong ibang karagdagan natin, amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa tagumpay ng ating banal na gawain sa buong magdamagan, tayo pinagtagumpay muli ng ating dakilang Diyos. Ang kapatid pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At tayo po'y tumayo na po, minamahal, upang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. At atin na po, minamahal, tinatawagan ang ating mahal na kapatid upang manalangin sa ating tagumpay, minamahal, at panalangin na rin upang tayo pag-ingatan ng Diyos sa ating pansamantalang pag-iwawalay, minamahal. Atin na pong tinatawagan natin beloved elder, beloved brother Jensen Aquino. Amen, praise the Lord.